Sorry. May mga double ano. Crispin. Tugang. Sweet boy pen. Hello. May galaw shoutout. Good morning guys. Misho guys. Hello Tugang Monica. May galaw shoutout. Crispin. Hello Tugang. Annette. Masyado bang malakas yung aking sound? Thank you guys. Thank you so much. Tugang Annette. May galaw shoutout. Yan, may binabas si ano. Wait lang ha. Ipin natin. Manis kong mag-live. Papa J Vlog. Hello. May galap shoutout. Na-miss kong mag-live sa aking channel. Thank you, Crispin. Wait lang ha, i-ano natin yan. Ipin natin. Ayan. Hello, Tugang. Papa J Vlog. Kumusta? Kinig lang ako manay. May party kami. 18th birthday ng... Oy, happy birthday! Word Official. Hello. Oy, Word Official. Thank you sa pagpunta sa aking bahay, Word Official. Nakita ko yung bakas mo. At balikan kita, ha? Ayan, bigyan lang kita na. Dito lang sa baba mo na. Mag-snack lang ang papa. Sige, sige, Tugang. Thank you, Tugang. Ayan, enjoy and good vibes lang tayo today. Popsicle Vlog. May galaw shoutout. Sino itong malang jacket? Thank you, Popsicle. Ayan. Thank you, Tugang Sweet Boy, ha. Salamat. Ayan si mga hinlog. Pinaohas. Thank you, Tugang. Shoutout sa inyo. Salamat po, Manay. Balikan kita, ha. Hindi ko pa nabalikan, pero nakita ko yung bahay mo. Ayan. Bigahin tayo ng jacket. Crispin. Wait lang, ha. Asa na yun si Crispin? Pin natin yung mo. Ayan. Papa J, by my premiere. Sige, Tugang. Sige, sige. Ano na muna si happy birthday sa anak mo, sir, sweet boy, pen, ayan. Happy birthday, 18th birthday. May dalaga ka na pala, Tugang. Ayan, thank you so much, guys. Thank you sa mga patamsak ninyo. Parang walang ata yung aking Ngayon ko lang kasi walang walang harang. Hindi ko na Ayan. Ayan, Popsicle, Team Tugang, shout out from Team Uswag. Uy, may Uswag. Thank you naman, Uswag. Bicol din na, Uswag ah. Saan ka Popsicle Vlog. Ayan, thank you ha, thank you. Maraming tayo. Marami tayong mga ka-team na dyan, mga kakulab. And Kasangga Foundation. Ayan, founder ni si Maymay Santos, ating founder. Ayan. Kakulab din niya ng Tugang! Ciao! Oy, I miss you, ciao. Akyat sana ako kagabi sa nakaralapid ako. Hindi na ako nag-akyat. Kay kay Tugang Maria. Thank you, Dan. Tugang sa nakapin. Ayan, sige. Sige. Guys, patamsak muna kay Crispin din. Ipin natin yan. Baba mo uli mamaya. Within 10 minutes siguro, Tugang, ha? Para natin. Oo naman, bakit di ka? Sabi ko kay auntie ko, akyat ako. Kaya lang nakalapit. Nandun ka nga di ba? Hindi ka ba natulog, Tugang? Werdo, saan ka? Po ka mo sa Bicol. Sa Naga kami, si RPTV, guys. Si RPTV, baka hindi nyo kilala, guys. Please, naman, guys. Nagtatampo na si Papi sa akin. Hindi ko pinopromote yung channel na. Hello! Na si Papa. Ano si Papa? Boruto, hello. Kumusta, Boruto? Saan na? Sino? Sinong Papa? Si Boruto, oy. Ay, Boruto. Ano na? Kumusta, Boruto? Papa J, thank you, Tugang Papa J. Baba mo uli yung bahay mo. Alala. Wait lang, ha.
Oh, ito si ano RPTV Music na hindi na Madrid yang ano channel niya. Baka hindi niyo pa kadikit. Nagtatampo na, hindi ko na daw pino-promote yung pangalan niya. Wala kasing kasama si Boss Sam, sinamahan ko na lang kahit wala akong maiambag doon. Lagyan mo tugang Papa J vlog ng ano ha, ng ano 'yan, ng premiere or ano para maano nila. Ayan, sige. Tsaka magdikitan. Hello, sis Lucily Valencia. May galab shoutout. Thank you, Sisi. Thank you, thank you. Salamat. Salamat sa pag-share ng aking ano. Ayan. Tamsak na ano ha, Crispin. Patamsak muna sa ano guys, sa nakapin. Thank you, Sisi. Ako po sa Siruma. Sa Siruma kadakuling tuyo. Saka sira. No? Di pa ako nakaabot dyan. Ano, where do? Pero nasa ka? Ngayon sa Siruma ka? Ay. Si Roma ka? Kadakol diyan sira. Kadakol ka mong tuyo. 'Di ba ano diyan dagat sa Siruma? Dagat din. Sa Naga kami, pero origin ko ano Libmanan. Patam sa mga tugang sa premiere ko, thank you. Ayan, nandiyan na si ano. Pinatin yan tugang. Ay, Michael! Hi, Michael. Kilala ka ni ano, RPTV. Pero iyo po, dakol talaga. Idigdi po ako Paranaque ngunyan. Okay. Marita ano, na dikitan mo ako, ano, Werdo official. Ano ng bahay mo? Kumusta? Okay lang, gwapo. Ikaw, kumusta? Ay, baby pa bahay mo. Baby pa bahay mo, ano? Mahaba ang vlog mo? Wala bang maiksi? Ayan, may galaw siya, Sir Michael. Ay, kagrupo mo si Michael, ano, Werdo? Kaya nadikitan mo ako? Uy, thank you ha sa ano, Kalimbang Boys and ano Kasangga. Sa support guys. Opo, baby pa. Sige, makipagdikitan ka. May mga binababa diyan si Nightbot na ano tugang. Tugang. Team Uswag. Uswag Naga. So, ganon. Ano ka? Pink o red? Lini ba tayo, Werto? Lini ba kayo? Ayoko, alam mo guys, sa totoo lang, ayoko magta-topic ng ano, religion and politics sa aking live. Kasi hindi lahat ng viewers ko is ano, 'di ba? Mayroon ako kanina pinuntahan. O syempre, anong dinadada niya doon? Bicol ako. Kaya mahirap nang magsalita, 'di ba? Ayan. Shout out ko sa lahat mo nandiyan. Ni Michael. Opo Manay, sa Kalimbang Boy. Kalimbang Boy. Yes po, Tugang. Sa totoo lang, ayoko talaga. Pag once na nag-live, ayoko ng topic na religion kasi iba-ibang religion natin at politics, iba-iba ang gusto natin. Kaya para hindi tayo mag-away, wag mag-topic ng live. Maritisan na lang tayo. Ayan. Lilian de la Cruz, sila Tugang, may kalab shoutout. Diba? Kasi ako ayoko makipag-away, guys. Didikitan na kita, Werdo, ha? Guys, palablab naman kay Werdo, correct? Oo, tingnan mo si Lilian de la Cruz, iba din yung sinusupport niya. Ayan. Kaya, para hindi tayo mag-away-ayaw, para hindi tayo masaktan bawat isa, huwag tayo kasi iba-ibang gusto natin, iba-ibang sinusupport natin. Tapos, iba din yung mga, religion natin. Masarap magtapin ng follower, hindi naman kailangan mag-away. Hindi kasi, hindi mo maiiwasan na hindi mag-awat buruto. Oo. Hindi mo maiiwasan kasi hindi ka hindi ka masaktan or di ba, makapagsalita ng hindi maganda. Kasi one time, mayroon kaming pinuntahan dito na kaibigan namin, yung mag-asawa, tapos, i-share ko lang. Tapos yung iba doon, kami lang ni RPTV yung iba doon. Pero kaibigan namin yung mismong may celebration ng Tapos yung mga bisita nila, kung ano nang sinasabi, syempre si RPTV, iba din yung pananaw niya.
Iba din yung ano niya, talagang mainit. Kasi iba-iba nga, hindi Tamsa Manay. Thank you, Tugang. Oo, kasi may sarili tayong paniniwala, 'di ba, ang tingin ng iba. Oo, open-minded lang. Kahit open-minded, Naruto, maano ka din, yung bugso ng damdamin. Sabi bugso ng damdamin, ano yun? Pag-ibig. Seryoso. Sir Eugene, sabi ni Lilian. O to si Lilian, no? Si ano yan eh. Mega love shoutout sa lahat. Tapos sa work mo, Tugang, so word. Dito ako sa so word. Ako magdikit, ha? Ayan. Baba mo ulit, Tugang, Papa J Vlog yung para maipin natin. Lilian de la Cruz, may galaw siya Yahoo. Tapos ka na, Tugang, Eugene. Tapos naman ay. Very good. Tapos na. Mamaya, siguro pag hindi ako busy dito na mayroon akong iset ko. Kasi kanina, matagal yung pag nasa crown, fanatic ka na nun. Okay. Pag ganun pala yon. may nakuha ako sa'yo na buroto, no? Totoo yun. Kasi pag fanatic ka na talagang masaktan ka talaga. Pero ako, alam mo nyo, dinididma ko na lang yung about ngayon sa politics. Pag may mga kasi hindi mo tapos may mga kaibigan na pakialam ko, hindi naman ako bubuto. Parang ganun ba? Hindi naman sa walang pakialam, kasi mahal ko Pilipinas. Hindi, last na nabutuan, hindi ako nagbuto. Tapos ngayon, hindi rin. Pero Pilipino pa rin ako, oy. Maribel, hello. Lini for press. Tumigil ka. Tama po, Werdo official. Werdo Manoy, dakol yan. Di na ilan sa endo, upos na sako. Eugene. Ikaw si Tugang nakakainis to si Tugang Eugene, no? Tugang Lilian, no? Tingnan mo, sabi ka naman. Ang kulit. Sa bagay, totoo yan yung sinabi mo na fanatic. Pag once na, may point ka, may tama ka, buruto. Sige, pinantin yan, Tugang. Wait lang. Sis Maribel Chavez, hello! Thank you so much, guys. Ayan, na-miss ko magyayaw kasi nung nag-live ako ng Webes ng gabi dito, madaling araw sa Pilipinas, kaya yung ibang mga tugang natin saan, wala. Ayan. Lian de la Cruz is for president, ha? Basta ako, manay kakamping. Okay. Okay. May kanya-kanya tayong di ba? Manok. Pero wag mag-away, Pilipino, lahat tayo Pilipino. Hindi tayo Sir Eugene. Kung sino ang manalo, di i-support na rin natin, hindi yung di ba? Para asenso ba? Asenso ang Pinas, hindi lang isa, dalawa ang aasenso. Basta ako, mananalo ako. O sige, ibubuto kita, buruto. O, saan na yung harang? Tugang Leslie. Buruto. Asan na yung channel nyo? Papaba mo na. Tab kang kasa. Asan ba yung Kalimbang Boys para malakihan yung bahay? Ayan, palab kay Tugang Papa J Vlog sa may galaw siya na Tugang Leslie. Ayan, may galaw siya. Nasa talaga, sa kasangka pala si si Wordot. Binaba kanina ni Mrs. K ang bahay ko, kaya ikaw na punta, no? Andito na ako, tapos na. Pinanood ko yung so word mo no 1 month ago. Doon ako ayan, papin. Palablab naman kay Papa J Vlog. Kadakol yan din na ilang tugang. Tugang Werdo. Type ka lang sa aray ko. Ang gulo ko. Asa na si Mai? Nakatulog na siguro si Mai. Oy. Tagal kong nag-start, guys. Kasi alas 6 na. Alas 6 sa Pinas para naman nakakain na yung iba o baka nagluluto pa yung mga nasa Pilipinas. Bukas, guys, birthday ng anak kong kambal. Maglaro tayo. Opo, Manay, doon ko po nakita kay Mrs. K. Naka-BJ lang kasi ako kanina, Tugang, pagpasok ko. Kasi umaga digdi. Kaya nagluluto, asikaso ba sa harong. Pero nahiling ko yung mo.
Tapos, nilagay mo ata Mrs. K galing. Papa J Vlog, okay na. Sa baloy mo. Taga si Roma daw yan. Kadakol din na ilan duman sa katuyo. Si Roma. Di pa ako nakaabot dyan sa si Roma. Katutulog lang. Katatapos lang. Hindi kasi nag-message sa akin tugang, Leslie. Ngayon, tita, anong oras live mo? Sa 6 p.m. Pinas time. Sabi niya, akyat daw siya, walang tulugan. Baka nakaidlip, baka gigising yon mga Kanta ka na host ng At My Worst. Hindi ko kaya yan alam. Ay, masiram yan manay. Di ko kaya yan aram tugang. Ay buroto. Baba mo yung bahay nyo, Kalimbang Boys para madikitan ni... Sino ba madikitan ni... ni Papa J Vlog? Si Eugene bukas ang host sa sa ano ba yun? Pinoy Henyo. Pinoy Henyo bukas, tugang. Yung pa-premium mamaya ako padala. Para makaano yung mga tugang natin dyan. Birthday naman ng anak ko, kambal. Makambal na makulit. Ayan. Maganda na po talaga si Roma ngayon. Dami ng beach. Hindi mabuti, tugang. Di pa man ako nakaabot dyan. Hanggang Naga lang ako. Alam mo, Lidmana Naga lang ako. Padikit-balikan ko. Sinesearch ko na ni boss mo si... hindi ko nga alam yan. Baka tayo masipa. Alam mo na. Hindi naman ako singer. Mamaya, aakyat ang aking inaanak na singer. Yan, kinakanta niya yan at cover song. Pwede naman i-play ko. Hindi ko lang siya papakita. Ay, pwede naman pakita ko. I-play ko yung kanta na yan na At My Worst. Si Chichay Getaways. Aking inaanak. And mag-guess yan bukas sa Kasinay Ricos. Kung makahabol sila kay ba yon? Kay Maymay bukas. At sa ni Eugene sa May 1. De La Cruz Dan, yung friend ko. Ay, Tugang, thank you, Tugang. Si Eugene na lang kakanta, Naruto, ha? Ayan. Salamat, Papa J. Ayan, sige. Ito yung niya bahay ni Chichay, kung gusto niyang dikitan. Kilala ang Kalimbang Boys ni, Papi. Ni RPTV, guys. Kasi kanina nakapunta na ata sa inyo si RPTV pero hindi niyo kilala siya. Naka-jamming na ata sa inyo. Ayan yung bahay niya. Baka hindi niyo padikit. Tugang Jeneline Kurt Vlog, mega love shoutout. Thank you, Tugang. Hindi na nag-aangat ang aking bahay. Kalimbang Boys, hello! Kakambal ni Torio, vlogger. Hi! Hello, kakambal ni Torio. Talagang kakambal, ha? Thank you naman. Mega love shoutout. Kalimbang Boys, ayan. Guys, palablab kay kay Papa J Vlog sa kanyang premiere. Then ipin ko yung bahay ng Kalimbang Boys para lumaki naman. Sa mga hindi pa kadikit. Tamsak na ako, Tugang. Werdo, manay, BG lang po muna ako. May customer na po. Bakit? Saan ka man nagtatrabaho? Ay, customer ka. Ay, Werdo. Saan ka? Sorry. Sis Nordstray, mega love shoutout. Jeneline, Tugang Jeneline, mega love shoutout. Thank you sa stay home. Ano ba yung trabaho mo dyan sa Paranaque?
Kung may customer ka na. Ayan. Bakit natawa? Natawa talaga ako kasi may customer. Natawa ako. Ay, Chupaeng! Oh my goodness, Chupaeng. Hello, may galaw siya down. Sa resto po man. Sige, tambay. Lang ma'am, lobat pa si Torio po. Bakit tambay? Yun naman, oy. Ay, sige nga, Werdo. Sige, ano. Makakakan nga dyan sa Indo pag nag-uli. Lin Diego Vlogs, hello. Dami ko tawa sa iyo. Bakit naman? Bakit naman, Sisi? Uy, guys, sa mga bagong pasok, guys, baka hindi nyo pa nalablab ako. Lablabin nyo naman ako. Di naman tumataas yung subscriber ko, guys. Ayan. Yung mga hindi ako lablabin nyo ako. Sige na. Ayan, Lynn Diego Vlogs. May jacket ka na. Thank you, thank you. Saan na si ano? Miriam Porteria Ferrer. Maray na Banggi. Uy, hello, may galab shoutout. Nasaan na si Kalimbang Boys? Kasi kakalimbangin na natin ang kanilang mga ano. Wala pa kasi si May mga I love you. Crispin, stay. Ayan. Guys, palablab sa Kalimbang Boys, guys, na bago nating kaibigan. Ayan, stay lang ha. Sige, Crispin. Baba mo lang yung premiere mo para para matamsakan sa mga hindi nakatamsak. Alam mo mga tugang natin diyan na hindi pa nakatamsak. Baba lang, lagyan yung premiere para alam nila ha. Ayan. Good vibes lang guys ha, walang pikunan ha. Kasi pag ako napikon, iyak ako dito, bahala kayo. Sige po manay, antayin kita. May mga crispy pata. Uy, grabe ka! Alam mo ba, tinatawag sa akin dahil Christy ang pangalan ko, Crispy Pata. O, di ba? Huwag ka dyan. Ano ka ba? Nananadya ka ba? Ay, wala pang YT. Di makapunta sa YT. Miriam Portera Ferrer. Ay, okay lang, gwapa. Pwede naman kahit walang YT. Pag ka lang, yung pangalan mo, pwede. Pwede kaya. Salamat, Papa J. Dikit din ako sa'yo. Thank you, Sir Redo. Pampa-high blood naman po yan. Masarap yan, tugang. Kaya lang, ito nagbabansag ka eh. Alam mo ba yun? Kasi, tawag kaya yan sa akin, dahil pangalan ko, paano ka pikunin host? Tio Paping. Sino si Tio Paping? Bago na naman to? Bakit may jacket ka, Tio? Hindi ko alam. Sige nga, pikunin mo ako, Tio Paping. Hindi ko alam. Depende kung saan. Pero hindi na siguro, sabay ganon, hindi. Ma'am Leslie, may pansit din po kami. Ano yung pansit ba to? Tugang? Sige, mag-try ka dyan, Tio Paping. Sino si Tio Paping? Bakit tawan-tawa si Eugene? Akyatin na nga ako. Baka sabihin mo na naman, hindi na naman ako nagsasabing akyat ka na, tugang. Oh, para may maritisan ako dito. Sabi mo tapos ka na o nasa sasakyan ka pa. Halika na. Sensya na po man hindi ko Pasensya talaga. Oo, totoo yan. Kasi mataba nga ako, kaya sinasabi, Christy, pata. O, di may pata. Nagbabansag ka eh. Sige, Boss Wordo, kapag nagawi sa area, PM kita. O, ayan, tayo si Leslie. Magbaba na ako ng hagdan. Baka sabihin mo hindi kita pinapaakyat. Hindi naman nagsabi siya. Magsabi ka na ako na akyat ka na. May hagdan na dyan. Sino pa ba yun? Guys, palablab kay Kalimbang Boys. Papa J Vlog Tugang. Nag-stay home si Tugang. Palablab naman sa Kalimbang Boys, guys, bago nating kaibigan. At saka ang channel na yan is Charity Vlogger. Talagang tumutulong sila ng Payat ka ba dati, host? Oo. Gusto mo pakita ko sa iyo yung katawan talaga. Hindi. Picture pala. Katawan. Joke. Sige, Ma'am Leslie, text nyo lang ako. Ayan, kala yan na ang normal body mo. Kakainis ka?
Gusto mo pakita ko sa'yo? Sino to? Inaaway ako. Hindi pa uso kasi ngayon noon ang unlimited rice, kaya gutom pa. Tsaka mga doma yung kinakain noon. Alam mo ba yon? Doma, saging, kamote. Ngayon kasi nakakakain na ng masarap. Bakit parang nakagat ko yung akong Sino to si Teo Paping? Ay, Teo Paping. Parang wala ka naman channel. Tingnan ko nga. Wala nga. No videos. Pero dikit ko nila. Kilala ko to. Kilala ko to. Kasi nakadikit ako sa'yo. Saba ka ba? Bakit? Ano to? Saba ka ba? Hindi. Bakit? Ito si Teo Paping ha. Wala na akong kausap, ikaw na lang dyan. Werdo! Baba ka, type kang ka sa Werdo para madikitan ka dyan. O Eugene, nandyan na yung hagdan ko. Baka sabihin mo, hindi naman ako nagsabi na Kasi may request si Naruto. Si Naruto ba yun? Boruto? Hindi ko alam yung kanta, hindi ko pa na-try yun. Tsaka baka yan. Never ko pang na-try yun. Kasa. Tugang Leslie, iyan na ba yung mo? Iyon na yung main channel mo na may na talaga, may kadugtong. Boss, kanta ka na. Sinong boss? Si Boss Glides? Hindi na siya naglalawite Kilala mo si Boss? Kilala niya si Boss. Opo, Manay. Okay. Ayan, thank you Tugang, Werdo. Parehas kayo ni mas mababa ata yung bahay ni Kalimbang Boys. Wala nang tao. Natulog na siguro natulog na si Mai sa kaantay ng live ko. Kasi sabi niya, akyat siya. Sa bagay, pag nagising nyo, akyat yun. Pag nakatulog ng ilang Boss Eugene. Nguso ni Joanne, dantam sakpo. Bakit nguso ni Joanne? Nasaan na si Lynn Vlogs? Hindi ko na happy birthday to both of you, host. Helen Valencia and Leonida La Chica. Iba ata na punta ni Pwede po, hingi jacket. Ayan, may jacket ka na from Madrid. Ayan. Iba ata na puntahan ni Lena. Lena, hindi ko birthday. Yung paborito mo, Boss Eugene. Ayan, nandiyan na. Hindi ako talaga natitiis ni Tugang. Kaya love ko tong Tugang kong ito. Oy, pagbe-birthday ito guys ha. Support naman. Daming sponsor. Sana all. Sa akin kaya, may mag-sponsor pag ako nag-birthday? Oo naman, marami naman. Mag-love shout out sa lahat, guys. Of course. Ayan. Tio Paping, Lina Ariola, Miss Dilian de la Cruz, nguso ni Joanne. Sana all nguso. Ayan. Papa J. Vlog, Diyos maray na apon kanimo. Leslie. Love na kita, Joanne. Tapos na. Ayan, of course. Ayan, Tugang Anet SCB. Alright. Ayan, nandito na yung aking asawa. Kakatapos namin mag-usap. Ayan. Diyan ka lang. Stay put ka lang kay Tugang. Di ko lang na Espanyola. Alright. Thank you, Tugang. Magbe-birthday na si Tugang. Dami niyang may papansit na, may pa-cake pa. Sana Yung asawa ko nga, walang sponsor eh. Malay mo naman.
O, di ba? Secret. Ano, Tugang? Sila doon niya. Gurang na daw ako. Gurang na ba? Kulang na pala si Tugang Eugene, ah. Papa J, shout out sa dyan, Papa J. What's na Tugang ay ano, Joanne, ha? What's na doon sa binaba mo? Dating dikit na. Thank you, Papa J. Ano, mangumpanya ka muna, Boss Eugene. Yan. Guys, huwag nyo makakalimutan, ha? Pink. Pink ako. Natawa sa'yo si Tugang Sinudonia. What it broadcast, secret lang. Oh. Ikaw talaga. Sige, secret, sabi mo eh. Ayan, 19 EPK 73, rock and roll. Mega love, shout out. Thank you so much sa mga bagong pasok, guys, ha. Bigyan ko kayo ng jacket. You can type casa if you want to drop your channel, guys. Okay, guys? Good vibes lang. Bawal pikon dito sa aking live. Oo. Pwede marites dito. Pwede na. Gusto nyo umakyat? Pwede kayong umakyat dito, guys, ha? Pwede. Huwag lang yung mga ha. Basta. Pag jacket naman po, ayan, may jacket na. Ay, naku, all the way from Madrid, Spain pa yan. The Voice TV, hello. May galab siya. Ay, The Voice, nako, idol ko to. Magaling to si The Voice. Ay, Chichay, may galab siya. Shout out, Manay. Uy, shout out The Voice. I miss you. Hindi na ako mag-love you, ha. Kasi baka mamiss mo. Mamaya, pag akyat niya. Lahat kayo I love you niya. Ha? Kuya Jamie Santos is in the house. Sabi ni Chichay. Kaya ka na naman, Chichay. Damonggol ka din eh. Aray ko. Ay, si 19 APK 73. Yan ang main channel mo para madikitan kita. Thank you, guys, ha. Binababa yung bahay ko. Hindi ako nagbaba, guys. Ayun, Marites pa naman din ako. Ay, welcome na welcome ka dito. Kasi Maritisan. Nakita mo ang title ng aking live? Bawal talaga. Kanta, kwentuhan. Kaya may kwentuhan tayo. Sino bang dapat natin itapik dito? Sabi niya, Tio Paping, may asawa ka na pala, Boss Eugene. Kala ko, balo ka. Uy! Koto. Hindi si Tugang Siludonia. Thank you so much, Tugang Siludonia. Love Sino may sabi? Si Tio Paping. Ay, Tio Paping, nandiyan yung misis ko. Lugat ka dyan. Diyos ko po. Baka mamaya magyera ako dito. Ay, nako. Hirap pa naman patahanin yan. Diyos ko po. Ay, nako. Dalang-dala na sa akin yan, Tio Paping. Ay, hindi yan nagsabi na Hindi siya nagsabi. Hindi nagsabi, ito si Tio Paping, ha. Ako magsi-second and Tugang. Hindi ka nagsabi na na balo. Oy, never siya nagsabing balo. May misis talaga siya. Ito naman si Tio Paping, din to eh. Marisol. Leslie, bakit na naman Leslie? Tahimik ka na lang dyan, Leslie, ha? Ika nang gumatong, Leslie. Ayan, papainumin kita ng Red Horse. Ay, talaga, oy. At yan sa aking inaanak, mayroon siyang premiere, guys, palablab naman. Sa mga hindi nyo pa, nalablab yan po. Nako, talagang. Iyan ang magaling kumanta ng Nak, mayroon request at my worst. Hindi kaya ni Ninang yun. Ay, ganon. Aklat na Chichay, kantay mo na yung At My Worst. Kanina pa nire-request to ni Papa J Vlog. Tsaka ni si Sir Andronico Codiniera, yung kapatid ni Jericho Codiniera, yung basketball player. Ay nako, dito na yung mga kasangga. Patricia, shout out! Thank you, guys, sa mga kasangga natin dyan. Ayan. With collaboration with Team Tugang. Oy, sorry. Rao lang. Sino ba to? Si Tio Paping. Nakasubscribe ako sa kanya. Pero wala siyang channel. Parang ayan. Ang laki pala ng bahay ni Ni sino to? Singoso ni Joanne. 9K. Type kayo Upside down TikTok video. Sa'yo ba? Ito ba yung main?
Si Iba The yung Voice, main mo. yung bahay niya, si The Voice, 6,000. Ano to si Mm. singer ba to? Sino ba yung Oo. Singer yan, si The Voice. Singer yan, magaling yan. Guys, nakapin ang Mm. bahay ng aking inaanak ha, na si Chichay na ano, na in love. Ha? May sana all in love. At my worst. Ano yan, lablabin nyo yung inaanak ko ha. Wag nyo lang Mm. i-mind kasi may Mm. ha? Guys, ayan o, nakapin ang kanyang premiere guys. Palablab naman. May premier ka na naman, Chichay. Wala kang si Alfred Banga. Halika na, The Voice. Nako, ayan. Halika na, Patricia. Thank you, Patricia. Or type ka sa Patricia para hindi ka na magbaba ng ano ha. Magbaba ng bahay mo. Ay naku, napaka-supportive nito ni at Patricia YTC Manay. Kahit saan ito makakita kay Alfred Banga, kay Kakusa TV, ayan, kay kay Papi. O tsaka ang aking mga dyan, tugang na iba na wala. Lablabin nyo, oy. Ayan, nandyan lang yan. Oo. Ay nako, Patricia. Bukas, Patricia, huwag kang mawawala dito. May pa-games, Patricia. Pinoy Henyo. Paborito mo to, Patricia. I-invite mo na yung mga tropa pips mo dyan. 6 p.m. Pilipinas time. Di ko lang Espanyola. Ayan. Boss Gloyd, shout out ko. Andiyan ka man ha. Sa Wordo, may galab, shout out. Thank you na sa papin. Sana all nakapin. Love you. Sige guys, ayan si Kukay sa mga hindi pa kadikit guys, nagla-live yan every Thursday and Eat Bulaga. Oh, grabe, huwag mo namang Eat Bulaga. 1,000, isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga. Sina Tito, Vic at Joey. Si Alan Kay at si Jimmy, silang lahat ay nagkakaisa, buong bansa, Eat Bulaga. Pasaway. Ay, nako. At ayan, Patricia, hahakot ka Gcash bukas katapos ni Mayma, diretso dito kay Manay. Oo. Hindi, si Maymay kasi, Manay, pag nag-live yan, alas 11, hanggang alas 5, ang haba, grabe. Di siguro napapagod yun. Parang GLS. Okay lang, kasi sabi niya nga kanina, tita, ano oras? Alas 6. Sige, akyat ako, walang tulugan. Siguro na idrip sa pagod, kawawa naman, oy. Ayan, wala na si boss, nilati ko. Kaya na wala. Ay, Patricia, baba ka na. Ay, nasaan na si Patricia? Ang malablab. The Boy. Sana manalo, Ate Leslie. Oo, kasi lang yung ako na yan, para mas madali, para mas masaya. Hindi kasi Leslie, pag paagahin mo ng simula may mga alas 10 pa lang mag-LS na siya. Hindi, okay lang kasi para makahabol si Chichay na kaakyat. Kasi, ano ba yun? Akyat yun. Where may ganap siya. Patricia, thank you, Patricia. GLS din niya bukas, birthday ng bunso niya. GLS yun, kaya mahaba yun. Si Word Official, pa lang siya, Manay? 243? Oo, baby pa. Palablab naman, guys, sa mga hindi pa ayan, nilablab ko na. Bell all lang, Word Official. Ito pang isa. Word Official, ayan, go to channel. Guys, sa mga tumulong sa akin salamat ha. 245 ka na, idol ha. Belo lang to, idol, kasi ayuda lang naman to. Pero yung main channel ko, ayan kasi nandiyo dyan nakasampay. Dikitan nyo naman. Baka ayan, palablab din. Sino to, Patricia? Baka di ko pa kalablab to ha. Lablabin natin ha. Sino ba to? Maglablaban muna tayo. Kung may channel na rin si Patricia. Ngayon ka lang nagbaba ng bahay mo, Patricia. Ito, Patricia. Dikitan kita, Patricia. Dikit na ako. Gwapa. Ayan. Ito pa, Patricia, ang isa.
Gwapa man ito, tapos nagtitiktok, nagkaganon-ganon. Oh, di ba? Oy, follow me. Dati, to my TikTok. Yan, nagtitiktok din yan si host Bicolana Espanyola, guys. Baka din nyo alam, ha. Oy, Nagtitiktok din yan. hindi lang TikTok tugang, nandun na rin ako sa Star Mo Maker. Patricia. Mayroon na rin. Ay, parang lahat gusto mo ano, ha. Andun kami ni na auntie ko din sa Tugang Connie. Papa J Vlog, ang ingay ng co-host. Tugang Rodelin, miss you. Ito na, Patricia. Nakadalawa ka na, Patricia, mula sa puso ko, Patricia, ha. Let's G travel. Akala ko, let's go. Do you remember request wedding dance? Ang dami mong video, Patricia. Bicolana din, Bicolana. Bicolana Espanola. Kasi namali ako eh. Ano ko na usin. Basta Bicolana. Ay, Rodeline. Shoutout. Andiyan ka pala, Rodeline, ha. Sorry naman, Rodeline. Shoutout sa Team SP na naghihingalo. Grabe ka naman, oy. Ano yun? Wala yung founder tulog. Bakit naghihingalo? O nagpahinga? Or nagpahingalo? Pag nagpapahinga yun sila. Kasi pag nagpahinga, ano ba yun? Nagpahinga, ano ba yun? Naghihingalo. Papahinga. Ay, ang ibig sabihin na naghihingalo, yung mauutyan na sa Bicol. Yung mamamatay na. Si Edward, sabi ni Edward, nasa FB live mo pala ako, Bicolana Espanyola. Nako, basta ako masaya. Ako din masaya rin naman ako, Andito ako, Edward. Alam ko, nagbukas na doon. Oy, Edward, Ay, Edward, ako Diyos ko, Edward. Buti nandito ka, Edward. Nako, mamaya si Connie, andito si Connie. Wala. Pag Sabado, ewan ko kung nasaan siya. Ayan si Rodeline, Ay, daming pera ni Rodeline. Sponsor ko rin yun manay si Rodeline. Nag-sponsor sa akin yan. 5K. Wow! Malapit na yung birthday ko. Japit Ninyo TV, good evening. Ayan. Ayan. Tugang Edward, thank you sa ano. Tugang. Alika na Edward, akit ka na rito Edward, magkwento ka na. Marites dito si Edward. Hindi mala, tolits din to si Edward. Tolits din yun, tropa ko yan. Ganon? Oo. Nakakatawa kanina, oy. Sabi ni Bano. Ay, naku si Bano talaga, oy. Sa kaninong live ba? Kaninong live? Hindi. Paano? May meeting. Siya lang ba? Paano kasi? Strike 2 na yun. Pag naka-strike 3 ka na, delikado ka na. Delikado na pala si Bano. Kaya sabi niya, bakit ako lang nandito? Sabi niya. Ay, pasawa talaga to si Bano. Oy, andun kami kina Edward kahapon, senador. Grabe si Leslie, no? Siyempre, wala namang iniintindihan ano yan solo eh. Anak, 17 million in the house. Thank you so much mga tugang. May anak na yan, pero may apo na yan eh. Yan ang widow. Asa na siya, si Tio Paping. Ang balo. Ako, hindi pa ako balo. Ano ka ba? Wala na si Tio Paping. Nawala. Ano lang yun? Ano yan? Alam mo na yung kabuti ba? Kabuti. Minsan Douglas MacArthur. Sino? Babalik ka rin. I shall return. Sino naman? Ayan na si Edward. Ay, naku. Iba yung baby ka, hindi. Edward. Andito pa ako, andito dyan pala. Paping, andyan pala si Tio Paping. Malay ko kung kabuti ka, susulpot, uulnok. Edward, si Leslie. Sayang, wala si
Sayang Edward wala si Connie. Oh, si Connie. Basta. Malay mo naman, naka-PG dyan. Edward. Ay, may asawa ko kaya hindi ako pwede. Kahit anong bola-bola ko dun eh. Hindi napapasol sa akin. Oo, kasi taken ka na. Tugang, ikaw na. Oo. Si Edward, available si Edward. Mm. Si Edward, gwapo. Ay Rodeline. nako, Rodeline. Ayan si Rodeline. Dalaga din yan si Rodeline. Basta magtanong ka lang sa sinong trip mo ha. Eh kaso, sabi mo, si yung lalabs mo, si Jillian Capriccio eh. Sabi ka na yun dito. Susunod na yan, maya-maya, sulpot na. Bola-bola. Oo. Tawagin pa si tawagin mo na rin, pati si Ren Gold. Baka pwede si Ren Gold. Ayan, Ren Gold Channel. Shout out sa iyo dyan. Ayan, taga Silang Cavite. Maganda. Oo. Tropa ni ano yun? Emsak! Diyo mga tiratugang. Tropa ni Edward eh. Binababan ako ni Edward ng link dun eh. Nung Sunday kasi, nagagala ako ng link ni Sir Efren. Then nakilala ko si Ren, nakita ko doon. Ayun, nakita ko kumanta, in-invite ko siya. Ayun naman, di naman niya ako pinagbigay naman. Dalaga? Single ma'am. Okay. Bukas ko kwento niya yung stories niya sa Efren. Ganda. Alam ka ng tao sa UG. Baka nandiyan na si Jillian Ay, wala ka dyan. Basta wala akong dyan. Wala akong alam dyan. Word official, dan dikit na po. So, Eugene, with Bakas, UNI. Ay, naku, pinanood mo yun. Walang kabuhay-buhay yun. Nakakurap yun. Yung ba'y pinanood mo sa, word official? Dapat yung, nakakurap yun, bro, yung UNI. Kasi yung, nagmaritis ka daw, Edward. Sabi ni Tugang Leslie, haloko. Marites pa, boy. Huli kasi na doon. Ayan, love po tayo, sabi ni Nguso ni Juan. Ayan. Tugang. Oo, maamin nga talaga siya. Puro lang bola-bola daw. Di ba? Ayan, Jumoy Matira. Sabi naman. Pagbukol. View natin. Nori, hello, Nori Amostoso. Nakatulog ata si Tugang Ito na, idol, Jumoy Matira. Lumabas na si Jillian. Nandiyan si Jillian. Andyan ha? Ay nako. Kagabi pa to, gusto magpakanta sa akin kay kay Bicolanis, kay kay Portsbel Mama. Bago yung sound card ni Portsbel Mama. Kagabi yan. Nagwawala si Portsbel Mama. Sabi ko, Ay, anong Tugang po? Ang Tugang is kapatid, Jillian. Si Tugang, pero kumakanta. Sino? Thank you, Tugang. Anong ibig sabihin ng bola-bola? Meatballs ba yun? Hindi. Hindi. Bola. Bola lang. Hindi totoo. O, di ba? Hindi totoo. Ay, naku manay si Jumoy Matira manay Pakatin mo mukhang rin to eh. Ayan, may kumakanta Ayan, baba ako ng hagdan. Kumakanta Abay, sumasayaw May pabukol-bukol pa talaga. Paano pabukol-bukol talaga eh. Uy, sana all, Jumoy. Leslie, panoorin mo Leslie si Jumoy. Anti-Kudot Vlog UK, sana all. Bumubukol, Jumoy Matira. Mambobola. Ano ko sa inyo? Ay, pabyo po. Nang mapigil ang pagbukol. Ano yun? Ayan. Basta bumubukol. Ano yun? Meatball? Quick. FW Tracker KSA, mega love shoutout. Anti-Kudot Vlog UK, thank you so much. Anti-Kudot, FW Tracker KSA. Guys, baba kayo, NT Rodeline, guys, palablab naman sa mga hindi pa nalablab ang aking super chatter, nakalimutan ko na. Oy, and si Chichay, naka-pin, please. Ay, thank you, OFW Trackers. Ay, miss you.
Di na ako mag-I love you, ha? Kaya ko din. Leslie Ligo. Ayoko senador. Tigang ako sa bukol. Tigang. Ba't talang si Edward? Ba't bumaba si Edward? Ba't ka bumaba si Edward? Hindi, kasi nandyan na si Jeline. Hoy, Jeline. Oh. Dikitan kita gwapa, ha? Thank you sa sa For pagdikit. the first time wala daw. Hindi, bumaba na ako. Makat na ako dito sa sa tulugan ko. Jilin. Kaya ang tabuelo na yung magpunta, Jeline. Napindot ko link. Napindot ko lang. Hala. Nandyan pa din si Jeline. Bakit kayo ba? Chismosa. Sila. Ikaw daw talaga, marami kang alam. No? Sino? Ikaw. Siyempre, gumagala ko. Ikaw, puro katulog. At ibiglang panoodin mo din. Ay, nako. Wala, sabi ni Jomoy, panoorin mo daw yung video. Ganun niya pa, Ganon pa ikaw. Ano pa? Dapat nagbistida ka. Santi ko dito. Alam mo to, Jomoy, kapatid, dapat nagbistida ka dito, oy. Sayang. Nagigyan ka. Di total performance yung ay nako. Ano ba kinakanta niyan? Ano ba sinasayaw ni Jomoy? Dito ka sigilan, ng sex bomb. Dapat nagbistida ka o kaya yung suot ng sex bomb na unsexy ba? Oo. Ikaw dito lang Tugang, makikinig mo na. Nagutom ako kaya kain muna, ha. Sige Tugang, Auntie Codet. Mambobola na naman si Oy. Sige lang. Ay nako. Saan na si Jeline? Ay nako, Auntie Codet. Ang daming nagme-message, Auntie Codet, sa Nag-mami kanina, sabi, sino yung Jeline? Di ba may girlfriend mo yon? Sabi ko, hindi. Hala. Ito si Edward. Akala ko The Voice TV, ayan. Crispin Villanueva, ayan. Jeline, dikit na ako. Sabi mo kasi, lalabs mo si Jeline. Di, sinabi ko, lalabs Jeline, ayan, from Edward Castrillo, di ba? Akala ko, crush niya si Tugang Connie. Sino? Boy. Ba't siya andyan si Jeline yung... Ito naman ito mga gawin niyan Tugang, Jomoy. Yung di mapagkuhan. Ang ganda mo. Sige na, kakanta ka na Tugang. Si Edward kakanta. Umakit si Edward kakanta yan. Pagka sa May 1 baka pag maaga punta kayo ni Mano sa bahay bago tayo mag-live stream. Kakanta ka sa bahay. Gamitin niyo yung B9. Yung B9. Pero magkatabi lang tayo habang kumakanta. Bongga ang birthdayhan. Oo. Nandun si Bano. Si Lilian. 5 yung microphone dun Miss Lilian. Saka si Miss Lilian de la Cruz. 5 microphone dun. Ano ka ba? Tugang. Tugang Leslie. Saraga sister. Wala si Saraga sister Wala. Mahinanit ni Gaynalin. Hindi, nasa lumipat ng San Pedro Yan lang naman active sa YouTube si Gaynalin Pero yung dalawa kasi hindi gaano. Yung isa kasi may trabaho yun si Jocelyn ata may trabaho yata yun Ay, palablab siya baka hindi pa nalablab yung ibang na nandaan si yan, Edward. Sa bagay magkakakilala. Ano yun, Miss Lilian? Tugang Anet, thank you Tugang Anet ha. Salamat Tugang Anet.
Yung si Tugang Anet SCD, nakakanta rin to. Akit ka dito, kanta mo kami ng mga ano, ng mga bagong-bago mong kanta dyan. Ay, si Gusto mo bang kumanta rin, Sir Edward? Kanta ka, Edward! Mambobola. Ano sabi mo, wala kang ano, wala kang B8. Wala. Pagpunta mo sa bahay. Hoy! Ah. Yay! Oh, sound card, oh! Libre na! Sound card, bigay ko sa'yo. Wow! Diba? Sabi mo sa akin yan. Wala kang ano yan, bago? Oo. Siguro ang daming nagpadala dito. Wow! Oh! May Bigay ko kasama. sa'yo. Yayamanin. Oo, big time as idol eh. Ay, nako manay. Yung magiging kumpare ko nga dito sa may karwas, tuwan-tuwa eh. Siyempre, madami ako. Kwento ano lang naman to. Kasi nung panahon, wala tayong ganong sapatos. Siyempre, may trabaho na tayo ngayon. Nakakapag-vlog-vlog na rin. Di ba, Leslie? Marami akong sapatos sa trunk eh. Sabi ko, gusto mo ba sapatos? Ano bang size ng paa mo? Sabi niya, 8. Ay, naku, hindi kasi yung sapatos ko sa'yo kasi sapatos ko size 10 eh. Nung pinakita ko, hindi, pwede na yan. Pwede na yan pa rin. Sige. Kukunin mo na. Cash, pwede pala eh. Alam mo, naalala ko talaga, Tugang, nung high school ako, second year, butas talaga yung sapatos ko, yung mga, yung parang, ang tawag noon, butas pa doon sa kasi malapad yung butas sa may parting ganyan, yun di ba paa, butas. Tapos pag umuulan, basa, babaho yung paa. Kaya parang ngayon, pag nakikita ako ng sapatos, pag gusto ko, binibili ko, hindi ko kaagad pag isa lang ang susuotin ko na pag nalaspag na or sira na, saka na naman ako basta gusto ko lang bumili, madami akong sapatos na hindi pa nasusuot na nabili ko. Kasi parang ako nung time na walang masuot na sapato, isa lang. Alisa, si Rapico Channel, mega love shout out. Thank you so much. No way much te. Hello. Ay, kawawa naman yun, sabi ni Tugang Rodeline. Oo, minsan talaga Oo. Kaya Rodeline na. Thank you very much for coming. Ibang lahi to. Sa mga hindi pa. Ano yan? India. India yan. Alisa, si Rapico Channel. Thank you, Papa. Thank you. Ano to yung main channel mo? Alisa? Shout out, Princess! Princess! Buenas. Ay, maganda Isipahan. Uy, artistahin si Alisa, oy. Hello, Tugang. May galaw shoutout. Relate ko dyan sa mga ganyan. Oo. Walang maisuot, walang maibili. Si Ma'am Shi. Ay, nako. Hello everyone from Princess Magnifico. Lucille Valencia. Hello pa. Valencia pala. Sorry naman. Alisa, dikit na, gwapa. Thank you sa pagdikit ha, pagpunta. Kakanta ka, Edward, or pupuntahan mo si Eugene sa next week. Next week ba? May 1. Sunday 'yon. May 1. Hindi ba doon sa 8 kasi may handaan? May 1 man ay 'yon. Concert for a caution ng Kasangga. Tapos yung may 8, yung GLS yun. Pwede rin naman silang pumunta dun eh. Puntahan mo na, Edward, para may ka na, may B8 ka na para pag akyat mo. Siya may 1, kunin niya yung may 1. Para pag Ay, sige. Hindi, Rodeline, punta ka Rodeline na may 1, concert for a cause. Andyan yung thumbnail, ginawa na. Isi-set na lang sa StreamYard kasi yung StreamYard ko 6 lang eh. Ay, yung StreamYard ni Manedigo ang Espanyol, pang 20han yan eh.
Ano ka itsura mo? Ano ka itsura ng mga mukha mo? Siguro pipin-pipin. Kasi late naman 'tong nag-reply reply sa message ko kung gagawan ko na. Di ko na Ah. Kasi yung kanya yung gagamitin ko yung StreamYard niya eh. Yung kasi 10 eh. So, okay lang kahit 4 kayong co-host sa taas. At least may 6 pang guest. Di ba? Katulad nila, sila Baldo, si Efren, your friend, Chichay, si Nairicos, di ba? Tapos si Francis Magnifico, kakanta yan eh. Welcome ka Tugang. Ay, kanina naka-live ka Tugang. Naka-BG lang ako. Di na Sino? Sino nag-live? Si Tugang yan? Mamshi. Ano pa nag-live ba yan? School ko. Hindi ko alam eh. Tulog ako eh. Gising ko. Tapos tumawag yung sa team kasangga. Ay, wala na. Ang haba na ng usapin eh. Naabutan ko pero hindi ako Ay, sorry naman, Ma'am Shi. Wala akong alam, sabi ni Rodin. Nagising ako, pagkagising ko, nakita ko si Ma'am Shi na naka-live. Pero hindi ako nagbakas kasi lahat ko siya shoutout na naman yung mga nandoon sa nagpa-entry siya. Asa na si Ay, nagpaint. Ang pait talaga ni Ma'am Shi. Ay, grabe naman. Dahil dyan, meron kang 100. Nagkanain si Auntie Codet, Tugang. Tugang Anhard. Andito na si Anhard. Anhard. Shout out sa dyan, Anhard. Yan, Anhard. Natawa ko, Anhard. Meron kang jacket. Biglang nagpa-member si Anhard. Ang kulit niya, yan, Edward, no? Kulit. Kulit. Sabi nga ni kapatid Ren Golde, ano yung may parang pinapalo? Piniyam sa akin eh. Sige, yung parang may pinapalo. Ako, Miss Lilian. Bilangin mo, Miss Lilian, yung entry mo, ha? Meron yung nandun yung Miss Lilian kasi siyempre si Princess Magnifico yung Pupurward lang naman sa akin. Ako naman magsusulat nun. Ay, naku, ang dami ka naman gagawin. Ayan, sa Tugang YouTube. Basta, ando lang kayo. Pag dumami pa yung subscriber, yung sponsor natin, naku, lahat ng viewers, kunyari, sandaan yung sponsor. Hindi mo na sandaan yung viewers. Di lahat yung sandaan nakalista yon. May tagwa 100 yun. Ano lang? Oo. Siyempre, nag-sponsor ka, 5K. Si Rodelin, 5K. Si Francis Magnifico, 5K. Si Auntie Codet, 5K. Ay, 20 mil na agad. Naka-live kaya ako sa Facebook. Baka mamaya Ay, guys, nag-joke lang ako. Sabihin ako, Diyos ko, mayaman pala si, Christy. Huwag kayong maniwala, guys. Namumulat ako dito sa Espanya ng pagkain. Wala kami makain. Tumaba na ako sa kapupulot ng pagkain. Sabi ni Rodolin na all. Up, Ay, nako. Up pa daw, sabi ni Auntie Codet. Ay, 10K si Auntie Codet. Ay! Ang ating yan, donya ng Team Tugang. Di ba? Paita, uy! Hindi, yan, Edward, may yan. Sponsor yan ni, si Lidonia, ni Tugang si Lidonia. Ay, wala nga eh. Secret nga daw eh. Ikaw naman. Inaantay ko si Tugang si Lidonia. Diba? Ay, si Alicia. Alicia, may channel ka ba, Alicia? Ang tatay ko, Alicia, si Rapi ko. Mayroon siyang channel. Pinuntahan ko, nadikitan ko na. Ay, meron siya, 22. Oo, may channel mo yan, gwapa.
Ano Oh, yan? dinikitan kita ha. Ay nako, talaga lang. Uy, kasangga siya eh. Ganda ka siya, ang ganda niya. Hindi talaga mabubulol si Sinaro pagdating sa sponsor. Uy, mabubulol o mabubudol. Uy, dami ngang sponsor oh. Nakita ko kahapon binababa ni Tugang ano yan. Sana all. Pag nag-JLS ka, marami ka namang sponsor. Malay mo si Sir Edward Castrillo mag-sponsor, o di ba? Kasi, siyempre, Dalawang birthday. namit niya si Connie. Tugang, dalawang beses na ako nag-birthday dito sa aking YouTube. Wala man nag-sponsor. Hindi ka nag-sponsor 10K. Pwede ba? Sa susunod mag-sponsor na ako para lalong Kasi sabi mo kasi, ayaw mong mapera lagi sa LS mo. Kasi, pupunta lang pagka may palaro. Pag walang palaro, wala, di ba, Anhart? Baka, mag-sponsor ka ng 10K sa birthday ko sa August. Kasi, malay mo, last na birthday ko yan dito, baka mawala ako sa YT. Bakit saan ka na lang pupunta? Mag-live pala, sorry. Nako, sa TikTok. May kita ba sa TikTok, Sir Edward? Uy, mayroon ka. Wala signal. Kamamarites natin, oy. Dahil sa word na sponsor nasing. Ay, naka, Sir Edward. Ayan, Sir Edward. Meron. Ay lang yan. Meron ba? Mayroon. Ngayon, si Rodelin, mag-i-sponsor na si Rodelin, o, di ba? Sa akin mo how to ma-income sa TikTok. Tapos pag naka 1K ka na doon, pwede ka nang mag-live. Oy, may mga umaakyat din doon. Pwede rin kumanta, Tugang. Oo. O, kanta ka na. Sige. Marites na. Kasi isang oras na tayong marites, oh. Ayaw mo nun. Wala kang CPR madami. Sabi ng sponsor, sabi ni Tugang Leslie. Oo nga eh. Okay lang yun, oy. Biro lang, Edward. Biro lang natin yun. Si Eugene na mag-sponsor. 10K. Ako mag-sponsor ako. Ano ka ba? Sponsor lang yung susmarsip ako. Kaya yung may mga puso. Ano ba yun? Malalaking puso. Tama ba yung term? Puso. O may puso. Ayan to. Jason L. Cheryl 81 Helen B. Ayan. Nakain na. Ayan. Anhart. Rodelin, dikit na kita. Ayan. Rodelin, ayudahan mo naman si Anhart. Ayudahan nyo naman si Anhart, Tugang. Mga Tugang, kasi baby pa yung bahay niya. Ayan, Ate Leslie, mag-sponsor daw. 10K. Oy, joke lang yun, Edward. Oy, baka hindi ka na pumunta sa live ko. Gawin pa naman kitang moderator. Ay, nako. Wala ka na Tugang sekretary. Si Ganalin? Oo. May sekretary ako Taga Taiwan. Taga Taiwan? Oo. Taga Taiwan secretary ko. Ano ka ba? Di mo alam? Hindi. Ayan, si Ma'am Shi. I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't go. Joke lang yun. Forever my love, please tell me why. I'll make you cry. Joke lang yun. Ito naman. I beg you please, I'm on my knees. That's what you want me to. Never knew that it would go so far. When you love me, I'm that fully part. Oh, wala na si Come again, you would release my pain.
and we could be lovers again. Just one more chance, another dance, and let me feel instantly that I've been losing you. The sun will rise within your eyes. Come back to me and we will be happy together. Never knew that it would go so far. When you let me out that fully part. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Maybe today I'll make you stay a little while just for a smile. In love together, where I was shown a place I know, and talking where we could be happy forever. Never knew that it would go so far. When you let me, I'm not fully part. Come again, you release my pain, and we could be lovers again. Never knew that it was just a power. When you let me, I'm not fully born. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Sana all. Radili, nanti ko ba? Thank you. Princess Magnifico, thank you. Mula na gamay. Shout out. Back to you, host. Pin man yung kanta, oy. Ha? Nakbola. Oo. Kabitin man. One more. Ha? Yung akin ka. Ay, sa ano, sa'yo, sila. Ganon. Ah. Mali na naman yung salata ko. Ayan. Thank you, Nak. Buhula na gamay. Co-host Dilawin, haha. O, Dilawin. Anong dilawin green to? Ano ka ba? Yellow green. Ayan. Yellow green. Sunod, isang kanta pa, ta sunod ako ang kakanta. Tugang. Sige. Wala pa tayong singer eh. Ay, ikaw lang muna dyan. Bukas guys, pag tapos si ano, siguro makahabol si Chichay ng ano. Laro tayo, bukas maglaro tayo. Pa-request po, iniibig kita. Ha? Love, can't you see I'm alone? Can't you give this full of gems? A little love is all I ask. Little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask, and that it's all. Oh, love, I've been searching so long. I've been searching and know a little love is all I ask, and that it's sadness when you go. Maybe you need a friend. Only please don't let's pretend. A little love is all I ask, and that it's all. I wanna spread my wings
but I just can't fly. As a string of pearls, the pretty girls go sailing by. Oh, ocean deep, so afraid to show my feelings. I've sailed a million ceilings, solitary on ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another. And as I cry myself to sleep, I know this love of mine I keep. Ocean deep. ID Kalendingan, mega love shout out. Thank you so much for coming. Chichay on Heart, 11, thank you so much. Costa Red One, thank you. Princess Magnifico. Now, can't you hear when I call? Can't you hear what I say? A little love. Well, Bishop, thank you so much. So I ask, there's a feeling when we touch. Why am I still alone? Nori, a God without a home, a little love is all I ask, and that it's all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a string of pearls, of pretty girls go sailing by. Oh, ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I've sailed a million ceilings, solitary on ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another. And as I cry myself to sleep, I know this love of mine I keep. Ocean deep, I'm so lonely, lonely, lonely. On my own, in my room, I'm so lonely. I'm so lonely, I'm so lonely, but I'm happy. Thank you. This love of mine I keep. Oh, ocean deep. Lahat yung manay. Ayan. Thank you so much, guys. Salamat sa iyong Guys, pa-view naman support dyan. Thank you, Tugang Eugene. And guys, pa-support naman and pa-watch naman kay Tugang Noel Raja, guys, or Lolo Bigs TV. And si Tugang Unheart TV is road to 200. Siguro hindi pa natin mga kadikit, mga Tugang. Ayan, support natin. Ipin ko after ni Tugang Noel. And Heidi, ibaba mo lang para maipin natin after ni Tugang. Ayan, dikit na ako kay Lolo Bigs TV. Watching isang araw sa ulingan. Lolo Bigs. Ito pa, Lolo Bigs. Ayan. Isa pa. Hans Aaron Vlog, mega love shoutout. Guys, baba lang kayo ng upcoming premiere para kung maipin natin. Unheart Road to 200 guys, grade 2. Ayan, thank you Heidi. And Aaron pa-view naman, 1 minute, Iwan Bakas, salamat po. Ayan, sama ni Hans Aaron. Thank you Nori, thank you so much. Ayan, ito pa. Bell all na to. Lolo Bigs TV. Nakakanta to si Lolo Bigs TV, di ba? Manay? Magaling mo kumanta. Magaling yung kumanta. Nasa Italy. Oo. Ay, shoutout sa mga taga-Italy, ha? Ayan. Gracias, amigo. Buenos dias.
Guys, baka si Unheart, guys, binababa ni Nightbot ha. Unheart, road to 200. Please naman. Maluoy man kayo, guys. Maluoy ka May views ka na, sir. Sa akin, 2 views ka na, sir. Isang araw sa ulingan. Ay, may ulingan pala sa ano? Kaya nga, Sa sabi to. ko, may ulingan. Hindi ko alam. Ay, siguro mayroon. Kasi nga, mayroon na binibinta dito na sa isang pack na pag gusto mo mag-ihaw tugang, oo, may uling dito. May uling na bibili sa grocery. Thank you, Heidi. Thank you, Edward. Unheart Wow, tugang. bundok din po kami nakatira, Lolo Bigs, dito sa north of Spain. Ito nga, Spain, may ulingan din. Sana all. May ulingan din pala. Oh, may ulingan parang hindi lang natin. Ibig sabihin pala, Lolo Bigs, magko-comment ako dito rin sa Norway, may ulingan din. Ay, Kuya IG, shoutout sa dyan, Kuya IG, ha? Kumusta ka naman dyan, Kuya IG, kung nanonood ka or nakikinig ka, ha? Ingat ka lang dyan and enjoy your vacation, staycation. Sana vacation. Sana all naka-vacation. Ay, pala, tugang? Sunday. Maray. Sunday. Ang May 1 kasi dapat holiday yan eh. Kaya lang Sunday. Labor Day yun dito sa Pilipinas, Manay. Ay, dito. Celebrate namin ang Labor Day. Dia de... ano ba yun? Sa Espanyol? Nawala ako. Oo, Labor Day talaga. Trabajador, ganon. Dia de Trabajador, ganon. BG lang Di ba trabahante? Ay, na ulam. Sige, Dancer Noel. Thank you, Nak. Ay, ilang minutes? 3 minutes pala yung Sige Manay, kanta ka na. Habang nanonood ako ng video ni Sir, Lolo Bigs TV. Ay, nanonood yung 2 cellphone ko sa kanya. Alright? Sige. Kantahin ko to. Sige, Manay. Sige. Heidi, thank you, ha. Wala. Gusto ko talaga itong kanta. Shoutout kay mga hinlog pinauhas. Kanina nandyan. May live din yun. Hindi, birthday ni anak niya, eldest. Dibo. Sabi niya kanina. Pagpasok niya. Nag-iikot ako. Ayan, para sa inyo, guys. Nakapasok ko sa ibang live. Ano ba ito? Live ko, may live ako. Ka nakapasok sa iba. Hindi ko naman nakalain na, hindi ko rin inaasahan pa, natutulad mo ang aking makilala. Huwag kang tanggap mo na, hindi ka rin nag-aalilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip mo. Ikaw lang tinitig ko, ang puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit agad. Bigay ng may kapal, ngayong naabot na kita mahal. Romilin, hey, Dokila. May galaw siya ba? Bigyan kita ng jacket. Thank you for coming. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pagandyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-aalilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang tinitig mo, ng puso ko
Janice, may galap shout out. Thank you. Tugang Anet. Thank you, Tugang Lulubig sa. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pagandyan ka na sa piling ko, kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alala pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas, tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang tinitipo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit agad. Bigay ng may kapal, ngayon nabot na kita mahal. Ngayon nabot na kita mahal. Ngayon nabot kamay na kita mahal. Thank you, Tugang Lulubig. Chismos ang kami tapumpak. And Miss Ivy. Thank you, Tugang Princess. Chismos na sinin. Binaba. Thank you, Tugang. Ayan. May palakpak pala yun. Anan. One more. Heidi, Onika, thank you, Tugang. Guys, palamlam kay Tugang ano ha, Lulubigs. Pin ko yung ano. Kahit tagal na ako'y dumadalangin, kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin, at sa habang buhay ay aking iibigin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadarama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay ko makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, ninilig ng langit ang aking paglalambing. Kahit tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Thank you, Tugang Lulubigs. No worries. Thank you. Mamasdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Sabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay ko makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, nininig ng langit ang aking paglalambing. Kahit tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama
Asa na ang ating tugang na senador dyan? Ang tugang senador. Ikaw na. Thank you mga tugang. Ano, entry. Ayan, galing-galing naman, sabi ni Heidi. Ay, Heidi, bukas may Heidi may pa-game si host Heidi Birthday ng kanyang kambal bukas. And invite mo yung mga friends mo na Maglaro mahilig tayo. sa games. And may Maglaro tayo bukas Heidi. May Pinoy Henyo. Yan, hosted by senador. Hosted ba, biglaan Espanyol. Ako lang magpapalaro, Miss Lilian. Ayan. Invite nyo na yung mga preni nyo, ha? Ayan. Oo. Sa lahat ng mga preni nyo dyan. Ayan. Shout out, preni. Alright. Heidi, sige po, hahakutin ko sila. Pahirapan mo, tugang hahakutin daw, sabi ni Heidi. Pahirapan ko to si Heidi. Princess, shout out Princess. Hindi ka ba akat Princess Magnifico? Akat ka Princess, dali na. Sayang naman yung... Di ba Miss Lilian? Sige lang. Sige, tugang, ikaw na. Ako na ba? Ang background mo. Baka Ano? kala ko nasa bahay ka. Wala, andito ko sa trabaho ko. Di ako umuwi. Sige, ano naman guys, baba ko yung ni Tugang, yan. Lulu. Wala na si Edward. Nagluto, So, sabi niya nagluto siya. Para sa inyong lahat, guys. And thank you so much for coming, Heidi, ha? Baka may mga point ko dyan, Heidi, kahit walang games ngayon. Puntay mo naman dito. Ayan, kantahan ko ng kantahan ng mga Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you find your way? Andiyan pa si Edward to me. Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be. That I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. As to see the powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Ako si Pangasinan. Too many foolish people trying to come between us, Pangasinan, and themselves to matter. When I look into your eyes, now I know why I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here if we only realize that I was born for you, and that you were born for me. And in this random world, this was clearly meant to be. What we have the world could never understand or ever take away. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Mega love, shout out, Leslie, wala na kamay, Princess. Oh, oh. What the other world could never understand or ever take away. And as the years go by,
until the day I die. I bless the day that I was born for you. All right. Thank you so much, my Bigla Espanyol. Back to you. Ford, dala-dalawa yan. Wala pa tayong singer. Ha? Dalawa ang song. Para hindi Oh, tayo sige, sabi mo ito. dalawa. Thank you guys. Thank you so much guys. May mga binababa ako dyan ng mga members ko dyan sa mga hindi pa kadikit guys. Ayan. Hindi sila nagpupunta kahit ano, hindi naman sila nagka-cancel ng ano nila ng Ay, membership. sana all. Thank you. Thank you. Ayan, ulitin ko lang Heidi, ha? Princess, thank you so much. Miss Janice, thank you so much, guys. Eyes like the sunrise, like a rainbow down my soul. And I wonder why you look at me like that. Why you thinking what's behind? Don't tell me, but it feels like love. Make this moment, make it last forever. Gonna give my heart away and pray we'll be together. Princess, one good reason. You're the only girl that I need. Wish you more beautiful than I have ever seen. I'm gonna make this night and make it evergreen. A touch like an angel, like velvet to my skin. And I wonder why you wanna stay that night. What would be me? What's behind? Don't tell me, but it feels like love. Take this moment, make it last forever. Gonna give my heart away and pray we stay together. The one good reason, you're the only girl that I need. Wish you more beautiful than I have ever seen. I'm gonna take this night and make it evergreen. Oh yeah, yeah. Don't tell me, but it feels like gotta take this moment, make it last forever. To bear away, and stay together. For the one good reason, you're the only girl that I need. Wish you more beautiful than I have ever seen. Next moment, making last forever. Gotta give my heart away and pray we stay together. For the one good reason, you're the only girl that I need. Wish you more beautiful than I have ever seen. Gotta take this night and make it evergreen. Thank you, oh yeah, make it evergreen.
Chicha, thank you. Ayan, shout out to Per Baldeo. Ayan, oh, baka gusto mo makat dito. Sumama naman siya mga Espanyola. Heidi, thank you so much, Heidi. Thank you, Topper. Nakabalik na ba kayo? Kasi umuwi to sa Pilipinas. Ano, Tugang? Sino? Si Tupper? Ba't di nagparamdam na si Tupper? Ilibre naman kita. Ako malilibre sa'yo, ano ka ba? Oh, sana sinundo mo, no? Sayang. Oo. Oo, kahit mahal ng gasolina, 80 eh. Sagot ko na. Oo. Sana nagsabi ka, nagpasundo ka dyan. Mm. Yan. Ayan, Edward Castrillo Team Dan. Team Kasangga Dan Pulpak at Kuya Berto. Ayan, shoutout sa inyo, Kuya Berto ha. Thank you so much. Ay, Kuya Berto, wala si Kuya Berto, pero nandyan, binababa ni Ayan, tugang natin yan. Lolo Berto, shout out. Nasaan ka na ba? Wala na. May binababa ako dyan, oh, guys. Lablabay Ay, nyo naku, naman. Heidi. Oo, Heidi. Jollibee, libre kita, Heidi. Nalilibre pala si... Oo, magsabi ka lang. Bida ang saya, Heidi. Magpa-milk tea ka, magpa-milk tea. Mag-milk tea si sagot ni Princess Magniti ko pag milk tea, ha? Ayan si Papi. RPTV Music, guys. Baka hindi nyo pa nalablab. Nag-ano na yan, tatampo na. Oo, guys. Talabi nyo naman, guys. Ayan si Papi, ang hobby ni host. Sige, Heidi, ha? Sige. Ayan, so delivery mo ko, Sir Eugene. Huwag kang mawawala, Heidi, sa Heidi, May 1 saka May 8, Heidi, ha? Same time yun, 2 p.m. Philippines time. Every Sunday, 2 Sunday yan, guys, ha? And sa lahat ng nasa baba, guys, inviting you all to Thank you, Edward. attend. Lagyan mo lang Bicolana sa dulo para mabalik. Ayan, Bicolana Espanyola, guys. Dan po sa nakapil, sabi niya, hindi kalandingan. Ayan na. Thank you, Papa. Charity for a cause. Thank you. Cause. Ayan. Baba lang ako ng O sige, kakanta na ako. O ikaw na muna. Ikaw na muna kasi, para hindi sila umalis. Sino? Ikaw muna. Isa pa. Magbaba lang. Sige. Chamba-chamba lang to. Paano ba to? Ayun pala yun. ID! Hey, Dad, look at me. Think back and talk to me. Did I go up according to plan? Do you think I'm wasting my time doing things I wanna do? But it hurts when you disapprove all along. Chichay! Now I try hard to make it. I just wanna make you proud. Never gonna be good enough for you. Can't pretend that I'm alright. You can't change me. It's all too slow. Nothing lasts forever. Sorry, can't be perfect. Now it's just too late. Can't go back. I'm sorry, can't be perfect. Alright, ayan. Thank you so much, guys. Sa chamba-chamba lang to. Nagkiwan ako baka Bicolana Espanyola. Thanks, Edward. Heidi, thank you so much, Princess. I'm nothing but a pen I feel inside. Did you know you used to be my hero? When you spent with me, now seems so far away. Feels like we don't care anymore. Magtago na kayo!
I try to make. I just want to make you proud. I'm never gonna be good enough for you. Then stand another fight. Nothing's alright. Lost it all. Nothing lasts forever. Sorry, you can't be perfect. It's too late. Can't go back. I'm sorry, can't be perfect. Nothing's gonna change the things that you said. Nothing's gonna make this right again. Please don't turn your back. Can't believe it's hard to talk to you. Alay! Woo! Nakaraos din eh. Pero meron pa eh. Okay na yung manay. Ito naman. Mapalaban tayo dito. Ay, oy, thank Dan you. Helena. Ay, Heidi, thank you so much, Heidi, sa pagdikit sa mga member ni Bigolan Espanyola. Ayan si Almera Gamboa. Shout out sa iyo dyan. And Tita G, rock and roll! Almira, thank you Almira. And sino pa ba 'yon? Thank you guys sa mga baby ni mga angels ni si Helen Valencia. 'Yun. Rakista si Jimmy. Rakista nga. Bago na. Ayan. Mayroon request si Heidi. Hindi ko alam kung ano. Sulit Ano yung request mo, Heidi? Ay, naku, Heidi. Kung magkalapit lang tayo, Heidi, naku, hindi lang Jollibee, Heidi, ayan. Gusto mo, Heidi, only wings pa eh. Masarap yun, only wings. Oo, only wings eh. Sarap talaga, grabe. Tapos, ano pa yun, Heidi? Only pasta. Only iced tea. Naku po. Only rice. Full package, Heidi. Ay, thank you. Hindi mo pa kadikit si Kuya IG, Edward. Ayan, thank you sa mga binababa. Ayan. Nothing's gonna change my love for you. Ano yan? Nothing gonna change my love for you. Oh, yan. Yan po ang request ko. Sige, Heidi. Siya na muna kakanta after ng ano. Ang tanong, kaya ko ba to? Kaya ko yan. Ikaw pa. Rakista. Nothing's gonna change my love for you. O, tignan natin, ha? Tignan natin, Heidi, kung kakayanin ko, Heidi, ha? Diyos ko po. Diyos ko po, bano. Dahil na kay Edward, tagal ng dikit. Ito ba yan? Sige, Heidi. Ito ba yun, Heidi? Para sa inyo lahat, guys. Requested by Heidi Galandina. Team Arimay. I have to live my life without you near me. Days will all be empty. The nights would seem so long. But you will see forever, oh so clearly. Might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know they take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. I don't know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. Don't want me change my whole life, but nothing's gonna change my love for you. Hit the road ahead is not so easy. I love to lead the way for us.
like a guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. You're just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. I don't know right now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You haven't know right now how much I love you. Don't want me change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Woo! Heidi! Okay din, Heidi. Nothing's gonna change my love for you. Parang kumukontenta ako pag kumakanta tayo tugang, no? Magmarites na lang tayo para Sige. Sige, Manay. Oo, sige. May kwento ako. sige, ikaw na mag Ay nako, Diyos ko po. Ayun nga sabi ni kanina, sabi ni Maymay, Diyos ko po. Nag-emote si Maymay kanina, Manay, Diyos ko. Bakit? Naghihimutok siya. Bakit naghihimutok na? Sabi niya kasi, alam nyo guys, dapat nagpaparami tayo. Totoo yan. Bakit Hindi tayo yung nagpapaunti. Kasi nga sabi nga ni Whitey, magpakarami kayo. Kaya nga dumadami yung dadami yung subscriber mo. Parang tindin yan. Kahit hindi solid yan. Ganito to kahit hindi solid. Kahit liquid. Ilan ba ang nanonood sa atin? 10. Solid. Ano mga nandito? Solid ba? Mga bago. Kagaya ni Si Heidi. Si Heidi. Ako lang, first time sa bahay ko. Nag-8 na tayo. Wala na talaga. Kaya, Ay, Diyos ko. Ngayon. Walang solid. Walang solid sa totoo lang. Wala. Puro liquid. Followers. Sabi ni Bian Balasa, meron kang solid followers. Dapat ng content na talagang papanoorin ng tao kahit hindi mo ialok itinda ang video. Oo. Followers mo yun, Manay, followers mo talaga. Kasi katulad ko, nag-live stream ka. Di tamsak post. Followers mo ko eh. Hindi ako solid eh. Followers mo ko. Kasi wala ka sa live ko, di ba? Hindi kasi. Si Chichay, ano ka ba, Chichay? Solid ka ba o followers? Kahit na si Papi, hindi solid sa akin eh. Oo nga, nakikita ko nga, wala sa live stream mo eh. Ay, yung iba. Di ba? Sabi sa'yo eh, may nag-PM sa akin. Bakit nag-PM? I love you. Sino ang nag-I love you sa'yo? Diyan ka lang. Gusto mo bang akit ka na dito? I love you. Nag-I love you talaga. Kaya ayoko talaga mag-I love you tugang. Alam mo, hindi na talaga ako bakit? Sa YT kailangan dapat mahal mo sila. Mahalin mo sila. Hindi. Kasi, hindi yung magmamahal ka lang pag hindi. Kailangan. Kasi alam mo ba, pag nag-I love you, baka mamaya, pati doon sa video ko, mag-I love you. Ay, naku, Diyos ko po, huwag ganun. Ano lang yun? Ayan, si Gardening Houseplant, andyan na. Ay, ang bait nito man eh. Taga-Japan. Ay, arigato gozaimasu. Si Onika. Si Onika. Isashiburi. Si Onika, nagwawashan. Di ba? Hindi tayo kumakanta. Oo.
Walang solid manay, walang solid. Followers. Oo. Saka guys, kayo, pag di kayo napupuntahan o walang nasusunod, huwag kayong magtatampo kasi hindi niyo naman hawak yung oras ng tao eh. Hindi niyo alam kung ano ginagawa ng tao, di ba, Bitlili? Oo. Charot. I mean, Kung kunyari si Bicolano Espanyola tulog, ano bang magagawa niyo tulog si Bicolano Espanyola? Namang inaantok siya, magsusupport siya sa iyo. Monday to, Friday. Alam nyo, 12 hours, itong kamay ko na to, itong 10 daliri ko talaga, ito yung nagkakayod, hindi yung bunganga ko. Or nagpindot ako ng cellphone. Ayun, si Bicolano Espanyola. Kaya ikaw, Connie B, dapat ganun ka, Connie B. Tatlong cellphone kong dala sa trabaho. Tatlong iba-iba ang tigbibidyo nito. Nasusundan ko ngayon man ay Bicolano Espanyola eh. Kung nasaan ka lang susundan kita eh. Ay, hindi ako nag-PPM sa'yo, anak ko, nasaan ako, ikaw. Oo, nasusundan kita. Ako pa. Sabi nga tayo mga small YouTuber eh. Tayo din ang magkikita. Di ba nag-7 Marites kayo, hindi kami kakanta. Tugang Connie. Shout out. Connie, akat ka dito, Connie. Gardening house plant, akat ka dito, dali na. Sige na, para at least makita ka naman ni Connie B. Totoo Ni Heidi Kalendingan. na magtrabaho dahil nasusupport ko. Pero, ninyo, pag ako nag-live, 10 ang tao. Ako, pagka ako online ako man ay, pag naka-online ako, alam mo naman ako. 3 lang ang cellphone ko pero nakapollow sa'yo yun. Love mo ako. Padangat mo ako kaya. Tingnan mo, hindi yan solid sa akin. Si Papi nga, hindi solid. Si RPTV Madrid nga wala eh. Di na yan nagsusupport sa akin. Sino pa minsan nga si RPTV Madrid, pupunta, patapos ka na. Pumupunta. Tapos ang sinusupport minsan, naka-live ako, sa iba umaakyat. Di ba? Saan kayo? Kaya walang solid, guys. Wala. Okay yung kasi yung iba dyan, pag di mo napuntahan, hindi sasabihin, hindi solid. Liquid ka. Pag-usapan talaga. Hindi guys, para hindi nga ano lang yan. Honestly speaking lang, pag di kayo nasuportahan busy yung tao. Tulog o kaya may ginagawa. 8 hours ng trabaho. Tsaka pag umaga sa Pilipinas. Agoy. Sinong pinaranigan dyan? Basta Bitlili 143. Diyan ka lang, stay put. Kung gusto mong umakyat ka Bitlili. Kung walang sulit, walang forever. Kung walang solid, hindi nga, ayan ka na naman gardening house plant eh. Kung walang solid, walang liquid. Mag-science tayo? Totoo yan, guys. Thank you. Di ba? Ay, Heidi ha. Ayan, bukas Heidi ha. Same time, same place. Bicolano Espanyola. Ayan, may May shout out. Tamsak Dan. Yer Pangan Channel, hello. Thank you so much. Ayen, kumusta ka, Yer? Yer Pangan Channel. Thank you. Totoo lang, Tugang, di ba? Ngayon, sa live ko, lately, mga bago talaga yung pumapasok sa akin. Pero ako, hindi ako na-hurt kasi ako, okay lang dahil nagagala nga ako. Gusto ko may bago din sa bahay kong pumunta. Channel mo. Naman, kahit naman ako, Come and go. Kaya wag kayong mawalan ng pag-asa. Wala na sila. Wala na. Okay lang yan. Pag nawala, may darating. Nakaibigan, no? Kita mo nga si Heidi, pumunta dito kagad si Heidi Kalendingan. Ang sipag magdikit. Baba mo lang yung link mo dyan, Heidi Kalendingan, ha? Didikitan ka dyan ni Yer Pangan Channel, ni Anna Hart. Ay, naku, Anna Hart. Thank you, ha? Ay, sana all naka-spaghetti. Walang problema sa akin. Kasi, alam nyo guys, may mga kanya-kanya tayong buhay. Hindi natin hawak ang Pag nag-silent ang isa, ako wala akong problema. Kaya nga ako, yung pumupunta ako sa ibang mga live stream, lalo na pag bagong kadikit ko, na hindi naman tayo mga sikat. Di ba? Hindi natin hawak
isang tao, hindi natin hawak ang buhay ninyo, kung saan nyo gusto, di punta kayo saan. O di ba, nag-20 tayo kanina, 10. O di ba, sana all. Good evening, Tugang. Hindi ko lang shoutout ko bigla po. Nandiyan na pala ako. Bilis Sila na. to gang. Ah. Hello, Shara. Oy, ba't nakalapid ka, Princess Magnifico? Sabi mo, bawal lang, ayaw mo nang nakalapid Kasi kanina, Kasi sabi ko, diretso na patulog. Tulog na si Eugene. Okay, marites lang ng konti. hindi, ano, Mm. oo, Tugang. Ay, Kasunog TV, shout out sa iyo dyan, idol. Si Sweet Lily hindi. Kasi kanina, sabi ko, 10 kami. Magmarites na lang kami. O si Joji na gano'n. Pag-usapan lang ba? May pag-usapan. Sa pagdating lang sa support yan, na support. Wala akong pinaparag. Kasi pag ako nagparinig at sinabi, magpapangalan ako dito sa live ko. No? Oo. Pangalanan ko kung sino yung solid o kung sino yung liquid, kung sino yung ano, di ba? Pero, Sino yung Orokan? si Yoji, hindi, ano lang, ikot-ikot lang sa lahat. Oo, kasi minsan nga, TLS, ano yun? Thumbs up, sabay layas. Kita mo, agree sa atin si Gardening House Plant. Gardening House Plant, baba ka ng link dyan na. Andyan si Ann Hart, tsaka si Heidi Kalendingan. Oo, ako mas matigas pa sa sulit, sabi ni si Sweet Lily. Ayan. Ay nako, Bitili, akit ka nito at kumanta ka din mamaya pagkatapos ng Marites. Nagmarites na Tugang. Kasi pawala Anong guroy? Aguroy. Aguroy. Anong aguroy? Hindi ka naman Bisaya, Chichaya. Ayan. Oo. Kasi nga, Shout out sa'yo dyan, Princess. Eugene, Tugang Princess, magmarites na lang tayo. Kasi nawala pag kumakanta kami. Oh. Kaya hindi maganda magpanin. Dapat tell the truth to the person directly kung ang sama. Ay, hindi pwede. Kasi siyempre, pag sabi mo yun dun sa kanya, di malalaman ng 20 na tao na siya pala yun. Busy pa, Aguroy. Ayan. Ako. Kalalaking tao nagmarites o si Kuya Eugene Ay, naku, Anhart. Diyos ko po, Anhart. Hindi ka pumupunta sa live stream ko, Anhart. Pag ako, Anhart, reaction live, naku, Diyos ko po. Matutuwa ka. Matutuwa ka, Anhart. Crispin, Sir Crispin. Topic lang kasi nawawala ang tao. Tingnan niyo, nag-type kayo. Naka-BG kayo, no? Naka-BG Ay, kayo. marami Tugang, di ba? Mga ganyan talaga. Dumadami. It's a nice way. It's a nice way, siyempre. Yeah, kahit basta Connie, ang reaction ko ni minsan hindi nagiging nice way ang Connie. Kasi kung ano yung sinabi ng tao, mag-reaction ka lang dun sa sinabi ng tao. Katulad ng sinabi ng, ay wala kang kwenta. Okay? Di ba? How come na wala kang kwenta? Di ba? Di ba? Di ba? Heidi Kalendingan, Team Push Angel, I am back. Oh. Ganun talaga Diba? ang mga host. Lumabas basta maritisan. O di ba? Guys? O di ba? O di ba? Kasi pag kumanta si Tugang Eugene, baka siyam 8 na. Ay, hindi naman kasi magtatawag si Heidi tsaka si Sir Edward. Nasulit ang Ganyan liquid. din. No, Ganyan hindi din kami talaga, Tugang. nagpaparinig kung sino ang liquid kasi it's nasa sa inyo yan kung ano kayo. Hindi kami makapagsasabi niya, no? Hindi kami makapagsasabi niya na kung solid kayo o liquid. Kayo mismo sa sarili ninyo kung sino kayo sa amin. Liquid ako, Tugang. Hindi kami makapagsasabi, si ganito, si Heidi, solid yan sa akin. Si Kasunod, solid yan. Si Hanhart, liquid. Ikaw mismo, sa sarili mo, kung totoo ka sa sarili mo, sa akin. Ganun lang yun. Kung gusto mong may mag-support sa iyo, mag-support ka din. Hindi yung gusto mo, ikaw lang susuportan. Ano ka, Hilo? Ako nga Tugang di ba? Ako nga din papatay sa support. Pero nagising na ako sa katotohanan. Promise. Paano katotohanan yun, Ma'am Shi? Share mo naman sa amin. Nagising na ako na
Hindi sa lahat ng panahon focus mo talaga magpapakamatay ka sa kakasupport and then what happened to you? Walay-walay ka. Oo, Minsan masama ka pa. Yes. totoo So to binago ko na yun. Binago ko na yan. Binago ko na kung ayaw mo sa akin. It's okay. Totoo Ayoko yan. din sa'yo. Ako, alam niyo may trabaho ako Monday to Friday. 12 hours sa trabaho ko. No? Pero nakikita niyo ako sa live stream ng mga tugang. Yung hangaw sa'yo tugang grabe talaga na support. Kasi Promise. pinagsasabay ko talaga ang YT. Minsan naakyat pa nga ako kahit may amo ako Di ba? Naakyat pa ako. Kaya ako, alam ko sa sarili ko. Ikaw, alam mo ba sa sarili mo? Kasi alam mo yung sinasabi mong halimbawa ako, hindi ako makapagsasabi na ikaw sulit sa akin. Kagaya, sulit sa akin si Chukay. Ikaw mismo, sa sarili mo, alam mo kung sino ka sa akin. Kasi ikaw alam. Sabi nga man ni Bien, walang solid. Walang solid. Walang solid si Bien Balasa. Walang solid na Kasi kung solid ka, katulad niyan, 'di ba team? Katulad nung previous team natin. Kung solid ka, ako member sa iyo. Ikaw hindi ka member sa akin. Hindi ka solid. Kasi ako lang na member sa iyo, ikaw hindi ka member sa akin. Hindi ka member doon. Hindi ka solid. 'Di ba, Anhart? Kita mo si Anhart mo sinabi ko dun sa member. Nagpa-member ka agad kasi solid. Anhart, solid. Gas ako, singaw, gas, utot. Ay, solid yan si Anhart. Alam mo, sa Team Usmac, din ako, proud din ako sa, believe din ako sa, sa team. Solid ka ng solid. Ikaw, hindi ka naman member. Hindi ka marunong. Hindi ka solid. Alam ko sa Eugene. Ano ko yung explain ko din sa sarili. Yun ang sinasabi ni Bien Balasa, host Princess Magnifico. Once na solid ka, ako member sa iyo. Ikaw hindi ka member sa akin. Ako member doon. Ikaw hindi ka member doon. Hindi ka solid sa team na sinasabi mong solid, 'di ba? Hindi po may iwasan ang magsilusan. Gardening house plant mayroon. Kaya nga sabi nga nila, nakakasira at nakakamatay ang inggit. Pero alam mo, Tugang, hindi naman Nakakasira sa yan, sa team, hindi naman hindi naman ako yan sa kung member ka. Basta nakikita kita sa live, nagsusupport ka, nakikita ko, walang problema sa akin yun. Walang problema sa akin kung hindi man member o hindi man magpalipad. Never mind sa akin, hindi naman tayo. Importante. At least tumalaw ka doon. Oo, ganon. Nagparamdam ka. Parang si Alfred Banga. Kita mo si Alfred Banga, di ba? Lilian. Ayan, seriously, sagutin mo yung kay Miss Lilian, Wala ka. Need ba magpa-member para nasabing solid? Hindi, Miss Lilian, sa member yung, doon sa team yun, Miss Lilian, sa team yung sinasabi ko Kasi, dati kasi, may na, hindi ka solid solid liquid ka Yung nga kasi Miss Lilian sinasabi ni Bien Balasa na, once na solid ka sa team, dapat sa lahat ng team member na dapat member ka doon. No. Hindi ako agree din sa sinabi niyo, Sir Eugene. I'm not agree. Yun sabi sa akin ni Bien Balasa. Sabi lang sa akin bakit natin si Bien Balasa? Hindi ako agree sa ganyan. Dahil basta hindi ka member. Bakit ang pagiging ano ba? It is because you are a member? No, hindi po yun. Solid nga Hindi ka nagsabi. Iba ang nagsabi. I mean, sa ganyang pamamaraan ng mga ganyang salita, hindi po ako hindi po ako agree dyan. Hindi rin ako agree. Kasi yun ang paniniwala niya Hindi rin ako agree dyan sa ganon. Hindi naman si Eugene na nagsabi, hindi kasi sa Eugene, pero sa salitang ganyan, hindi po ako agree dyan. Paano po sige. Hindi talaga. Paano
Hello, Magero. Tauron TV, hello. Sa totoo Sabi mo lang, yan na Princess Magnifico ha. Hindi ako agree dyan sa Eugene kasi may mga dahilan ang bawat isa. May mga dahilan kung bakit hindi makapagpa-member ang bawat isa. Sa team nga eh. Hindi nga. Hindi naman sa channel mo o sa team, sa channel ni Bicola. Doon nga sa team na iniikutan nung member nung team, walang ng team. difference po yata. May mga dahilan yan sila sa Eugene, may mga dahilan na hindi natin pwedeng i-hold ang bawat isa. Ano po, may mga kanya-kanya tayong pag-iisip, may mga Yes, kanya-kanya wala tayong tayong desisyon. usapan lang galing kay Eugene, okay? Naintindihan nyo guys, hindi galing kay Eugene yung sinasabi na about that. Ano lang kami dito guys, nagpalitan lang kami ng kuro-kuro which is that hindi naman po ano. Manifestan lang ito guys. Not, opinion, from Tugang Eugene. Opinion to opinion tayo guys, opinion to opinion lang. Kasi sa akin kasi, mas gusto ko pa nga yung na ako yung talagang magbigay. Kasi mas better to give than to receive. Ako din. Okay guys, kasi mahirap yung take ka lang ng take. Not Oo. Meron akong friend yan, take lang ng take. hindi man ako pera, wala man akong kasi tios man, kumbaga sa Bicol, tios, pobre. Oo, hirap. Tios din sa amin to, tios man. Tios man talaga sa Bicol, talagang wala man. Wala man Pero mas masarap yung magbigay kaysa ikaw ang binibigyan. Na-gets ninyo guys. Ganun na lang yun. Pagka bless ka, magbigay. Oo, share the blessing. Oo nga, si-share ka na nga ng blessing. Sasabihan ka pa, wala kang kwenta. Oo, kasi wala. Walang Yun ang masakit sa iyo, yun ang masakit po. Yun nagbibigay ka tapos mad ka pa. Yun. Ayun ang masakit sa kalooban ko, Ma'am Shi. Okay. Wala na yan. Okay lang yan. Move on and Ilan na ba tayo? Tugang ilan na ba tayo? Nasa 17. 17. Ay, akalain mo yan. Ibon man may layang lumipad. Kulungin mo at umiiyak. Andiyan si Ingo, nagpamimber si Ingo solid. Ulit! Ang may-ari ng Bulkang Mayon. Ay, Tugang Ingo. Oy, love ko yan si Tugang Ingo. Hindi ako Unheart Deep the group. Ay, unheart. Dito ka lang unheart. Saya dito unheart. Ay, si Gardening Houseplant dito. Di tuloy nagbabawa ng link si Gardening Houseplant. Panonoorin ko pa naman sana yung video niya. Kaso, eto, nakikitawat, nakikiiyak na lang. Maritisan talaga. Maritisan. Oy, Tugang Ingo. Alam mo, tugang kagabi, tugang medyo marami-rami na sana yung tao ko kagabi, nagmamarites na eh. Ano bang nilin na to? Pakanta na pakanta. Sabi ko, pag kumakanta ako, lumalaya sila. Marites ka lang tayo. Alam mo, iniwan ko yung cellphone ko. Pagbalik ko, bakit nag-end na si Tugang? Baka nawala. Kasi minsan nag-ano yung Samsung. Tapos hinanap ko ulit. Ay, tapos na nga. Sabi ko, bakit ang aga natapos? Akala kasi kwenta tuslok mo gang, Gora Bells na. Magsingkir. Pero pag wala pa, kahit abutin ng alas 12. Sa GC, si MCTV official. Tugang. Sabi ko sa akin, Ma'am, si PM na lang ako, naiya ako, ayoko. PM mo. Marites tayo hanggang hapon. Nandun kasi si Madam makaakyat kasi nag-opisina siya, maingay, baka marinig ako na may Kasi yun ang trend ngayon eh. Pagkakanta ka, wala. Pag may mamarites, nag-i-standby sila. Para hindi, kasi, para kasing yan, gusto rin nilang may kausap. Alam mo yun? Kaya, doon na lang ko kakanta sa isang channel ko na 165 ang nakadikit, pero ang nanonood, isa, dalawa. Kagaya ka nung isang gabi, si Unheart lang talaga. Sulit talaga yun si Unheart. Until end. Andun ako Gabi yun. Wala ka nung isang gabi. Wala ka nung isang gabi. Si Unheart lang, nakinig talaga siya, nagising siya, tapos natulog, andun siya. Sabi niya, nagandahan siya sa mga music. Nagandahan lang siya sa mga music. Pero sa boses ko, ewan ko. Kaya hindi ko. I love you! Ano ba yan? Uy,
Ay, Tugang ikaw dami Lahat hindi solid na walang pang member. Pumunta kayo sa bahay ko. Gate ko, Ingo, Pinoy Beach 11. Ayan. Doon ako. Connie. Ay, kaya pala Ah. nagko-4. All about coffee. Hello, may galaw shoutout. Uy, Ay nako, magkakape na tayo. Andito na sila about coffee. Uy, Tugang Ingo. Grabe ka na. Dami kong Okay. utang, Tugang Ingo. Ay nako, madaming pera yan. Manay, siya ba naman ang stockholder ng ng Albay? Nabibigyan ko talaga to. Sana all. Tugang Ingo. Ha? Ay, Padigil nako. man, guys. Padanga talaga ko yan ni Kuya, ni Tugang Ingo. Kuya pati. Magkukuya ako. Kuya Ingo. Love talaga ako niyan, Tugang. Alam mo ba? Magiging co-founder ba ng Kasangga Foundation yan kung... Nakatulugan, nagising ko, nakatulugan. Oo nga. Alam mo, maraming views din yun. Tugang Anhar. Thank you talaga. Kasi doon talaga ako magkanta kasi walang manood doon. May dalawang ano ka ba? Dalawa ba ang account mo, Tugang? Oo, binaliktad ko lang yung pangalan. yung isa Espanyola. Espanyola Bicolana. Pero lang talaga doon ako magkanta. Tapos inisip ko dito na lang sa topic na lang kung may gustong kumanta, kanta. Pero hindi talaga buong na kantahan kasi nawawala talaga viewers. Pero ang naisip ko lang parang gusto rin nilang yung may usapan at mag-chat sila diyan, 'di ba? Parang gusto nilang may kausap din. Kaya 'yun ang ko. Kaya lang kailangan natin baguhin talaga. Pero wag tayong ano ba 'yun, pag-usapan yung ibang tao. Alam mo 'yun? Ayoko din kasi baka masipa tayo dito. 'Di ba? Thank you Thank you Tugang Ingo. Sa mga hindi pa nalablab si Ingo, Super Ingo. Ay Heidi, okay lang yan Heidi. Ikaw naman Heidi. Napag-uusapan lang yan Heidi Tsaka Sir Aldrin Iscano, thank you so much for coming po. Thank you Tugang Ingo Salamat. Robbie si Ingo oy. Pwede mo pakatingin si Anhart man ay bigla Espanya para di na mapapagod yung kami ni Anhart. Nasa taas siya. Oo, akyat ka nga Tugang dito. Ayan. Type ka ng type dyan, Anhart. Kagabi mag-live ako, pero si Eugene lang pumasok. Kagabi. Pero saglit lang kasi natulog ako maaga napuyat. Uy, grabe na yan Ano ka ba, Ma'am Shea, friends sa Ate Connie, Heidi, Edward. Solid talaga to sa akin si Tugang Ingo, ha? Oo naman. Thank you, Tugang. Ay, nako. Grabe ang utang ko dyan sa'yo, ha? Ayan, paring Ingo, lumabas ka na diyan. Akyat na. Sige na, akyat kayo, guys. Para may topic tayo. Wala naman tayo. Invited ka ni kaso tulog ka nun. Merong live stream yan si Ingo sa sa Linggo. Sa May 1. 10 a.m. hanggang alas 2. Hoy, nasama ako, Sir Ingo. Ha. Ayan. Okay lang. Ay tulog pa ako niyan. Tugang. Tang-aga. Tugang Mamshi, salita ka dyan, Tugang Mamshi. Sabi ko, Princess, punta kay tita mo Bicolana, Espanyola, kasi may may signal siya. Ha? China all. Princess ba? Si Princess? May signal siya, sabi ko, punta ka rito. Hi, Ate Princess. Ate Princess, tago mo na lang yan. Ewan ko, ma-receive niyo Sa May 8 pa? Ay, kasunod ka pala ng birthday ko. Huwag kang mawawala doon Huwag ka nang mawawala. Lilipat muna ako, Tugang. Lilipat muna ako, Tugang. Baka gamitin niyo yung Princess. Lilipat muna ako kay Ma'am Shitesa. Sige, walang Ayan. Okay, ari na. Wala na tayong topic. Ayan, Manoy Ingo, si Edward Castrillo. Pupunta yan sa bahay. Gusto mo, doon ka na sa bahay mag-live stream. Wala ko na sa Bicol si Tugang Tugang Ingo.
Nung time na ano, kasama nila, ano, Gaynalin. Oh. Di ba? Nordstray Vlog, Sisi, mega love shoutout. Thank you so much. May inayos na ano yan. 6x6. Kaya madaming pera yan. Tugang nga, salamat talaga. Sobra ba yung ano, pera mo sa, ano, ano yan, sa pitaka mo, kaya pina-super chat at pina-member mo. Thank you ha. Si Nordstray, halika na dito, akit ka na dito. Pambira, di ka na umaakit kay Bicolana Espanyola. Pero kayo no, umaakit ka, nakikita kita doon Nordstray vlog. Busy yan. Wala nga ano yan. Basta ito lang guys ang ano. Kasi alam nyo, ano ba yun? Masaya ako dito sa ano, at naging masaya ako talaga sa Baitya. Onika, ayan, Kusi Queen, Nordstray, sabi ni Tugang Connie. Edward, pinapaakyat ka, ano, andyan na si Connie. Edward. Sige nga, kantahin mo nga yung You Got a Friend, Tugang. Ikaw na ating, may galaw siya. Ikaw na Tugang, ano, Eugene. Madam Pres, Hara. Hindi, si Ma'am C, magaling kumanta yan si Ma'am C. Ma'am C, You Got a Friend. Sabi, ikaw, kantahin mo na. Kantahin mo na. Hindi niya pa kabisado, Tugang. Okay, you got a friend. Okay, Tugang, para sa iyo, Tugang, ha? Kahit di man tayo, huwag kayong waalis, guys. Okay? Ano yun, Tugang? You got, You a, got a friend? friend. Uh-huh. Alright. Anhart, dikit na kay Sir Ingo. Thank you, Tugang. Guys, ayudahan nyo naman si Tugang Anhart and si Tugang Ingo. Super chatter natin. Tugang Anhart, road to 200. Ay, ilan na ba yun sa'yo, Tugang? Tugang Anhart. Pwede ba, Tugang, ano? Tugang, pwede ba, ano na lang? Points of view, kasi may mga pinag-uusapan natin, mga points of view dito. Oo. Hindi, Tugang, yan na lang. Okay, kasi ano, may mga kanya-kanya tayong points of view. Ano po? Mare, thank you to, Mare. Ayusin mo, sasayaw ako ha. Hindi naman tayo marunong Sana kumanta, all. guys. Kaya, Points of view. Favorite ko na yan ngayon, eh. okay. And Rina Bames. Iba Kara, mega love shoutout. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Hi, guys, happy Saturday po sa inyo. Thank you so much po sa inyo. Punta kayo po kami po. It happened once again. It happens every now and then. Feeling the hurt and feeling all that way. Ready to stop it all, that's when I need a friendly face to see this through these lonely days. Maliliit ang litra. Just to put some sunshine in your face. Don't take too long, I need you here. I haven't gone that far away yet since I left. The kind of friend you know would stay with you through all the pain, never to leave you in your rain. Ready to listen to what you've been through, your woes and blues, and share each other's points of view. We've been there once before and keep our points of view. It doesn't really matter if they're never quite the same. We have our roles in different ways. We play the games with different folks and keep our points of view. Yahoo! See, the world seems bright again. It only darkens now and then. Most of the time there's just no telling when. Look up and see you got me here I am. We may have our different ways, but since we are, I the friend will always stay, no matter what the pain. Learning to love the top of rain.
ready to say we're here to stay. Now, malilit ang litra, hindi ko makita. Let's forward to you. We've been there once before. Give our parts of you. It doesn't really matter if they're never quite the same. We have our rules in different ways. We play the games with different folks. I never really changed our parts of you. We've been there once before and give our parts of you. It doesn't really matter if they're never quite the same. We have our rules in different ways. We play the games of different folks with different strokes and keep our parts of you. Thank you po. Maraming salamat. Pasensya na kayo guys. Tugang, back to you po guys. Ayan. Thank you, Tugang. Gusto ko yung kanta na yan talaga. Pinag-aaralan ko talaga. Every time na nag-ELS ako sa isang kinakanta ko yan, Tugang. Parang ikakasal na. Parang Tugang! Mayroon ikakasal. Sino? Yung kinakanta ni Manay Princess. Para sa friendship yan, Tugang Ingo. Para sa friendship yung points of view. Oo. Tugang Ingo, Okay. salamat. Kakantahan mo ba kami? O tingnan mo, 9 viewers na tayo. Magmarites muna tayo, Tugang Ingo. Anong masasabi mo, Tugang? Sulit? Wala, siguro ang lahat na nandito, ano yun, solid, wala, puro yan, puro. Walang ano yan, halo. Oo. Parang kape ba? Parang kape ba? Parang kape. Nagkakape, Tugang. Hindi ako Parang kape ba? Parang kape, na kahit walang asukal, puro pa rin. Puro, Batangas. Batangas yun. Ala Oo, di ba Manay Georgian, kahit ang kape walang asukal, basta nalasa, puro yun, di ba? Puro. Si Edward, sige. Sige, marites muna tayo bago tayo. Helena, may galang shoutout. Sige. May sinasabi si Madam Press kanina. Shoutout sa lahat. CP lang gamit ko. Wala na ako computer. Nang iwan na rin. Sino bang mga nang iwan? Madam Press, mare. Sige na, magmarites tayo dito. Akyat ka na. Madam Press, kung iniwan ka man, Madam Press, di iwanan mo rin para quits kayo. Oo. Kala ko sasabihin mo, kung iniwanan ka, maghanap ka ulit. Diba? Para masaya, maghanap na ulit. Manay Princess, maray na aldaw sa mo dyan. Manay Princess. Ako, hindi mo ko binabati. Hindi na, kilala na kita eh. Hello po sa inyo, Sir Ingo. Kamusta po sa inyo? Parang hindi pa kayo nakakapunta sa Ingo sa LS ko. Hello, Tugang. Helena, hello, shoutout. Puntahan mo naman, Ingo. Ano ka ba? Naningil na si Tugang. Hindi ka magpupunta. Hilig marites ang viewers mo. Nag-8 na kayo dyan. Ano yun, Diyos ko? Kanina 23 kayo. Okay lang yan. Kala ko kakampihan ako ni Sir Ingo. Hindi ka kinampihan, Mare. Hindi, ano yun, kakampi ako yan hanggang sa dulo ng walang hanggan. Kakampi ako yan. Kakampi ka daw, Madam Press. Halika na para magkaano tayo. Helena. Si Madam Press, ano yan, nasa gobyerno yan, kaya hindi pwedeng hindi pwedeng natin na iwanan. Hindi ka daw inuwanan, Madam Press. Hindi daw si Super Ingo Kaya magkadikit na ba kayo? Oo, matagal na. Dikit ako kay Madam Press, buhay pa si Pinoy, oy. Subscriber. Sa bahay ko pa naman na kulang-kulang ng 3,000 na hindi ko kasi madikitan. Alam mo? Hindi masagot-sagot ni Ingo. Buhay pa nga,
Madam Pres, buhay pa yung SAP 44, dikit na ako sa iyo, oy. Wala pa tayo sa ano noon, Tugang. Whitey. Kailan lang nagpandemya. Ay, ambot, sabi ni Helena. Si Helena, nadikitan mo si Helena. Hindi mo ata kilala si Helena. Hoy, Tugang Eugene. Alay, Andyan si Helena. Hindi mo Helena. ba ay dyan ba si Helena? Oo. Elena, malapit na ang Flores de Mayo, oy. Oy, langga. Elena din Lasa, oy. Magbaba ka namin channel mo diyan, malapit na ang Flores de Mayo, oy. Andyan oh. Dikitan mo nga yan. Ikaw Pag nasa Makati na yan, puntahan nyo. Ayan, solid na durog. Oh. Sino to? Ay, sino to? Mahina net. Walang white. Ay, si sulod na durog. Kanina, mambobola. Oh, andito si si Edward. Oh, di ba? Solid na durog. Tingin ko. Edward. Oo. Malapit na tayo magkita-kita sa ay, Manoy Eugene, happy birthday pala bukas ha. Happy birthday sa iyo. Ulo. Ano ka ba? May 3 ang birthday ko. Ano ka ba? May 3 tapos May 8 ko ginanap. Parang naisan ako ni Ate Leslie. Sabi birthday mo bukas. Ay, birthday ni RPTV. Sa 30 pala, RPTV. Birthday ni Papi. Ano naman, Nay? Sa May 25 ba? May 25. Bukas yung kambal ko. Maglaro tayo, guys. Ang Sige. Palaro ka man ay. Palaro ka. Kami ang coach. Oo. Sponsor daw si Ingo. Hindi. Mamaya, ko, bigay ko sa'yo, Tugang Eugene. Bahala ka nang Kasi, Parang Sino? Edward. May Alfonso ba tayo? or isend mo na ay May Alfonso ba tayo? Alfonso? wala. Wala nga eh, namimiss ko na yun eh. Ba't tinatanong siya pala? Ayan, malapit tayo magkita-kita. Malapit tayo magkita-kita. Saan kayo magkita-kita? Sa mata? Hindi. Yung nandito lang muna sa lokal, ang unahin natin. Ano sasakyan niya? Tapos yung mga galing ibang bansa, yun, VIP arrival. Kailangan sarado lang ng airport pag dumating sila dito sa Pilipinas. Di ba paring Edward? Kailan kaya yun? Uy, Helena, baba mo nga yung bahay mo, Helena. Nag-premiere si Gusto ko Helena. yung premiere niya. Nakarating ako pero siguro seconds na lang. Tapos na. Ay, Tapos seconds Helena, lang? dahil po sa inyo. Sige. Nakarating ka. Ngayon ko lang nakita eh. Ako yung unang tusok kay Miss Helena din Lasa. Kay Miss Helena din po sa inyo. Short video. Short video. Alam naman guys, sa short video ni Helena guys, kabababa lang. Ayan, hindi ko na naabutan. Paring Edward, maraming salamat sa full support. Paring Edward, ha? Grabe si Oo Edward. naman. Hindi masyadong Dito lang po lagi, nakasupport sa inyo. Basta sa mga kaibigan ko sa YT, nakasupport ako lagi. Lahat ng madaanan ko, dumaan sa sa notification ko, pupuntahan ko yan. Ayun. Iyan ang Sa kami, Tugang Portsbel, Mama? Ano yan, Tugang Edward? Nandun ka? Sa GC? May GC si Tugang Portsbel? Okay. Meron yan. Sa yun? For watch our entry yun. Okay. Grabe full support ka. Sponsor nga pala si Portsbel Mama sa akin ng 2KWH. Okay. Ito love you po, Princess Magnifico po ito. Sana Hi, Ate Princess. Hello. Hello, Ate Princess. Love you. Love you, Papa. Ay, naku, umakyat pa malay sa sa cell site. Oo. Baka Para magkasigna. Nandun sa... Okay, love you na. Good evening sa inyo dyan, ate ha. Good evening, Ate Paris, Kuya AJ, and Daddy Bong. Good evening po sa inyo. Ay, nako. Princess, dagdagan mo pa kakunti yan. Wala pa yung... Nadagdagan natin kung kayo palaro. Dahil birthday naman ng anak ko. Kasi Manay Princess, wala pa yung pambiling papaya dyan. Ay, hindi pa kasali. mayroon na tayong sahod sa YT.
Ay, buti pa sila sumahod. May Ako din ako nag-aano ng sahod ko eh. Kasi pag nag-post ako ng sa may sahod ako, may umuutang ka agad eh. kung saan napupunta tugang. Ayan. Healthy lang sa akin, sir. Sapat na. Thank you, baby princess. Salamat ha. Nag-abala pa Thank you, yun. ate. Baba ka na, ate. Baba ka na. Bumaba ka na kayo. Ay, bumaba ka na dyan sa cell site ha. Baka mamaya humangin pa dyan. Humangin ka, magdala ka pa ng hangin. Manay princess, wag kang tumalon ha. Wag Thank you, kung baby bababa ha. ka, Salamat. Mahina yung Manay- ano. Manay princess, kung bababa ka, wag kang tumalon ha. Kaya nga tubag. Kaya nga yung ano masasabi ko talaga sa mga guys, sa mga nagpapa-member kay Princess at nagpapalipad kay Princess. Minsan nahihiya ako guys. Alam niyo ba kung bakit? Dahil nga sa may problema nga talaga yung ATM ko dito. Nagkukulang nga siya pag nagpapalipad ako. Kaya yung ginagawa, si Princess na lang yung may hawak ng kanyang GCash. Sabi ko, ikaw na lang bahala. Yung problema nga, walang net sa amin tugang. Pasensya na kayo mga palangga ko. Pwede naman Cebuana o di kaya pwede naman Ilbise. Oo, pwede naman 'yun. O kung walang GCash. Pwede naman Ilbise o Cebuana. Pwede Yung yun, iba pwede. nag-GCash talaga. Kagaya ni Tugang Amazing Mami, kung kilala nyo si Tugang Amazing Mami, ano siya, nasa Italy siya, pero may GCash siya. Talagang parang connect lang, mayroon nag-ano lang doon sa Pilipinas. Tapos, ino-open niya pag gusto niya mga peso yung ano niya. Yung, Pwede naman pwede naman. Tugang, ba't ganun bumili na ako ng roaming. Tapos inano ko sa GCash, nakapasok ko sa GCash. Tapos may laman na siya ha. Ang ginagamit mo, every time na magpapalipad na ako, lumalabas yung Taiwan talaga na hindi talaga, ayaw pa rin. Hindi ko alam ano yung problema talaga sa akin. Hindi ko alam. Balik-balik na ako sa post office. may mga nagawa niyan. Si Kuya IG, ganun din. Minsan peso din yung pinapalipad. Tugang Amazing. Tinuturuan ako ni Tugang Amazing pero hindi ko ginawa. Hindi ko pa na ginawa. Kasi sabi Okay ko, lang mas ba sa inyo? Kasi mas okay, nakaka-direct na kayo yung problema yung visa card. direkta. Pwede naman. Direkta. Hindi naman ako nahirapan. Kaya nga minsan, minsan, syempre, ano ba yun? Kumbaga, minimize ko talaga. Kasi talagang minsan pindot ako ng pindot talaga. Makita ko lahat ng Pag may nagustuhan ako or nag-request ako na sa isang live at nagustuhan ko yung talagang ganun. Talaga yan, maglipad. Minimize ko. Lalo na nung nagbago yung yung na naman sa cellphone. Kasi talaga noon, ay nako, grabe. Kaya parang gusto ko rin nga ng GCash. Kaya lang inano ko nga sa Pilipinas sana. Pero hindi ko na ginawa. Ay, isa pang intindihin, di ba? Iyaan ko na lang. Basta guys, Ayan. Sige na, Tugang Tugang Ingo, kakanta ka. Wala na tayong nagtatype dyan. Si Anhart na lang dyan ang nandyan, no? Na nagtatype. Dinidikitan ko yung si Lina, si Anhart TV. Hindi ko pa nadikitan pala, oy. Ay, sige, ayudahan mo. Ayudahan mo sa Tugang. Yan. Dinidikitan ko yung mga hindi ko pa na, Sulit yan. Ay, napaka-supportive ng Team Uso. Asan na? Ay, nawala si Edward. Edward, saan ka na? Nahulog man Tugang. Nahulog siya. Ayan. Sige, magkanta tayo. Ikaw, Tugang Eugene, magkanta. Nagdidikit ka ba? O kumain? Hindi. Kain ka? Kumain na ako. Kumain ako biscuit. Kaya yan. Sa bagay, hindi. Jita ka muna. Kasi magbe-birthday, ang dami mong Wala, ano ba to? Si Ingo? Palipad na pa. Sa GLS ko na lang ikaw magpalipad. Ito na. Pwede. Kailan naman na yung GLS mo? Oo. August pa. Hindi, mayroon ako sa Hindi ko lang alam kung anong petsa sa yung live May schedule ka ba? Manay, sa Sangga Live? Wala pa. Si Manu Eugene, May one. May one. Ka ba? Pwede naman ako Tugang John. Ako, Mayotso. When you're down in trouble and you need a
helping hand, and nothing, oh, nothing is going right. Close your eyes and think of me. Mapalipad sana ako 20 euros. Soon I will be there, an art to brighten up even your darkest night. You just call out my name, Monica, and you know wherever I am, I'm here. I come running, see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you got to do is call. Helena de Lasa, now be there, yeah, yeah, yeah. You got a friend. Ayan, parang Edward na nalimutan ko kayo ni parang Kanol. If the sky above you should turn dark to full of clouds, and that all winds should begin to blow, keep your head together and call my name out loud now. Soon I'll be knocking upon your door. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running. Oh yes, I will see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you got to do is call, and I'll be there, yeah, yeah. Hey, you got to know you got a friend. People can be so cold, they hurt you and desert you, and they take your soul if you let them, or you but don't let them. Just call out my name, and you know wherever I am, I come running to see you again. Baby, don't you know about the spring, summer, or fall? And all you got to do is call. Lord, I'll be there, yes I will. You got a friend. You got a friend. Yeah, I got to know you got a friend. You got to know you got a friend. Oh yeah, yeah, you got a friend. Back to you, host. Order food you love with Food Panda. Download the app and order now. Food Panda. Oy, co-founder. Much money talaga ang tugang ko. Siyempre, co-founder yan. Ano ka ba? Si Tugang Mamshi. Muse. Oh, Muse. Unheard. Pang 184 ako sa bahay mo, oy. Sabihin mo kasi si Unheart nalalagas yung Tugang. Bukas Tugang Unheart, si Maymay, may live stream. Marami yung tao para maano natin doon.
Ayaw daw ko si Anhard Ano, maaga mamaya. ako. Anhard, ayudahan kita mamaya pagkatapos ng live ni Manay. Anhard. Dikit na to, Anhard, si Princess na kasi Ma'am si Tessie sa'yo, Anhard. Sige. Kaya kay Miss May Santos kasi maraming tao dun tugang, di ba? Kay Miss May Santos. Oo, bukas para maano natin, ma-promote natin yung ano. Sana maaga tayo maaga tayo makatulog mamaya. Agagan mo lang Manay, mga alas 3 na. Ano kasi ito eh, Dapat gising ka na. 184, 16. Di aabot eh. 185 ka na ano. Thank you. Bukas tugang para Kanta ang kwentuhan. Agahan ko lang pagpunta sa live ni Maymay, ni Founder Maymay kasi tulog. Habol na lang ako. Kailangan mga alas 3 na madaling araw gising na ako dito sa Pilipinas para mauna ko. Ano yun? Hindi na namin mahabol. Baka tapos na pag gising namin. Ayun, Heart. Ang simula ng live Gawin kita ang Heart, 190 ang Heart. alauna ng hapon. Tapos ang gising ko, alas 3 na madaling araw. Grabe. Magtrabaho ka muna. Para may pampalipad. Dapat ganyan ang puro. Nauuna. Solid. Ay! Solid. Hindi pa nag-iisa, nandun ka na. Ikaw ang nauna. Magpapakapi ka pa sa mga darating. Tama mo na. Tama. Di malalaga siya ang Heart kasi Bill yan ang Heart. Tugang. Kunin ko nga to. Ay, i-add kita sa tugang. Unheart, 187 ka na Unheart. Unheart, abaan mo. Tignan mo lang Unheart. Di malalagi siya Unheart. Si Win Brooks, nakatikit na ba sa'yo si Win Brooks? Parang hindi ka. May channel yan, crush niya si host. Hindi ko lang alam kung sino host ang crush niya. Kasi marami siya. May secret pa siya malalaman. Unheart, dikit na sa'yo si Win Brooks. Ito pa Unheart. Marami. Unheart, nakadikit na sa'yo si MT Puno, Beware NTV, tapos yung main, yan. Dikit mo na yan sa akin tugang. Para maka 6,000 na ako. Bakit ako dinidikitan? Yung mga angel ninyo dyan. Ay Manay, lahat ng angel ko, nagtataka pa ka kung sino to. Kaso, pag nag-type na ng Manay, kilala mo na kaagad. Alam! Urukan, Tamsa Coast. Mega Love Shara Plastic Urukan. Pahingi naman na saging dyan, Sir Eugene, Sir Ingo. Pahingi naman saging dyan, har? Plastic Urukan. Di ba marami tong Ayan. Marami tong yan? 188. 188 ka na, Unheart. Nasaan pa yung bahay ni Unheart? Ay, baba nga sa Unheart, baka parang meron ako dito, nakatabi. Mag-YouTube channel ka na lang. Oo nga pala, dali. Buto channel na lang ako, lilipat ako. May dalawa ako dito. Sige, tugang. Sana all may dalawa. Ayun na, baba. Manay Princess, isa lang. Masama, pagsabayin mo ang dalawa, oy. Mahirapan ganyan. Isa lang. Okay, sige, isa lang. Urukan, baka may dala ka dyan sa urukan mo ng saging ha. Tugang ilipat ko, ko to sa itugang ha. Sige. Dalawa. Unheart, 189. Tingnan ko nga. Kasi si Papi, dalawa din ang channel nito ni Papi. Hindi ka ata kadikit. Magharang muna ako tugang ha. Hindi na ako Hindi ko lang ipapakita yung media ko kasi ginagamit ko ito pag may nangaaway sa inyo. 66 giggles. Hindi ko lang ipapakita yung ninja ko kasi tinatabi ko to kasi pag may nangaaway sa inyo, ito yung panlaban ko. Sige. Gagawa na rin ako na sabay gano'n. Sino ba yan? Kilala ko yata yan eh. Kung may naaway kayo, may may pang-defense ako sa inyo. Ayan. Tugang. Main channel niya si RPTV. Ano yan? Unheart, dikit na sa'yo si Dominic Yang. Unheart, dikit na sa'yo si Dominic Yang. Mag-iwan ng baka sa'yo, Unheart, ha? Pura bills ko lang sinabi sa'yo. Pagkakitin natin ito ng 200. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Punta ako dito kay Transporter Official. Malamang, Anar. lipat yun. Anar, dikit na sa'yo si Prinsipe Kamote ha. Si Prinsipe Kamote official. Anar, dikit na sa'yo ha. 200 ka na, Anhart, ha? Ayan. Kung naka-subscribers only mode ka na? Oo. Hindi ka na ano tugang, kailangan. Okay. Sige. Anar, dikit na sa'yo si Vulcan Laba ha. Si Vulcan Laba. Vulcan Laba TV. Dikit na Alam mo sa'yo ha. Wag mo na kilala ka lahat. Secret natin yung tugang. Paano pag inaway ako, may kaaway ako, hindi mo ako ipagtanggol? Tugang makilala ka. Ako na naman dito, hindi ko ito nilalabas tugang, bibira ko lang ito gamitin. Kagaya ngayon, siguro kalahating taon na nakatambay ito. Ayaw ko lang nilabas. Gagawa ako tugang pag ano. Nung inaway si Sir Eugene, ito yung pinanglaban ko. See? Tinatry ko nung isang araw, pero hindi ko pa nagagawa. Anar, dikit na sa'yo si Boy Galyang ha. Si Boy Galyang. Oo. Dikit na sa'yo si Boy Galyang. Sabi ni Anhart, maputukan na ako niya. Sana pumaputok. Oy, huwag ka mag-abort ha. Anhart, huwag ka mag-abort. Masama yan, masama. 190. Ako sa'yo, oy. Okay, 191. So, pang 190 to mo ako. Miss Anhart, hindi na ako mag-iwan ng bakas, Miss Anhart, ha? Secret lang tong account na to. 196 ka na, Anhart. 200 na yan, legit yun, legit. 196. Aha. Siyempre, tamsak, iguls. Ano ba yun? Aray ko, wait lang. Anhart, dikit na sa'yo Thumbs up, si Boy Eagles. Lamog ha. Si Boy Lamog. Ayan, dalawa si kasi Boy Lamog. Winbrooks. Dalawa Winbrooks ko, panay. Si Boy Lamog TV. Ay, Dikit na hindi sa'yo, pa Anhart. Tony. Alam mo, Tony, nasaan yung premiere mo? Ay, 6 days ago? Ay, kala ko ngayon, ano ba to? Kala ko ngayon, may premiere kang hirap, ng hirap. Dito, ay, nasa account pala ako ni Papi. Hindi siya nagtamsak sa live ko. O, tingnan mo, hindi talaga solid si RPTV Music. Talaga. Hindi siya nakatamsak. Pinakialaman ko na yung ano niya para Tuga! Hindi mo nakatamsak sa'yo si... Wala. Ayan, 198. Talaga. Ay, naka-live nga ako tugan sa iba nakaakyat. Saan ka pa? Kaya, no hurt feeling. Kung saan siya masaya. Diba? Okay. Saan siya Dapat ganun ka, Mamsi. Ano po ang gagawin ko, Sir Eugene? Masaya ka. Masaya naman ako. Hindi pwede sa akin yung tugang. Promise. Yung asawa ko man yan. Hindi ako magtampo nandyan man siya sa kwarto. Hindi nagtamsak. Shout out, RPTV Music. Walang tamsak. Nakaakyat sa iba pag naka-live ako. Saan ka? Di ba? Anhart. Dikit na si Boy Gutid. Anhart, dikit na si Boy Gutid ha. Si Boy Gutid. Dahil na rin sa'yo, Miss Anhart. Okay, dalawa na nilagay. Ganun ba tugang? Gusto ko. Ngayon ko lang nalaman. Anyway, nakakakit din siya kay Sir Oscar, kay Miss Rodeline. Umakit din siya one time. Si Papi, nakaakyat na kay Tugang Rodeline? Yeah. Parang. Hindi, kay Tugang Hinlog. Oo, gabi. Kasi nga, pag nandito siya, sabi ko, akyatan mo si Tugang Hinlog. Tugang, naabutan ko siya last time na si Rodeline na nag-StreamYard. RPTV Music nga yung gamit niya. Sabi ko, di ba RPTV Madrid dati? Ayan ito ang nakataon sa
Boy. Iyan daw ang nakatamsak. Hindi mo dinikitan si Anhart. Road to 200. O, 200 na. Pinakialaman ko na. Shout out Manay Elsa. Okay, Miss Anhart, dahil na rin sa'yo, Miss Anhart, ha, dalawa rin yung naibigay ko sa'yo, Miss Anhart. Pasensya ka na, yan lang talaga yung ano ko. Sige na. Iyamanan mo. Tayo. No worries, Nak Chichay. Ayan. Sige lang. Oy, ang ganda ng dagat dito. Ano, Tugang Anhart, ha? Grabe, oy. Chichay, hindi ka dumiretso sa bahay. Pumunta kayong BGC. Chichay. Uy, Tugang Tugang Eugene. Magkikita kayo ni Chichay, no? Doon na kayo sa Makati magkita. Kailan? Ay, mag-vlog kayo, ha? Mag-vlog kayo. Tapos, padala nyo sa akin. Sabay ganon. Sige. Sabay ganon, ha? Ano ba? Ay, sa BGC. O, di ba? Ayan, saka ka talipat-lipat mo na yun, naka-72 tusok pa. Nag-aantay ako ng sabi ni MCTV kanina. Sinabi, Ate Tugang Bicolana, anong gusto mo? Ilan ang tamsak? Hindi mo naman yung tabi na ba yung link, ibaba mo sa link ng messenger niya. Ay, yan nga ang sinabi niya. Binaba mo ba? Hindi. Yun pala dapat ibaba mo. Kasi yung yung GLS ko, binaba ko sa niya. Sige. Ayan, merong 530 tamsak na yan. Oo, nakalimutan ko. Sabi niya pala sa sa messenger niya. Sorry naman. 300 ang nilagay niya dyan na tamsak. Uy, naka-online siya. Baba ko. O, ayan. Pag hindi pa napunta. Hala, Ate Ann, congrats. 200 na, Tugang. Anhart. 200 ba yan? 200 na. Ayan. Si Di malalagas yan, Ann. Kasi bell oil yan, Ann. Yung nalalagas kasi pagka yung lang, yung dikit lang, walang di bell oil. Okay na. Sir Ingo, Okay. hindi pa kayo Sir Ingo, kayo po ba hindi nakanta? Kayo pwedeng mag-request, Sir Ingo. Kanta naman po kayo, Sir Ingo, para mapakinggan naman namin ang inyong Regina, thank you, Regina. Kantahan mo naman si Princess Magnifico para maami sa boses mo. O, sige na, kanta ka na, Tugang, Hindi, o kaya gusto mo, kwento mo na lang si Princess. Matutuwa sa iyo sa unang kwento mo. Okay. Tugang. Ingo, ikaw nakakanta? Hindi ako video makakanta ngayon, Manay. O, sige, ako muna salamat, marami co-host. Love you all. Ayan. Nag-aayuda ako, nag-aayuda. O, sige. Sige, kanta muna tayo. Kanta muna ako, ha? Para sa inyo. Kahit hindi tayo singer. Kasi shoutout natin kay RPTV, nandyan si Lolo Indoy, lumabas. Ay, shout out to Lolo Endoy. Pansinin niyo naman guys, si Lolo Indoy. Ilab shoutout, Sir RPTV. Nagtatampo na yan, hindi ko daw pinopromote channel niya. Pinopromote mo ba channel ko? Pag mga girls ang mga Patay tayo dyan. Joke. Added 200 daw ang tamsak. Oo. Sana all. Some people close their eyes. Next, Tugang. Before destiny passes by, there are no guarantees. Mali. There are no advice. That's how our love will stay. Nandiyan na si Tugang sa TV. Don't ask why. Thank you, Tugang sa TV official. It's sometime. God knows how long. I know I can't forget you. As soon as my heart stops breaking,
nothing stayed the same. There were the nights think you close. Someday I'll try to forget them as soon as my heart stops breaking and tears are fading. As soon as forever is through, I'll be over you. Hello, tugang Tito Miki. Hello sis, Pilipina Janet, nalibig lang siya lang. Tugang FCC official, thank you. Kuya Tito Miki, may lang siya lang. Tugang. Soon as my heart stops breaking, and tears fading, someday I'll be over you. As soon as my heart stops breaking, and tears fading, someday I'll be over you. As soon as my heart stops breaking. Thank you guys. Ayan, may request si Tugang Connie. Sis MM, may galaw shoutout. Thank you so much guys sa mga ano. Palablag naman guys kay Tugang Heart TV. Go to channel na lang kayo. Para sobra naman. GGMM ba? MM ba? Thank you. Para sa inyo guys. Sorry ha, nag-e-echo ko. Hindi na ako nakansay. Diretso na. I need a love that grows. I don't want unless I know. But it is passing out. Someone somehow will be there, ready to share. I need a love that's strong. I'm so tired of being alone. But didn't know we had played the part of the fool again. Before I begin, please stop, hear me calling. Stop before you stop falling. Please stop, hear my warning. You've been wrong before, don't be wrong anymore. Thank you sis. Pilipina Janet, may galaw shoutout. Thank you GGMM Bob. Feeling that feeling again. I'm feeling again. I can win. Love's knocking on the door of my heart once more. Till I let her in. Before I begin, please heart, hear me calling. Stop before you stop falling. Please heart, heed my warning. You've been wrong before, don't be wrong anymore. Please heart. Please stop. You've been wrong before. Winry Vlog Official, Tosokok. May galaw shoutout. Bago si Winry Vlog. Thank you for coming. Please stop, hear me calling. Stop before you stop falling.
naman dyan sa pagmamahal, Tugang. Na ano tuloy ako? Nawala. Thank you, Tugang. Oy. Thank you sa pag-share ng blessing. Thank Ayan, you, nakakataba naman. Thank you, thank you. Thank you so much sa mga bagong pasok. CCMM, thank you. Sa lahat ng mga tugang na nandyan. Tugang MCTV official, thank you so much. Ayan, another song, Tugang. Eugene, ikaw na? Tugang Mamshi? Sige, Sir Eugene na po. Ayan, sige. Thank you guys, thank you so much. And Tugang MCTV official, thank you. Tugang Eugene, ikaw na? Sir MCTV, may galap shoutout sa MCTV. Tugang Anhar, thank you po, Sir ha. MCTV. May echo pa? May echo? Okay na? Parang wala yan. Wala na. Idol, MCTV, mega love shoutout. Idol, thank you so much for coming. Ayan, asan na ba yung... Bukas Tugang kay May. Huwag ka mag-alala. Dadagdagan natin yan. Ito naman si Ingo talaga, oh. Kinakatip. Wow, sana all. Ay, Oo, Tugang ngayon. ko. Talaga naman. Grabe, oh. Napakagalanti nitong co-founder na to. Oh, Siyempre, co-founder yan. parang gusto ko na magpaampon kay Sir Ingo, ah. Ingo, ampunin niyo nga ako sa Ingo. Puntahan mo yung live ni Tugang yan, Frances. Even hapon na si Sir Ingo. Andun ako Even lagi. hapon na si Ingo yan. Nanalo ko kanina sa Caracross, kaya pinapamahagi ko. Sa akin mo binigay. Thank you, Tugang, ha. Thank you talaga. Tugang MCTV. Bakit tawan-tawa si Tugang MCTV? Ang happy nito. Ito na. Iba yung usapan. Kuya Mike, Vice President, shout out. I love you. Ayan, Pilipina Italy, mega love shoutout. Antayin Manay, last song na ako, Manay, ha? Sige. Kasi Antokis na ako. antayin pa natin si Picha. Sige, lang. Hello! Princess! Shout out sa inyo lahat guys. Thank you so much for coming. Everyone, thank you so much for watching and sa support yan. Thank you. Ayan na to, 1.2 million views na kanta ko na to. Ay, sana all may... May tumili. All the money, you are the reason for me, you help me understand. I'll be shelter from the rain that never ends. Yeah, you've always got a friend, and me here. All the love we have, I should have known the love was older than the past. Throwing my life away on songs I'd never heard, just speaking of a special word. I made you die inside, but you love me. I don't believe the world, no the one can give us paradise when you make your love to me. Till I just could not see the light. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Edward, thank you so much. Anhart, thank you so much, Anhart. And sa lahat ng nasa baba, guys, salamat sa yung mga support dyan, guys. Thank you. And so for Ingo, thank you so much, Manoy. Salamat sa blessings dyan. Thank you. And I won't let you down. Nobody love will be there when you turn around.
I'll be living for you till the ocean turns to sand. There will never be any man would love you just the way that I love you. So don't believe the world. No, the world can give us paradise in the eye within a storm. And I just could not make it through the night as long as I got you. As long as you got me, as long as we got you and you and I. So don't believe the world, who the world can give us paradise in the eye within the storm. When I just could not make it through the night, as long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Thank you so much, guys, and Bakoy Manay, bigla ng Espanyola. Of course, Auntie Codette, thank you so much, Auntie Codette, ha. Ayan, and salamat sa support. Diyan, Auntie Codette, ha. Auntie Sir Ingo, Codette, dan po sa inyo si Ma'am Shutisa sa Ingo, ha? Auntie Codette, Mm-hmm. Codette. Thank you, Tugang. Nagutom na naman daw siya. Sabi niya kumakain siya kanina dahil gutom siya. Tapos ngayon, gutom na naman siya. Oh, gutom na naman. Ay guys, sa may mga account sa sa live. Papi, sa live sa session ni Chicha, may siya, may session. 15 minutes lang. Papi, may performance si Chicha. Hindi ko kasi sa dito sa computer kasi wala akong Andito guys, live session si Chichay sa may mga account. Auntie Codette, may love shoutout, Auntie Codette. Ako naman itugang ako'y mag-Gogora Bells na rin tugang. Painom na ako Sige, Tugang. Sige. Ayan. Sir Ingo, maraming salamat sa Ingo, ha? And the rest, ayun sa Edward. Maraming salamat, Auntie Codette, Madam Press. And Anhart TV. Okay, maraming salamat po sa inyo. Maribit Belsilio, may galaw shoutout. Thank you, Tugang. Thank you, Tugang. Love you guys and see you again. Okay, thank you po. Sir Ingo, Salamat po. Salamat, Manay Princess. I do. Baba ka na, Ma'am Shi. Maaga pa, Ma'am Shi. Pahinga rin, di ba sabi ko Sabado at Linggo, pahinga ng konti rin. Oo nga pala. Sige, Ma'am Shi. Bye, Ma'am Shi. Good night. Sweet dreams. Ma'am Shi, I do. Good night. Good night, Tugang. May kasi si Chichay dito sa sa session ngayon. Wait lang ha. Tugang Ingo, kanta ka? Maraming salamat, Hindi, Tugang. Tugang, Mag-exit muna ako, magluluto kung apunan dito. wait lang ha, wait lang. Pwede sigurong ibaba sa kasi nag-send siya sa akin ng ng yan. Wala naman manaya. Hindi sa session kaya, Tugang. Forward ko dito sa Ay, wait lang. Pwedeng makopy siya. Ay, sige, ibaba ko dyan sa sa Ma'am Tisha, hello po. Salamat po, Ma'am Tisha. dito sa Ma'am Shia, sa Ma'am session Shi, kasi yun, sa salamat po. session. Wait lang. Dito sa live ko, ibaba ko yung sa session. Pwede siguro. Kaya ako Manay, baba na ako, ha. Manay, ha. Ringo, Manoy. Baba na ako. Hapdi na. Mata-mata. Advance happy birthday. Advance happy birthday. Thank you. Ayan. May 3 pa, May 3. Thank you. Dinner inabi. Sige, sis, Tugang Maribet. Thank you so much. Papi, paano naman kay Chicha? Nandun si ano lang naman to, saglit lang. Tapos akyat na ito sa akin. Di ako makabili ng yan. Manay, punta ko yung session, Manay. Mayroon kang account doon, Tugang? Sige. Okay lang. Tingnan ko. Sige, Tugang. Go ka lang. May binaba akong account. Ay, ano ba 'yon? Link sa session ni Chichay.
Ba't kailangan po ng number ko? Oy, hindi ako makaano. Ikaw na nga, papi, magpalipad doon. Hindi ako makaano. Kasi kailangan ko pa. Punta pa ako doon sa ano para kunin yung ano, number. Auntie Codet, thank you, Auntie Codet. Thank you, thank you. Wala na akong ano eh, labs. Hindi ako makaano. Auntie Codet. Love shot, Auntie Codet. Next time na lang na, di ano, nandun sa ano eh, sa bag ko yung ano. GGM Vlog, thank you GGM Vlog. Wala si GGM Vlog, nasa Pilipinas ba? Mayroon akong pa-video support lang. Okay. Wait lang. Sandali lang, Tugang. Ano, kunin ko lang yung ano ko, card. Saglit. JJMM Vlog, may galab shoutout, madam. Ate ko na yung shoutout po. Shoutout. Auntie Codet, hello po. JJ, akit ka, madam. Lucilia Curse, hello, madam. How are you? Thank you for coming, madam. Hello, everyone. Lucila, may galab shoutout. Ay! Thank you, guwapa. Ano kasi, ano yan? May session si Chichay. Saglit lang naman yun. Hindi maka-send ng love. Hindi maka-send ng love. Kailangan ng card. Mayroon naman dito. Naka-ano naman yung card. Kailangan na naman ilagay. Manay, kanina ka pa nagsimula sa pag-live? Ano, Tugang? Naka 3 in 20 minutes na, Tugang. Pag Saturday, 6 p.m. onwards naman yung ano, Tugang. Ayan. Pag weekend wala ka bang ano? Kanina sabi ni Mai, nag-message tita anong oras live mo? Sabi ko 6 p.m. Pinas time. Sabi niya, sige, akyat ako. Sabi niya. Tapos sabi ko, sige. Mabuti pa nung pag-message na nag-umpisa na ako, nakatulog na siguro dahil sobrang pagod. Daming sinusupport. Sabi niya, akyat siya. Sabi ko, sige. Tingnan mo, month. Ano ba itong month? 07. Talaga, sorry, ano yan? Chichay. Baka tapos na rin. Ay, naku. Save. Ay, Ma'am Shi, thank you, Ma'am Shi. Bakit loading si Tugang MCTV? Ay, ang daming pasikot-sikot nitong card, oy. Mali na. Iba ang mapindot mo. Iba na. Babalik kasi si Chichay sa GGM Vlog, thank you. Wait lang kasi support lang kay Chichay sa session live. Mamaya nandyan na si Chichay, akyat siya after ng niya, performance niya sa Wala, nag-iikot man ng ko. No, need pa ng code. Sabi na, para sentimos lang, magko-code ka pa. Ambot talaga nito, oy. Ang hirap na ngayon kasi ng mga nagagamit ng card. Alam mo, dito sa amin, kailangan pang may mga confirmation, Tugang, hindi kagaya sa Pilipinas. May confirmation ba na ginagawa? O ang dami mong pupuntahan. Madali lang yan, Manay. Madali lang yan. Kunin mong fans mo yung mga namumuno dyan. Gawin mong subscriber mo. Sigurado yan. Okay yung card mo niyan. Okay naman siya. Kaya lang, hindi basta-basta. Halimbawa, magpindot ka, may paliparan ka. Kailangan i-confirm na talagang ikaw. Ka parang magsasign. Mas okay na Manay ang ganyan para secured yung yung bawat transaction mo. Kasi diyan sa lugar diyan sa lugar nyo, kakaunti diyan ang budol. Dito sa Pilipinas dami. Oo. Ganito talaga, mas stricto talaga sila kasi talagang kailangan dito nga daming budol kahit sa ultimong parking lot. Nakita ng for disable only ang parking lot,
kunwari na disable yung driver para makaparking doon sa disable na parkingan. Kaya dami. Dahil, ano eh. Yan lang ang mahirap talaga. Alam mo naman sa Pilipinas, oy, 'di ba? Nakaka-high blood talaga ang nakaka-high blood talaga ang sitwasyon, di ba, Manay? Oo. Di naman alis yan. Parang dati pa, ganyan na. Alam ni Kuya Mike yan. Di ba Kuya Mike? Nakaka-high blood. Kahit hindi mataba ang kakainin mo, nakaka-high blood pa rin. May blood ka talaga. Kahit pa uwi ka pa lang. Di ba pa uwi ka sa airport pa lang. Kala mo, ang dala mo, basket na pera. Oo, tama. Di ba? JJMM Vlog, shout out, madam. Thank you, GGM. Saan ka ba, GGM? Akala ko nasa Hong Kong ka, GGM. Sa Hong Kong ka? Kailangan pala Manay doon kay Chechoy ang account. Hindi ako makapasok, oy. Hindi ka makapasok? Hayaan mo na, Tugang. Okay lang. Okay lang yan. Padalang ko sana isang sakong puso eh. Hindi makapasok ka pa. Puso ko dala eh. Isang sakong puso ng permito, latundang. Okay na siguro yan, nak. At least may loves na akong pinadala. May loves na akong pinadala. Okay na yan. Opo, dito po ako Hong Kong host. Kasi yung mga vlog mo, sis. Sana all may nagpapadalang di ba, video. Para may pang-upload. JJMM, madam, ipakibaba mo madam yung yan, main channel mo, punta natin. Pwede naman kasing gawa ka ng account dito, Tugang, pero okay lang, hayaan mo na. Saglit lang naman to, yung kay Chichay. Kasi nag-stop siya kasi ng mga ganit dito. Tapos bumabalik siya ngayon. GGM Vlog, thank you. Nori, thank you. Lilipat yun si Chichay pag ba yun? Pagkatapos niya. Akyat yun. Di nga din makapasok si Papi kasi matagal si Chicha na wala. Thank you, Nori. Sa 14 million dyan na nandyan pa. Naka-BG yung iba. Bukas si yan. Maymay. Sana maaga makagising. Nakagawa na ba? Nakaset na yung ni Maymay para bukas? Tugang? Yung live niya? Nakaset na para mababa to? Oo, nakaset na. Ibaba ko, i-drop ko. Ay, hindi kasi hindi ko naman kasi. Hello sis, Joy Cubs, tamsak. Katapos ko lang isang account ko mag-ilis sa W. Okay, no worries sis. Auntie Codet, thank you Auntie Codet. Nore, shout out Nori. Ako na Tugang, ako na magbaba. Joy Cubs TV, shout out. Ayan na, nandito. Ang link, birthday, Ayan na. Ako na, Tugang. Kasi ito inaantay ko para ma-send ko kay Chichay saka kay Nairicos para bukas. Galing ni Chichay. Nakita mo?
Edward? Ang galing, ang galing. Ay, sis Joy Cabs, paano naman kay Anhart sa nakapin? Palablab naman sis yung dalawang channel mo sis. Balikan ka ni Tugang Anhart. Kasi ano yan, nag grade 2. Balikan ka sis, ano yan, Joy Cabs, dalawa yung channel mo, di ba? Palablab naman yung main channel mo. Manay, wait lang ha. May tumatawag kasi Manay. Sige, Sandali sige, lang ha. sige, Tugang, sige. Wana ni Babalik ako, Nori. babalik Sige, ako, babalik ako. Sandali lang. Okay, no worries. Hindi ako bababa. Sandali lang Sige ka lang, mag-mute ka. mag-mute lang ko. Okay, walang problema. Tapos na ata si Chichay. Okay na, tapos na. Thank you, Sisi, ha. Salamat, Sis Joy Cabs. Ay, bakit na-delete ko yung ano? Ay, sorry. Sis Nori. Na ano. Ayan, dana si Chichay. Okay na, tapos na. Thank you so much. Thank you sa mga nagpunta, guys. Ayan. Thank you sa mga nagpunta. Okay na. Saglit lang naman yun, ano niya. Nagbabalik sa session si Chichay. Ayan. Sige na, magkanta tayo. Ay, kanta. Kanta tayo. Nandyan si Tugang okay. Sisi, Wana, Norway. Palablab naman kay Palablab naman kay nakapin na ba yung kay Maymay? Palablab naman kay Anhart. Palablab naman sa nakapin, Sisi. Nasaan na yung bahay ni Tugang? Ito. Ay, naku, mali. Mali. Palablab naman 200 lang kasi si Anhart para legit yung didikit sa kanya. Ayan, Lucily, Wana, nagbaba na ako ng link pa. Ayan. Thank you, Sisi. Palablab naman kay kay Tugang Anhart, guys. Sis Wana, thank you. Ayan, Anhart TV added 100 tamsak. Toy. Thank you, Tugang. Sige, kanta tayo. Thank you sa mga pumunta kay Chichay. Kanta tayo, oy. Love. If I were just tonight, I try to tell you that the things we have were right. Time can erase the love we shared, but it gives me time to realize just how much you care. Love you na, Chichay. Now you're gone, or really not the same. I guess I held myself to blame. Time can erase the things we said, but it gives me time to realize
you're the one who said, no, I won't hold you back now. Love we had just can't be found. Oh, I can hold you back now. Now that I'm alone, give me time to think about the years that you were mine. Time can erase the love we shared, but it gives me time to realize how much you care. No, I won't hold you back now. Mang Saldi, hello. Love we had just can't be found. No, I can't hold you back now. Thank you, sis. Joy Cats. Palalab naman kay Alhan, guys. Ano, hindi ba? Mang Saldi, Sabo, may jacket ka na. Thank you, Tugang. Nairikos, may galaw siya raw. No, I won't hold you back now. Love we had just can't be found. No, I can't hold you back now. Love we had just can't be found. Thank you so much, mga Tugang. Ayan. Mangisda ka dyan, Mang Saldi. Okay. Ayan. Ang aking co-host na La intensidad del índice se la very generous din na si Super Ingo sa mga hindi pa kadikit, guys. Ayan. And si Tugang Anhart, 200 guys para sobra naman. Pasobra natin. And patamsak sa ating founder na si Maymay. Bukas Nairikos, mayroong GLSC founder Make Santos Kasangga. Founder Kasangga pala. I mean. Ayan. Tugang MM. Ay, Tugang MM. Bakit Tugang MM? Tugang MM24. Hindi ko na. Ayan. Gigi, thank you. Madam Pres. Thank you so much, Mare. Halika na. Kanina nagmarites tayo. Oy. Hayaan mo na yung mga nang iwan. Oy. Ayun, iniwanan ka na ng laptop. Bili ka na ng bago. Anong oras, Ninang? Ano yan, nak? 1 p.m. Pinas time. Onwards yan. Tulog pa ako, pero habol ako. Ayan. Basta, ano yan. Kayo lang, sa gustong yan, sa mga tugang na gustong umakyat. Kasi guys, bali, ang kasangga, nakakulab yung Team Tugang. Hindi naman sa pilitin sa Team Tugang ng mga members, hindi sa pilitan, okay guys? Ayan, sa gusto lang mag-support. Ayan, pero grateful ako na hindi ko man hindi ko in-offer na magpagkulag. Talagang sila na ang sa akin. Kaya thankful and grateful talaga na din ako
sa ano ni Maymay. Punta ako bukas sa games nila. Sige, Tugang. Birthday ng anak niya kaya may ano yan. Tsaka ano ka doon, Tugang Anhart. Matulungan ka talaga doon sa sa Banana and sa WH. Huwag kang mag-alala. Ayan. Marahay na banggi po, kabayan. Gomer Pavia Official. Mega love shoutout, Gomer. Ay, Mansaldi, mayroon ka ng jacket, Tugang, ha? 20 viewers in the house, guys. Oy, thank you so much sa mga bagong pasok natin dyan. Pwede kayo magdikitan type kasa and si Tugang Anhart and palablab sa mga binababang dyan. Sis, out muna ako kasi mag-groceries pa ako. Sige, Sisi. Wana in Norway, saan yan host? Team Kasangga. Yes, Team Kasangga. Na taga-US yan, taga-US yan, sis. Wana in Norway. Ayan, bukas nakapin dyan sa palablab naman. Bakas lang kayo ng from Bicolana Espanyola. Anhart Manay, Leon? Ayan. Hindi pa guys kadikit ni Gomer, Favia, si Anhart, go to channel na lang kayo guys. Pwede kayo mag-go to channel pag main channel yung nakabakas dyan, ha. So si Edward ang main ng Team Kasangga. Ayan, actually very supportive and organic talaga yan si Edward na sa Kasangga. Ayan, Edward. Kilala mo Sisi. Ayan, nandyan lang yan. Naka-BG. Ayan, thank you guys sa mga Ayan, si Maymay ang founder ng Kasangga. And collab din ng Kalimbang Boys. And nakakulab din ang Team Tugang. Actually, hindi naman lahat ng active sa Team Tugang, no? Pero sa mga active na gustong mag-support, walang problema, guys. No. Kasi yung iba sa mga hindi na nagwa-YT, hindi ko na nakikita sa YT sa ibang mga member. Ako sure sa aga ninang nagtatrabaho kaya kami sa kulungang Urig. Sige. Pwede naman siguro last hour pag kung nalilito ako sa mga collab, ingot pa ako sa YT. Ay, okay. Wana in Norway. Hello, dating dikit pa ako sa'yo. Sige, Gomer, tingnan ko yung bahay mo. Baka hindi pa ako dikit. Tingnan ko nga. Ay, dikit na. Ito yung dinikitan ko na yung sa, ba yun? Yung nagbabangka. Doon ako nakalimutan ko lang yung kung saan. GMM, hi Sir Eugene. Nakatulog na si Tugang Eugene. Antok na daw siya, GGM vlog. Hi Gomer, check kita in a while. Ayan. Almira, thank you so much, Almira. Bukas guys, may ako, Magpinoy Henyo. Hosted by ni Eugene. Antok na siya, antok na. Siyempre, trabaho guys. Ayan, kanta muna ako para sa inyo sa, hindi pa nakakyat si Chichay. Wait lang. Para sa inyo. Kanta muna ako. Andyan yung kaking co-host na guwapo. Super Ingo. Sa hindi pa kadikit. Can't believe we met like this. It just coincidence. I have a feeling I will see you again. Your every beat as beautiful as the last time we met. When you told me, when you leave me, I'm going back to me. How I wish I could to tell you it's all in the past, but I was never good at lying. And baby, since you asked, I don't want to hear that song again from the night we first met. I don't want to hear you whispering the things I'd rather forget. I don't want to look into your eyes, 'cause you know what happened next. Well, for me came love and then I fall in love again. Sisi Brenda Kaminsky, I miss you. Thank you so much for coming. Good morning. Can't begin to tell you just how sorry as I am that the man dreams are wrong. So
broke your heart again. Nawala na. I think I know the feeling, 'cause I once loved you so much that I would rather live without your touch. Seryoso si Ninang, si Ninang. I figured out. Ano ba to? I never let you Iba, iba. go. Listen in the time and place to get emotional. I don't want to hear that song again from the night we first met. I don't want to hear you whispering things I'd rather forget. I don't want to look into your eyes, 'cause you know what happened next when we're making love in there. Falling over again. Are you proud when you kiss me? And you walk around the wala na. Thank you. Okay na yan. Miss you to her. It's day 7:30 here. Okay. Thank you, Sisi. Brenda, miss you. Na-miss kita. Hello, hello. Andyan na yung mga inaanak ko. Tama na. Inaanak mo damunggol. Wanna be a song again from the night we first met. I don't want to hear you whispering the things I'd rather forget. I don't want to hear the look into your eyes, 'cause I know what happened next. Well, with me, making love and then falling over again. Ay, thank you so much, Divine! I've fallen over Team Osma, again. Osma. Thank you so much, Team Osma. Diba? Sorry naman guys sa ano, hindi naman tayo singer. Oy, kagaya ni Chichay. Ang galing nga eh. Hi, Nina! Wala! Wala, yan na. Hello po, everybody. Andito na yung dalawang damunggol. Ano? Ay, nako. Oy, Team Osmak is in the house. Ate May Santos. Ay, Ate Divine. Miguel Thank Sino you, yun. May. Nakatulog ka na. Okay lang, Papa. Walang problema. Alam ko naman na ano. Wala, may nag-static na. Oo nga. Ako Sa ba akin yun? yun. Sa gitara ko. Sa gitara. Ayan. Thank Thank you po sa support kanina sa lahat ng pumunta sa sessions. Maraming You know. salamat po. Salamat po sa Hindi ko inyo. nakapunta kasi walang account. Oo nga eh. Binaba ko sa ano yan, dito sa chat. Thank you, Nina. It's okay. No problem. Ay, andyan pala yung kapatid ko. Sino? Sino? Si Singgo. Kasunog? Singgo. Ay! Kuya Ingo pa. Divine, thank you Tugang, Mare. Nericos, idol. Ay, idol. Namiss Kakanta ko na ba? tayo. Sino bang mauna? Nericos, idol, namiss ko ang bawat letrang binibigkas mo. Muli nina niya. Mama ko sinasabing maray. Lah. Puro raot. Chichay! Nagising na si Chichay, makinig ka, Chichay. Napanood ko yung video mo sa BGC, hindi mo kasama si Damunggol. Ano ka ba naman? Nasa trabaho ako, isasama ko pa. Kuya Ingo, marites ka ba? Libre mo na lang ako, Kuya Ingo. Libre mo ako. Pading Ang daming palipad niya yung anak. Grabe, nag-ulan ako ng super chat. Grabe. Ay, wow. Baka naman, Kuya Ingo. Kuya Ingo, baka naman dito, dali. Ayan, Baka naman. mag-live. Mag-post pa yung live nyo kasi. Ay, nagla-live po kami. Wednesday Live at kami. saka Thursday. Ikaw di lang napunta eh. Oh. Sila palagi nandun eh. Oh. Sa Cebuanan lang, Chichay. Sa Cebuanan na lang. Mapadala. Tugang Ingo. Sige, dahil nga ibababa ko na lang sa GC para mapunta. Yan.
Kasi Yeah. kaya Yan. na tayo. Yan ang manager namin si Ninang. Manager namin si Ninang eh. Active yan si active yan si narinig ko sa kasi Chicha sa Team Tugang kaya Mm. bababa ko yun doon sa Alam, Oh, di ba? Di ba, alam yan, Founder? mga host, saka co-host, alam ni, ni Mayuro Ponder ang, mga tinatawag na, kind of skills ko eh. Alam ni, ni Mayuro Ponder Maymay, nandyan siya eh. Nakikinig yan. Shout out Uy. sa aking, Mayuro Ponder ha. Mayuro Ponder. Shoutout kay Maymay. Ate Ann Heart Mayon, Ate Vine, hello po sa bukas na inyo. yung nakapin yung ni May. Bukas. sige. Hindi ako Ninang, sure bukas, tamsa. Ninang. Tamsakan ko muna, Ninang. Wait lang. Mayuro Ponder, kapi ka ba? Kasi kagigising mo lang, kapi ka ba, Mayuro Ponder? Lalalala. Lala. Lalalala. Lagot tayo dyan. Yahoo, Ayan si Maya. Ayan oh. Ate Maya, bukas po kasi meron po akong meeting. Pero right after my meeting, I will go there on your stream. Pasensya na po. Sana makahabol ako. Basta Habol kayo, habol. Habol basta lang kami, pupunta Ninang. kami. Eh, ako mag-aasintada, Ninang eh. Ikaw mo. Paano ako makakahabol niya? Simento ang hawak ko. Nandun si Eugene, pero huwag ka magalala. Andun Kaya naman mo yan si- sa hapon. Yahoo, Try I lang, love you, try. Idol Ingo. Grabe si Ponder. Nandun kasi, Ponder. nandun din Mayor yung Ponder. Nakakawalang pagod, Mayor Ponder, ang mga messages mo. I do, Mayor Ponder. Nag-iiba. I do. Nag-aido. Wala. Nag-aido na. Ayduan na kayo dyan. Ano, simbahan ba to? Nag-aido na ang danggol na to. Hindi ko mag-idol yung dalawa nasa taas. Simbahan ba to? Sinong pare? Dito na tayo. Tugang Ingo. Dito na tayo sa baba. Tumakbo ka daw para daw makahabol ka daw. Si Ate Ann. Ate Ann, Oy, Ate Heart Ann. Mayon. Chichoy, Oh. susunod pagpunta ng BGC, mag-message ka naman. Para, Saan kita Makita lang. i-message? Hindi ko alam eh. Ay, pag nagkita si Eugene sa kasi magkita kayo para pa Starbucks mo inaanak ko. Alam, wag mo na isama yan. Baka magpalibre sa akin yan. Ay, delikado. Si Si- Ringo. Hindi, siya hindi, mag-libre na. Pading nirequest, pagka sumama ka kay Chichay, si Chichay lang ilibre ko, tapos ikaw, pading nirequest ang mag-ilibre sa akin. Parang ganito. Buli ni ino nyo yun. Abunado tulog eh. Talaga, oy. Abonado. Hindi nga, Tugang. Totoo, Super Ingo. Wala ka? Nasaan ka ba? Abunado. Abonado pa tuloy. Wala, natuloy si Tugang Ingo, oh. Oh, Tignan mo, screenshot mo na yun. Tawang-tawa Nakangisi. sila Ate Ann tsaka si Ate May. Oh, tawan-tawa sila. Mahina ang connection mo talaga sa pag-ibig talaga. Oy. Pag sa librihan, ang hina ang Pag sa connection mo. librihan talaga. Yeah. Wala ang koneksyon. Sinabi ko lang papalibre ako na wala na yung connection niya. Iba din. Ay, Starbucks ng Tugang. Magkano ba yung cappuccino, rappuccino? Ninang, kahit hindi na Starbucks, okay lang ako. Masyado ng tawag. Oh, ano ba yun? Ano ba yung tawag ka ng tawag? Ha? Tawag ka ng tawag, ah. Purong kape na lang, purong kape. Brewed coffee, okay na ako doon. No? Pang matanda na yung mga Ako ba yun? Basta sulit. Oo. Okay na yun. Okay na yun. Sulit na naman yung yung usapan natin. Huwag niyong pag-usapan yung solid. Ano yan? Wala na. Naiinis si Ninang sa solid na word. Allergy siya doon. Ha? Huwag niyong pag-uusapan yan. Huwag niyong babanggitin yan kahit kailan. Pero gustong-gusto ni Mayor Ponder May. Gustong-gusto ni Mayor Ponder May ang words na BG. BG. Bakit? BG. Sabi nito kang Anhart, ba't nakalapida ang lovers? Yung lovers man sa taas. Gusto mo ba, Ate Ann, makita kami? O, sige, ito na. Kakanta na ako agad-agad. Habang, Yan! pa ako. Yeah. Eto na. Para sa inyong lahat, salamat po sa support sa aking pagbabalik sa sessions. Studio, Bago.
Palit, palit. I find myself watching the time. I never think about all the funny things you said. I feel like it's dead. Where is leading me now? I turn around in the still of the room, knowing this is when I'm gonna make my move. Can't wait any longer, and I'm feeling stronger, but just as I'm to the dawn, I can feel your emotion. It's pulling me back at the end, back to love you. Oh no, that I made I cried just a little when I sing Ate Brenda Mang Saldi. Oy. Oh no, gave up on Ginagalingan talaga. I cried just a little when he plays piano in the dark. Ate Brenda, thank you for all the hearts. Ate Gutet, thank you so much. Ano? The Mongol in the dawn. He close like a beat of the heart. He plays the melody, want to tear me apart. Sarap ng kain ni Ninang. Silence is broken, and no one's just broken by. Sing with me. Just as I walk to the door, I can feel your emotion. It's pulling me back to love you. Oh no, sorry. I cried just a little when I single letting go. Oh no, gave up on a rhythm. I cried just a little when he plays the Mongol in the dark. Nadamay na naman. Gaganti tayo ngayon, guys. Silence is broken, and no one's as broken but I. Just as I walk to the door, I can feel your emotion. It's pulling me back to love you. Oh no, got up in a middle. I cried just so. Huwag ka daw pang gulo, nagagalit si Ate Gutet. Letting go. Huwag ka maseryoso. Gave up on Ate a Gutet, rhythm. diyan ka lang. Sumasayaw na yung ninang ko. Oh no, got up in a middle. I cried Tuloy si just Ingo. a little when I single letting go. Go, Ninang. Oh no, gave up on a rhythm. I cried just a little when you play. Agum ko yan, Pading Saldi. In the dark. Ay, Mang Saldi, maray na banggi sa imo. Thank you, Nina, for dancing along. And that was The Mongol in the Dark. Oh, isa pa. Hindi na po. Isa pa. Isa pa. Sige, Ninang, kain ka lang dyan. Oy, tawan-tawa si Mang Saldi. Madam Pris. Hello, Madam Pris. Ate Connie! Sing with me, Ate Connie. Ala. Meron pong mangingitim sa kilig. Power! Ating katamunggol sa buhay. Nangunguna si Nina. Kumain ka dyan, Nina. Ang damonggol sa buhay ko. Namunggulan tayo dito. Ay, tayo lang. Sa araw-araw na gusto kang laging makita, nasasabi sa iyong paglalambing,
Pag di ka nakikita, ang puso ko'y nangihina, na para bang pag wala ka'y wala na ring saysay ang buhay kong ito. Auntie Codet. Wow, wow, wow. Huwag ka nang pumuti, lagi nang madilim. Dito ka lang sa aking tabi. Dumating ka sa buhay ko, binago mong lahat, pati ang aking mundo. Inigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Ako to, Chichay, gamit ko phone ko ng ka-roommate ko. Sino yan? Ate Connie? Ate Connie, yes. Kapag ika'y lumalapit, ako'y natutulala sa'yo. Magagandang ngiti sa akin, at sana'y mapakinggan mo ang awitin kong ito. Iisa lang, Ate Brenda, ang pangarap ko sa mundong ito, ang makasama ka sa Kinikini Power araw, at makapiling ka sa amang. Oy, Tamunggol! Huwag ka nang pumuti, lagi nang madilim. Ito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mong lahat, pati ang kulay ko. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Madam Mang Saldi from Madam Press, second shout out po. Thank you, Ate Connie, for the hearts emojis. Huwag ka nang umalis, huwag ka nang lumaya, dito ka lang sa aking tabi. Namunggol sa Nang dumating ka sa buhay ko, binago mong lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita nang dumating ka sa buhay ko. Binago mong lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Ate Ann Heart TV, thank you so much for all the clapping emojis. Auntie Codet, opo, napakadamunggol po.
Alright. And that song is brought to you by... Ano Ginalingan. kinakain mo, Ninang? Ano Ay, yan, ako na ba? Ninang? False Teka na. lang. Yung Ha? kinakain ko. Ruffles. Chip. And that song is brought to you by Raffles. Oo ba, di ba? Sponsor? Baka Yan naman. o. Sponsor Mang by Sandy, Rap. maraming salamat po sa clapping emojis. Ayan, napakaiti. Ay, sorry, Maputi sorry, kay- sorry. Sorry, sorry. Maputi yung filter. Oh. Here we go. Wow. Ba't ganyan camera mo, Babs? Bakit? Madilim? Oh, ayusin mo. Di ka nila makita. Inayos naman. Wala nga na nagbago eh. Di ba? Di siya makita, guys, no? Namunggol, Kita magpakabait naman ka. ah. Di na po yan babae. Hindi na ako babae natin ko din. Nakikita niyo po ba? Wala akong nakikita. What to say? May sinasabi si Nina. Ano na lang si Nina nagwawala. Gutom lang yan si Ninang. Nina, kumain ka muna nga. Oh, maitim yung palakpak ni Ate Ann. Tapos tumakbo na siya. Damunggol talaga. Naggumagat Wala na. eh. Ano daw sabi ni Mang Saldi ano? Pero padiday ka na ano pag Pero padiday ka na ni nakapot manok. Ano daw? Hindi na daw nahawak ng manok. Opo, baboy na po. Antik ko din tawang-tawa. Wala tuloy. Yan. Ate Ann, sa Hoy, kapansin! Diyan ang mama ko gulo. Uy, kapansin. Tawan-tawa si Mang Saldi. Ang itim ng palakpak si Ate Ann. Marunong na si Ate Ann. Sige, Ate Ann. Hindi, gumaganti lang yan kasi Gumanti palagi ka tinatawag na layon. Yan. BFF Chikay. Oy, ikaw BFF ah. Galingan mo daw Munggol para sa kanya. Ako po. Oy, try lang. Practice ulit. Uy, Manay Sara. Oy, Manay Sara de la Cruz. May galab shout out. Andiyan na bang pamalo? Charing. Think about your loving Sunday evening, the bar we used to share. Look into the memories in my mind. Sing the love right Tinatawanan ako ni BFF. now I realize that I'm never over you, only set aside. Oh, it's you, sweet baby. I will never break from your embrace, sweet baby. Tawagin niyo si Ate Evelyn. Not to intense life again. It's you, sweet baby. I'm lost and captured by your smile, sweet baby. I will always be right there by your side, right by your side. Hello to Leslie. Alone I'm dreaming and asking one day I thought that you leave. Wanted to the memories in my mind. Could the love so return to empty? Just one
Walang itim na Wala ka, Ate Ann. Gagawa tayo. Sayang. Hanap ako ng itim na bago. Oy, hindi lang ba? Bumaba. Oy, Ate Sha. Hello, Ate Sha. Oy, siya. You know. Tingnan sa mga palakpak and shit. Oy, Nina. Nag-usap na naman kayo. Maitim ang mga damit namin ngayon. LSS with this song. Please hit like. Wala akong sinasabi, ah. Chico sa kalam. Yahoo! Thank you, guys. Anong oras Yun, yung tingin sa mga ano mo, palakpakan. yung premiere mo sa ano? Sa Tuesday. Anong oras? 9:15. Ay, adjust mo. Bakit? Mahaba yung premiere ko, 16 minutes Ilan? yun. Ilan? 16. Ah, sige. I-adjust ko na lang. 9:20. Pwede ba yun? Kaya? Oo, 9:20. Pwede ba yun? Ganun 9. Oo, Wala pwede naman yun. kasing check ko. Pwede. Nakita ko Oy, 9:15 lang. thank you. Ba't nasaan na si Ninang? O sige, kumakain si Ninang, Uragong guys. kapaling Salamat. na Rekos, dumali kumanta. Mas maurag din kataid ko. Ano daw? Mas magaling ka kako. Ah. Di ko na ipapadaog. Di ko to papatalo. Kain ko, aba. Hindi naman ako nakipaglaban. Ikaw na. Teka lang, ano ko tong premiere ko. Si Ninang Teka lang, kumakain sa ilalapag baba, ko eh. yung premiere. Yeah. Lapag ko lang yung premiere natin. Oy guys, may premiere po kami sa Tuesday. Baka naman, sa mga di pa po Baka nakatangsa. naman. Salamat po. Ayan. Parang awa nyo na, guys. Charot. Lima pa lang po natuwad sa premiere ko. Baka naman. Parang awa nyo na, guys. Pampaano lang ng kulungan. Charot. Oh, kulungan namin para matapos. Guys, maawa na kayo. Grabe ng trabaho namin para matapos na yung Oh, guys, kulungan. baka Kulungan naman. ko. Kulungan po ni Chichay. Oo. Malapit na po akong ikulong. Ay, bakit ganyan ang pangit ng paglapag ko? Hindi maganda. Anyways, ayun, dalawa po yun. Ako Baka po naman. at saka yun. Thank you, Edward, sa pagtuso. Hindi maganda yung paglapag ko. Anyways. O sige, next song tayo. May request ba kayo? Hoy, Kuya Edward, Team Kasangga, may galal shout out. Nanginginan ng request, kumanta ka lang. Kanta na lang ako, wala palang request. Wala Teka naman lang, teka lang. 9:20. Wala ba? 9:30. Wala. 9:30 ang nandito. 9:30. Sabi ni Edward, pa-request daw. Type mo, tugang, Chichay, Edward. pa-request daw, oh. Paging, Chichay, add nyo ko dalawa sa... Ayaw namin magpa-add. Paging, Chichay, add nyo ako dalawa sa FB. Inchon. Hala kayo, ayaw nyo yung ganyan-ganyan lang yan si tugang Injo. Ingo. Ingo? Bakit magnininong ka ba sa amin? Ay,
I miss you like crazy, nasa Nicole. Let's try. Hindi ko Ang sure dami kung ng alam ko ninong yan. ah. Okay lang. Bakit? Power! Hindi naman po kami sure kung ikakasal. Miss you like crazy. Oh, may request. Oh. Tawag ko Di sa na- inyo. Di ba? Hindi naman po sure. Hello? Ay, kung hindi Hello? mag-propose, Nak, ikaw na mag-propose. Nak, Ha? Chichay. Ba't ako? ba't ka nag-propose? Ang lagay eh. Ang lagay, iba na ngayon. Wag. Ako ang bahala dyan, Ninang. Hindi naman ako excited magpakasal. Nak, Ako ang bahala dyan, Ninang. oh, di ba? Hindi ko yan pa, hindi ako magiging ninang niya ni request ko hindi yan ano. Eddie Bravo. Wow, hindi daw sure. Sino si Eddie Wow? Ay, hindi wow. Ala, ikaw kasi. Ay, Hindi daw sure. Oo nga, hindi nga po sure. Bakit ba kayo ay nag-ano? hindi sure yan. Kasi inaanak ko yan eh. Ano ka ba? Una kaya yan naging, Kayo naman. una siyang nagtawag sa akin ng ninang. Wandering Bicolana Tamsak. Kailan ka lang Ha? nagtawag sa akin ng ninang? Wondering Bicolana, Ako? shout out. Nung ano lang, 3 months ago yata or 4 months ago. Kaya nga, syempre, hindi ka papatalo. Naanak ko yan eh. Si Eddie Wow. Hindi daw siya. Oy, ang ninang ninyo na si Tugang Rosemary, Mare, official. Nasa Isali FB. niyo ako sa kasalan na yan. Ay, naku, kayo, wag kayong pala desisyon. Maghintay kayo. Ay, shout out ka sa isang ninang ninyo nasa FB kanina pa. Mga Ay, inaanak Ninang ko. Rosemary! May kalab shoutout. Kailan ka Uy, uwi? Ninang Rosemary. Di na Kung kami nasaan galit. ka man ngayon, diyan ka na lang. Oy, wag. Pauwiin mo naman, oy. Tugang, ingat ka. Kasi mahina daw net niya. Hindi kaya ng signal. Kaya nasa FB Hello siya. to Wandering Bicolana. May kalab Sagot shoutout. ko ang Maraming dalawang nabanggi. kaban ng brown rice sa kasal nyo. Ay, meron ng brown. May nag-sponsor ng bigas kainggo. Ay, cake na lang sa iyo, Tugang. Thank you, Ate Leslie. Dan daw sa akin. Anong patang may kulang? Ano pa pa? Si Auntie Codet, ano Ano ang daw? ang may Ano daw sabi ni Pading Saldi, okay na Pading Okay na. Damunggol. Nakadyan na ako kay Chichay. Kaya ano Yung premiere mo. please yo. Oh. Magmaritisan Thank talaga. you, Para Mang Saldi. Oy, hindi. Kasi inaanak ko yan. Itutulak ko Good yan morning pag hindi to yan sure. Ninang Ako, naman. itatakwil ako dyan ni Nina. Ikaw Tugang, ayan si Eddie Wow, oh. Ito, baka gusto ninyong ninong yan. Nasa US yan, California. Si Eddie Wow. Ay, Sino alam mo, yan? mga taga... Ay, nako. Eddie Wow, gusto mo maging ninong? Gwapo bang pati ito? Si Edward daw, sagot niya daw ang 2 kilong brown sugar ay Damunggol. Bawal po kami sa sugar. Bakit bakit kayo puro brown? Mityan na ako. Nakakalata na ako ah. Si Auntie Codet, yan! Ilan? Guys, mayroon ng lechon. Meron ng lechon, Auntie Codet. Si Boss Amel. Auntie Codet, ano na lang sa'yo? Auntie Codet, yung gown ko na lang. Charot. Yan. Charot lang. Hindi pala ako mag-gown. Wala palang damit, Charing. Ayoko naman. Siguro magmaritis na tayo mga inaanak. Oo Kasi- nga, marites na lang. Nakakapagod kumanta eh. Oh, kapagod mo punta. Dadami tayo magta-type dyan. Kasi Oo, pag marites eh. Oh, pag marites ang dami niya, no? Anong gusto nyo malaman? Anong gusto? Oh. Press 1. Anong gusto niyong malaman? Oh, Kung saan sila nakumpisa? interview ba ta? Sino ba ang may pakana ng mga love team dito? Hindi ko alam dyan. No problem whatsoever. Hindi Green po, sugar. nagbibiro lang ako, Auntie Codet. No problem. What the size? Ala, anong size na? Lagot ka. Papa Jam TV, big shout out, host and co-host. Mega love, shout out to you. Chicha, request ko. Ala. Si Mamaya na. Ingo. Mamaya Edward. na. Mamaya. Mamaya na. Edward. Wait lang, wait. Hayaan nyo naman ako na ako naman ang ikasal. Ay, binata si Tugang Eddie. Ay, aba, si Eddie Wow, binata rin. Akyat ka na nga dito, Eddie Wow. Halika na. Uy, umakyat na to, anak, sa akin. Sinong may Kailan? pakana? Uy, hindi mo lang nakita. O, di ba? Hindi po. Sige na, para ma-imind ka, si Edward, binata din. Oh. Hello, Tugang, Papa Jam TV, Tamsak. Thank you. Ganda rin ang boses nito. Oy, saan honeymoon? Honeymoon ka agad.
Saan si honeymoon? Utang na loob ba, Manoy Ingo? Tugang Bakit ikaw mag-sponsor ng honeymoon namin? Sige. Ano, gusto ko sa Super Ingo. Papiliin Europe? mo ko Gusto ko sa saan ba to yung favorite kong Karamuan? No. Ayoko doon. Sa Super Ingo, gusto ko sa may Bali. Indonesia? Oo, doon. Ay, wow. Hindi pala Bali, sa pala? Hindi pala Bali yung isa. Basta sa Indonesia. Bali Ano raw? Indonesia? Oo, basta doon. Tayo 16 na. O, di ba? Nawala na si Manoy Ingo. Nawala, Naglayas na. Kalma daw, sabi ni Ate Les. Ay, mga inaanak. Galante, hindi ba? Ate hindi Lord Ray. sa sa sige. Katanga Foundation. O sige, Kung para hindi- makatotohanan na lang, Yaman. Super Ingo, sa na lang, sa Siargao na lang. Iyon, Hoy, Bugang, Siargao. wag mo, 50% sagot expenses sa honeymoon nyo. Ay, 50% lang, hindi 100%. 100% mo na, 50 mo 100 pa. mo na, aba. 100 mo na, Manoy Ingo, aba. Ang kapal ng mukha. Hindi, Wag sa Bali, baka mabalian ka doon. Hindi, maganda Yaw, doon. congrats, Tingnan mo, maboy ang Edward. bagong kasal, Hello, Sir Leonardo. Shout out to you. Hindi pa nga po sure kung ikakasal. Auntie Codet, ay, Pugang wondering ba't wala na nandito, Auntie Codet. Si Auntie Codet, yung lechon mo, mayroon na daw. Si Amil, si Boss Amil, ang lechon. Oo, Boss si Boss Amil. Amil, dalawa sabi Dalawa niya. yan. Sige, mag-decision na tayo. People kay Tugang Ingo. Hindi guys, talagang i-ano ko tong anong ito. Live na to. Sana all may kasal daw. Alo, sinina ko? Guys, Hoy, sobrang mahal per litro ng gasolina. Hoy, Kuya Ingo, mag-airplane kami, hindi kami maglalan. Oh, airplane yan. mapapasana all ka na lang Tugang Villaflor. Ay, Laurel Adventure. Laurel, Laurel hello. Adventure. Aha, may second thoughts si girl. Ay, may second thoughts na si girl sa amin ni Eddie. Wow. Tugang, wala dyan, mga single dyan guys. Punta lang kayo sa live ko talaga. Huwag kayong mag-alala. Hoy, Nina, wag kang Ito si Ninang 100 sa papahamak Bulkan pa. ng Mayon daw kayo mag-honeymoon. Hoy! Utang na loob. Hindi na, Ate Leslie, wag na mag-honeymoon, sa bahay na lang. Sabay na lang, Hindi na. masaya na kami doon. Hindi na, wag na. Mahal pa rin ang flight ticket. Uy, may mura. Tugang ka naman. Uy, kukuripot ka na naman dyan. Kuya Ingo, ganito gagawin mo, Kuya Ingo, yung package na yung kukunin mo sa agency. Oo, yung package na, para mas maganda. Turuan kita ha, kasi bilang bilang gala ako. Inggit daw si Ate Connie, ala. Kuya Ingo, ganito gagawin mo. Anong gusto mo, Tugang? Anong gusto mo? Ano ko dito? I-flash ko yung wanted, boyfriend. Wag. Inggit ako sa inyo, ay saya-saya. Uy, Ate Connie, hindi ka sure. Ayan, sagot na ni Kuya Ingo. Ayan, sagot na ni Kuya Ingo. O, sige na. Tugang Kuya Ingo. Ay Kuya Ingo na Kuya. Tugang. Laurel Adventures, hello sa'yo. Ayan. Wag na, Si Kuya, ka na dyan ng salita. Tugang Kuya Ingo. Ay, Kuya Ingo. Kuya man talaga ako. Oy. Tayong Tugang Ingo. Nagiging Kuya Ingo. Nabubulol na si Ninang. Kayo talaga, Ninang, relax ka lang. Hindi nga sure kung ikakasal. Ay? Relax ka Ako lang. dyan. Relax lang kayo. Si 130, gusto ko reception gan. Anong si 130? Gusto ko reception gaganapin. Si 130, ano yan? Ano yun? Ito, Ano ang yun? daming alam ni Tugang Ingo. Kuya Ingo, ano ba yung si 130? Ang dami siguro ang dami nang naninungan to. Oo. Ay, alam Kuya niya mga lahat Ingo, ng ano. Alam mo, Kuya Ingo, hindi kami, kung talagang ikakasal kami, hindi kami magpapabongga. Oo. Oo, kasi mas excited talaga ako sa mga kinakasal. Ang dami ko kaya... Hindi po kami magpapabongga. Alam nyo kung anong bubonggahan namin? Aray ko. Alam nyo kung anong bubonggahan namin? Helicopter daw.
Oo nga, nasa sky. Helicopter, C-130 eroplano. Hindi na, wag na. Ayaw namin ng Madisgrasya. masyadong Binata pala si Tugang, magarbo. si Tugang, Ediwao. Okay na kami na Ediwao. simple lang. Papakilala ko, gusto mo may papakilala ko sa'yo, Ediwao. Uy, si Ninang talaga. Ay, wag mag-ingat kayo kay Ninang. Yung mga sinasabi ni Ninang nagkakatotoo. Oo, delikado yan. Mag-ingat kayo, guys. Dahan-dahan lang kayo, ha? Wag kayong Tingnan mo, may nagkatuluyan tuloy dito. Yung totoo lang Dahan-dahan guys kayo. talaga. Alam mo nyo, ako magkukwento lang slight lang sa inyo mga inaanak ha. Masaya talaga ako dahil dito kayo nagkakilala man kayo doon sa ibang channel. Pero dito yung ninyo. Dito Ninang. Oo, dito talaga. O dito Pero kayo. pasalamat pa rin ako kay Ate Helen. Oo, Helena. Helena. Ate Helena. Oo, kasi alam nyo, nung time na nakilala ko to si Nairicos, ay Kay nako. Ate Helena. Oo, kay Helena, kasi kagrupo namin si Helena Dinlasa. May sofa friends kami. Ilan lang kami sa sofa friends. Wala pang tugaw ata that time. Umakyat ito, nambubudol to si Nairicos. Siyempre, mahilig ako sa music. Mahilig akong makinig. Pag alam ko yung magaling kumanta talagang nilalab ko talaga yan. Kaya dapat Ganyan si Ninang. ganyan Namumulot si siya ng Ninang. mga singer. mga singer, nandyan si Papa Jam nga. Pero hindi ko, napuntahan ko din yung live na nakaakyat siya, pero pumunta nung Webes sa akin. Kaya lang may something sa, niya. Pag nagustuhan ko talaga, punta ka sa bahay ko, ganyan. Tapos, ano yung sabi ko, Nak, sa'yo, na love na kita. Oo. Doon mo. Love na kita, sabi ko, love na kita. Tapos, ko pa kasi, Bicolano, di ba? Bicolano. Oo. Tapos, yung bayan niya, Karatig bayan din namin. Katabi ng mga bungog. Yung mga bingin sa amin. Parang, kumbaga, na yung ko, kasi magkalapit kami nito, talagang Tapos pumunta siya sa bahay ko. At time naman na yon si Chichay talagang, na sa akin. Solid matagal na. Solid na sa team. Wag na yung solid. Ayan na naman solid eh. Diba? Basta lagi Sama na ako naman nasa ang loob niya. Basta laging nasa stream ako ni Ninang noon. Tambay ako kasi work from home ako no marami akong time. Every weekend, nasa stream ako ni Ninang. Nung time na bago lang siyang akyat, siya ang parang nanguna sa live ko na kumanta. Dati. Oo, kasi pinicture ko pa yun Parang story ate or pinost ko sa Facebook, kaya naalala ko yun na. Ang payat ko pa nga doon. Ganyan yung background mo na. Talagang iba yung iba talaga. Iba. Nag-improve yung ko yung streaming ko dahil sa sessions nga. Kailangan i-improve. Oo. Yun, tapos maraming nangyari. Tapos, iyan nga, si Nairicos din, nagre-regular na rin na paakyat-akyat sa akin. Kasi nga, gusto Pero ko. lapida. Oo. At bakit hindi ka dyan nagpapakita ngayon? Hindi naman makikita. Diba? Tapos, Hindi naman nakikita. kasi, may team din kami, si Kuya IG, ayaw din niya ng lapida. Bakit nakalapida, maganda ang boses, ganyan. Kaya pag pumupunta to sa akin, bakit open cam ka na, ganyan. Hindi talaga ako pakita dati. Umakyat lang ako, kanta lang. Ninang nagpakita siya one time. Hindi ko alam kung yung time na yun yung nagkantahan kami. Nagpakita siya one time, tapos sinabihan ko siya, ang pogi naman nito pala tapos hindi nagpapakita. Ewan ko, bumalik na siya ulit, nabudol ko siya. Diba? may incident noon time na yun na simula ng live ko hanggang dulo. Hanggang ending. Yun. Tapos nag-usap tayo by messenger. Si Mag-alas 12 na, hindi pa na-end. Utang na loob. Sabi ko, ayaw nyo mag-end nun Nagsasagutan kasi kami guys ng kanta. Tapos sabi ko kay Chichay, first time na talagang nag-stay sa live ko. Hindi ko lang alam kung bakit. Sabi ko kay Chichay kasi... Malabo pa kaya camera ko nun? Malabo. Malabo na lang yung sa akin? camera ko. Malabo siya yung siya.
Sa Uy. green screen. Nagbablurred. Oo, nalabo. Kasi yung laptop camera lang yung gamit ko nun. Uy, Kasi thank you, diba, Eddie. Wow. Di ba nung naging kayo na ng talagang official na inamin nyo na, pig-review ko yun eh. May review ko yung... Oo nga, may Tapos pasin pa sinid yung sa akin ni Ninang. Ninong. Ay, textin ko Sinid talaga. ko sa'yo, pero sinend ko na yun kay Chichay. Pinapanood ko yun time na yun. Bakit mo Ninang inano yun? Hindi ko alam kung bakit. Inalukay mo sa baul. Hindi ko Buti pa talaga. yung aso ka, cute. Eh, di ba pogi ka din daw? Eh, di ba, akyat ka nga dito. Gwapo to si, Chubby. Pakyatin natin, lagyan natin ng hagdan. Diba? Ba't yata pala to? Kabsat to eh, kabsat. Ay, sorry. Naglagay ka na pala, Ninang. Na doble. Sorry, guys. Okay lang, nak. Ganda ng... Ganda po na Singgo. pop filter ni bride-to-be. Wala nga akong filter eh. Wala, oh. Walang filter yan. Walang pop filter to. Yan. Ayan. Direct Di ba akyat ka? Ay, hindi talaga, guys. Ayoko talagang... alam nyo, guys, ayoko talagang magsasalita na dahil... Hala? Seryoso yan si Tugang wag kayong... Ano raw? Ano raw tanong niya? Kailan daw ang kasal nyo? Seryoso. Bakit po ako tinatanong nyo? Hindi po ba yung lalaki dapat yung tanong eh? Ako tinatanong nyo, abang. Pare, kasal mo pa. Kasal me. Pag may ipon na, kala nyo madali lang magkasal? Naku, sasabog ang live. Umakyat si Kuya Ingo. Oo nga, pinapasabog niya yung live. Just walk up daw. Okay lang, Tugang. Wag mo pa ding problema ng ipon. Manay, ilan ang subscriber mo, Manay? Ako? Subscriber ko? Manay Bicolana. Oo. 5,480. Okay. Sa akin, 3,000. Ipalagay 3,000. Tapos sa'yo, Chika, ilan na subscriber mo? 4 plus. Kulang ko lang 5,000. 5,000. Pati doon sa sa Kasanga Foundation, maraming malalaking subscriber mga channel. Kulit ko na natin 1,000 isa. Ayun, makakaya ko na kayong dalawa niyan. Ano daw? Pilitan? Ano ba to? Wag! Alo? Parang ganun. Tukang. Nambubudol Na-echo Kuya Ingo, sabi ni Ate Leslie. Dami mo alam mo. Wag Tugang naman. tingnan mo, sana all maraming sob. Tugang Dadami din yan. Dadami din yan, Eddie, wow. Pag Kasi po ganyan medyo po. matagal na kaming nag-iikot eh. Ikot-ikot po kayo. Tsaga-tsaga lang. Kanina pa ako Tatlong taon na kami sa YT Opo, matagal na po kami nangingisda din, na dumaan din kami sa ganyan. Ngayon medyo relax na kami kasi medyo okay. Yung problema ng Mayura natin, nandiyan si Mayura Pondermay, sagot niya lahat ng munisipyo. Ano raw? Sagot daw lahat niyang munisipyo. Si Mayura. Kakasal ki Mayor. Sis Leslie go, kanina pa ako nakikinig sa iyo, sabi ni Ate May. Kakasal ki Mayor. Ate May, wala po kaming kinalaman dito. Pasensya na po kayo at nadadamay Ate po kayo May. sa kalokohan ni Kuya Ingo. Si Kuya Ingo kasi. Lahat na Tamad papilis. ako mag-ikot-ikot. Baka mahilo pa ako sa akin ni Kuya Ingo. Lahat na papilis. Dinamay pa ako. Lahat na papilis sa ikakasal nyo, Chay, sagot na yan ni Mayura Ponder. Yung sinuman. Paladisyon to eh. Pinasa mo pa kay Ate May. Dinamay mo na naman. Kaya walang problema ng pag-iipon, gasto. Walang problema sa gasto, sa pag-iipon. Walang problema dyan. Pag ako, wala akong nakain Kuya Ingo, sa Utang na loob. Hindi pwedeng, guys, hindi pwedeng kasal-kasal lang walang kain-kain. Oo. Hindi pwedeng pagmamahal lang. Kailangan din may makain, abang.
May meron tayo dyan, meron tayong tagsubaybay dyan, may-ari ng subdivision, walang problema sa bahay nyo, may sarili ako yung bahay. Oo. Wala nang problema. Ano daw? May sarili daw siya na bahay? Ano yun? Ganon din kami tugang hindi, wow. Opo, parehas mo lang po kami, Eddie, wow. Dati kasi nung pandemic, yung mga lockdown, syempre wala naman tayong ibang ginagawa, kaya puro YT lang kami. Yan, sila Ninang yan, kasama namin yan. Itong Damunggol na to, panay ang ano din yan, gala. Ngayon po kasi medyo bumabalik na sa normal ang Pilipinas, tapos marami ng activity. So, ayan, pasulpot-sulpot po. Hindi. Baka pagkatapos ng eleksyon, balik kayo. Oh, lockdown na naman. Oh my God. Wag naman, Nina. May plano pa naman ako. Wag naman, lalo nang hindi matutuloy. Alam mo na, di ba sa ano? Dito wag sa amin, problema okay lang. na sa amin. Wag Wala na- nang face mask. Kahit sa grocery, pwede ka nang walang... Talaga? Wala na kayong face mask? Mabuti pa dyan eh. Wow, Dito kailangan sana pa. all. Pwede, mga bata, yung mga anak ko, ano na, wala nang... Oo, dapat pag magpakasal may bahay at pera sa bangko. That's true. Yes! Wow. Big yes! Yan. Ay, hindi. Dapat yan. Sigurado kayo. Sigurado talaga kayo. Hindi yung pwedeng kasal-kasal lang, guys. Kayo mapalulo kay Ingo. Sure yan, magugutuman kayo. May planong umakyat, ligaw. Ligaw? O Umakyat magligawan? ligaw daw. Sino? Umakyat ligaw? Gusto mo umakyat ng ligaw, Edward? Wala naman dito. Sino ba? Sige, tulungan Sino, ko. Kuya Edward? Oy, ako talaga, guys. May sasabi Huwag lang nang ako. problema ng kasal. Huwag nang problema ng kasal. Kasi ata sa susugang ligo. No? Hahampasin ko to ng case. ikaw nga kung mausap dyan, Damunggol, parehas kayong lasing. Mainggo, matulog ka na. Magturog ka na. Walang problema sa ano. Ulit na naman. Naka-repeat one talaga. Parang si Boss Amil paglasing. Parang si Boss Amil kausap ko. Alam niyo ba? Alam niyo mga inaanak, nag-live si Auntie Codette. Umakyat si Boss Amil. Yes. Ang ano niya, Naka-video Kailan? lang ako dun. Kahapon. No. Hindi Kahapon, kahapon. sabi nga daw nag-concert daw si Boss Amil. Hindi kahapon. Nung last time na, kailan? umakyat. Tapos nandun kami ni Tugang Connie, ay nako. Parang nasa Talaga? sa ibang planet siya. Oh. Kaya nga. Tagay pa, Kuya Ingo, sabi ni Ate Leslie. Ibang planet. Tawan-tawa si Ibang Kuya Edward. Ibang planeta kasi nga, ganun nga, nakatagay. Ang kulit niya sa taas. Nakatagay. Manay. Ganda ka ng kanta. Tungkol mo na sa tagay. Ang tagay ang pinaka-busy sa tao. Magturog Kasi ka. Ate Ann, still here. Biglang lumabas si ate, ano? Dahil sa tagay, nakikilala ang tao. Oo. Ang totoo yan. Bala ka dyan, Ninang, kausapin mo yan, Ninang, kausapin mo, nagigigil ako dyan. Ayoko ng usapang tagay na yan. May magagalit yan. Saka akin din, tugangin ko, ayoko nagtatagay. Kasi, dapat Kita ako ang mo? taga-tagay. Kita mo? Ganun ba? Kung gusto ko magtagay, para makilala ko ang isang tao eh. Ganun Hindi ba? mo na kailangan nun. Sus naman, Kala ko matutulog na yan si Ate Ann. Oo nga. Hindi makatulog si Ate Ann, nakikimarites siya. Kikimarites din niya si ate Ann. Mag-i-sponsor din ata ng isang leon. Ate Ann, yung sinasabi ko sa'yo kaninang umaga, i-PM mo sa akin na marites pala ako sa GC niyo. Sabi ni Tugang Udiwaw. Oo nga. Halimbawa, Tugang Ingo, manliligaw ka, nakainom ka? Ay, dapat. Ay, hindi pwede. Hindi. Kakain akong Luciprot. Hanap ka ni Ingo. Oy, si Banong din. Umakyat, nakainom. Magkakatropa yan sila eh. Si Kuya Bano, si Pag nakatagay ka, malakas ang loob. Pag hindi nakatagay, wala. Ay, nako. Hindi ako rin. basta sa akin. Hindi pwede yun. Aba? Di pwedeng,
Di pwede yon pag nanligaw. Oo, Oo, guys. Oo, hindi Kailangan, talaga pwede. maayos kayo kasi walang babaeng magseseryoso sa inyo tapos nanligaw kayo nakainom kayo. Hindi kayo papaniwalaan. Huwag Ako ganon. nagsasabi sa inyo. Huwag ganun. Saka ako nanliligaw sa oras ng alas 11. Tapos alas Dun kita may alas 11. Para Sa Katagay nag-run para makaakyat sa'yo, Tugang. Ayan, tinan mo yun, sabi ni Ate Anhar. Pakatagay ng... sige, Tugang. Para ano, sige. Okay lang yan. Sige, ako nanliligaw, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 na... Ay, kausapin mo yan, Ninang. Naantok ako dyan. Wala ka dyan. Tapos na kami sa ligawan na yan. Oh, nga yan dalawa. Anong gusto mo, Tugang, Kuya? Ay, Kuya Ingo na naman. Titikman lang para pag Oo, that's true, Ate Ann. Pagka Ay, ganyan, tatama may yan, maitim Ate na Ann. balak. May maitim na balak yan. Tugang Ingo. Ganito. Ano bang gusto mo? Tutulungan kita? Ano ba? Hindi ko kasi alam kung single to si Ingo eh. Hindi ko alam. Oh. Para Triple. Hindi, may single yan, Ninang. Single sidecar. Ay. Triple siya. Si Manay Sara nakatagay nung sinagot ako. Oy. Seryoso ba? Si Manay Sara talaga. Baka Seryoso baliktad ba pa. yan? Papupupukin ka na naman ni Manay Sara na nga. Kanta ka na, Chichay na nga. O sige, kanta na natin si Kanta mo na, nak. para matigil na tong lasing na to. Kanta The na. fact, what is the reason behind ligaw? Di ba manliligaw ka para mag-asawa ka? Yes. Oo, dapat talaga. Yun Hindi ang yung manliligaw ka, nakalasing ka, ano yun? Pa-request ako ng Magkabilang Mundo, please. Ayan. Kakantayin Yun, ni no. Damunggol po yan. Oh, Ito na mamaya, muna yung Ate request May. ni Kuya Edward. Try ko lang. Hindi ko sure kung alam ko talaga tong song na to. Pakinggan natin. Hindi ko sure kung alam ko talaga to. Even though it's been so long, my love for you keeps going strong. Remember the things that we used to do, like kissing the rain till the sun shine through. I try to deny it, but I'm still in love with you. I miss you like crazy, miss you like crazy. Adjust. You went away every hour, every day. I miss you like crazy. I miss you like crazy. You know. No matter what I say or do, there's just no getting over you. I can see the road shining in your eyes, and it comes with such a sweet surprise. You seem believing it's worth the wait. So hold me and tell me it's not too late. We're too good together. We're starting forever now. I miss you like crazy. Miss you like crazy. Ever since we went away, every hour, every day, I miss you like crazy. I miss you, baby. Loving us will never end. Just touch me and we'll die. That's for you, Kuya Edward. Ay, Kasangga Foundation. Live stream po. Just one night, and we had a magic feeling like we used to do. Hold on tight, and whatever comes along, we're gonna make it through. Sing believing it works the way. So hold me and tell me it's what you lay. We're put together, we're starting forever now. And I miss you like crazy, miss you like crazy. No matter what I say or do, there's just no getting over you.
thank you, Eddie. Wow. Crazy, I miss you like crazy. No matter how to say I do, that's just to get it over you. Inaanak ko yan, syempre, tugang ano. Ang taas! Huwag kayong mawawala bukas. Try Ayan, namin bukas. para sa'yo, Kuya Edward. Thank you, Ay, everyone. nabisuhan ko na sila, pero habol sila Maya kasi may mga kompromiso sila pag Opo. Sunday. Ate Kaya, May. oo. Pero Sana sana umabot. maging, last umabot. hour. Kasi, kung 1 p.m. Pinas time ang start ng baka sa dulo sila. Gabi sa Opo. Pinas. No, anak? Oh. Baka Opo. kayo. Sorry gabi. po. Oo, Busy po kasi sa ayan ang umaga. mga yan, Mga gawa, may lovers trabaho. and singers ng ating Team Tugang. Talaga yung pambato Yan. sa aming team. Binabato! Itatapon na kami. No, wow. Pinag-isa na kasi sila, pinag-isa na kaya Ay! Talaga naman. Representative. uy, proud kaya ako na. Kaya nga, kahit Dalawa hindi ko pa kayo nakakausap, pinag-aano ko na kayo eh. May, Ay! Alala? sorry talaga. Kasi kanina ba, May, Tugang, nag-usap tayo bago ko kayo kinonfirm. Kasi, basta, 12 to 5 p.m. Ay, 5 p.m. Ala, 5 hours. 5 p.m. Maka kaya? Hindi ko Naku. lang alam. Parang Wala. alanganin talaga, Tugang. Alanganin. Oo, kasi mayroon meeting yan si Chichay pag Sunday kasi. Sunday yun eh. At tapos yung isa. Kami naman may trabaho. Tapos alas 4, alas 5, papakain ng baboy manok. O, di ba? Pero sa live for a cause ni Eugene, nandun sila. Ay, Sunday rin yun, nak. Pag gabi naman, Ninang, okay Gabi lang. naman ata kay Kuya Eugene. Kay Kuya Eugene. No, 2 gabi ba? p.m. nak. Ay, 2 abot pa PM. yun. Mahaba yung Abot, stream mahaba niya. yun. Alam mo Hanggang na, gabi yun. Mga Si- 6 p.m. siguro siya matatapos. Sana pag umabot ako, Ate Mai, kasi usually 5:30 to 6 p.m. natatapos yung aking meeting. Maghapon po kasi yun. Hindi ko magagamit ng Mahabang laptop dahil ako po ang nag-host sa meeting. So, Oo. pasensya na po. Gabi pa po basta ako ano na available. Ayan yung founder nak ng kilala nyo yan, Akit yan. Opo, kilala ko siya. Nagpupunta ako sa Familiar kanya. din nga sa akin si Ate May. Oo, may yan, jowa. Ay, sana all. Jowa, hindi naman jowa. Mamay, may umakyat sa akin taga Maryland. Wag, hindi naman yun, ikaw talaga. Ikaw na naman, Huwag Ingo. niyong ganyan na. Huwag niyong Jowa, ganyan. Ate Ann! Ate Ann Hart! Anong oras ka matutulog, Ate Ann Hart Lion? Alam mo si program, Unheart. Grabe yan, nak. Sa isang channel ko, siya lang ang viewers ko. Until Oh, end. wow. Ala, Wow. talaga naman. Very supportive. Sana all may jowa, Ate Ann. Aba, Hoy, halika na Tugang Ann. Baka magkaroon ka ng akyat na dito. sa live ko. Wala, may jowa na yan. May jowa yan, yung tigre. Ay, Oh, di ko alam, sabi ni Ate Ann. Hindi ano kung ano oras siya matutulog. Hindi rin Marites si Tugang. Oh, hindi yan Marites. Sobrang oh, Marites. hindi. Sobra. Pa-request ng Take Me to Your Heart by Michael. Ay, may lalaki yan. Ay, di, kantay ko muna yung request ni Ate May. May request Oo. ba si Ate May? Wala. Ay, yung Single. jowa na sinasabi, friend yun. Hey, Ma'am. pagkariya pa rin, pagkanta mo pa rin ha. Kaya mo Ha? pagkanta mo pa rin. Pagkariya mo pagkanta mo. Ay, dikitan mo na to si Huli niya niya. Tawag kayo. Sino ba? Kala ko dalaga si Unheart. Dalaga talaga si single mom si May. Single mom. Hindi, Kasi nasabi, hindi teenager pa lang si Maymay. Ayan na. May. Ayan naman siya. Ayan na si Lion. Ala, yan, si Lion King. Ayan na, Lion Girl. Nakapula pa naman. Bring jowa, Manay. Bring jowa daw ako, nandito na. bukas Leslie, magpalaro tayo, bring jowa. Pag wala, hindi tayo makaw. Aray naman panalo sa mga na kami. jowa. Mga bastos kayo. Panalo na kami. Hoy, mga bastos.
Kaingo. Si Kaigo, naka-steady na naman, oh. Ate Ann, ikaw kumausap dyan sa lasing na yan. Ang gigigil Kayong kami dalawa, oh. Bagay kayo. Nalasing na ba si Kaingo? Ala, Kaingo. Tagayan mo naman ako. Uy, naunsa man na siya. Ayan, patay tayo dyan. Tagayan na pala. Pakantahin na daw yan. Pinapalit ko pa rin yung mga video mo. Uy, sige, 8 p.m. Pinas time ko tatapusin live ko bukas. Uy, grabe. Ala. Oh, sige. Sige, 8 p.m. mga kahabol kami niyan. Bago mag-8 daw Mongol. Bago mag-8. Mga kahabol Sige kami po, niyan. salamat po sa pag-extend. Ayan, wag po kayo mag-alala, gagalingan namin bukas. Yung last 30 minutes nyo ng live stream sa amin na yon, sagot na namin yun. Kami nang bahala. Last 30 minutes nyo, kaming dalawa yon. Wow! Yeah. Utang na loob po yung Ingo, sabi ni Leslie. Ay, mag-hi ka muna Ate Ann Hart sa ating mga viewers. Mega love shoutout sa lahat ng mga viewers dyan. Ay, teka lang, may napansin ako kay Ate Ann. Ano? Bakit? Birthday mo ba, Ate Ann? Maganda ako? Ay! Hindi, birthday mo. May kanta ako para sa'yo. Birthday May niya! kanta ako para sa'yo. Birthday niya! Birthday mo ba? Ay, ka na naman ako ng kandila. Birthday niya. Birthday mo talaga, Ate Ann. Kakanta naman kita, Ate Ann. Hindi. Ayaw na niya mag-birthday. Ayaw niya mag-birthday. Guys, punta kayo sa live ko. Ayaw na nila mag-birthday. Ang ganda. Ang ganda Blooming ni Ate siya. Ann. Oh, Ate Ann. Blooming siya nung nakita niya si Kuya Ingo. Naghahanap ako ng one day jowa. Uy, bakit one day lang? Uy, bakit may ka-focus yung camera sa akin? Ano ba? Ay, ang arte niya. Ayaw daw focus sa camera sa kanya. Kukurutin kita, Ate Ann. Ang harap-harap mo dyan. Team Osmac, nandito na inyong muse. Nung unang Umakyat talaga, oh. si Ann Hart sa live, yun mas booming siya. Ala, naglaylo ka na! I love you daw. Ala, ayaw ko dyan. Ala kayo dyan. Uy, nag-I love you na. Bala kayo dyan. Ala, nag-I love you, Ana. Ala, nag-I love you. Alam, patay tayo dyan. Ninang! Alis na tayo, Ninang. Nag-I love you Ninang, na. sila naman dalawa, Ninang. Ano ba? Silang dalawa naman. Ninang. Uy, kinikilig si Ate Ann. Uy! Hindi. Lagot tayo sa asawa ni Ate Ann. Mayayari tayo. Yan na. Para sa my birthday. Birthday, Ate O yung kanta daw ni Ate May. Ann. Bagay daw kayo. Gago! Ang maraming kaarawan. Ate May, wait lang. Kanta lang ni Ate May birthday, Ate May. O yung kanta daw ni Ate May. O, ito na yung kanta ni Ate, Wala talaga. Ate May. Tugang May. Damunggulan talaga ang live. Ay, alam niyo mga naanak, si May, founder yan ha. Kagalang-galang founder ng Kakasangka Foundation. Nako, mas malala pa yan sa akin. Alam na this. Alam na. Ninang, hindi ka nagkamali na i-force mo sila sa Team Tugang. Oo. Nakakaparehas lang. Nasa tamang landas po kayo. O, ito na, para kay Ate May. Kantahin ko na. Ayan na, kantahan mo na siya, dali. Kantahan mo na. Mamaya ka na magsalita, Kuya Ingo. Ingo, mamaya ka naman ligaw. Kakanta pa eh. Magkabilang mundo naman kayo eh. Yan. Ang itim. Ay, sorry. Matao. Sorry.
Hindi po nag-uwi. Wala talaga What gagawin na lahat mapasayo lang Pade-demonetize daw yung channel. Pababain mo na dyan. sa'yo Whitney Tondo Ate Leslie. awit ko sa'yo Ay, naku, sakit ng tiyan ko. Madama kabilang man ang ating mundo kahit nasaan ka man di ka papalitan Labo ka ba? Nag-iisa ka lang kahit na langit at lupa ko ang bitbit ang aking damdamin ang naiisip ka sabay kayong nakikinig noong umaga andyan ay gabi ang oras natin ay magkasalong at aking hapunan ayoko magkahan ngunit kahit na anong mangyari balang araw ay makakapiling ka hihintayin kita kahit nasaan ka pa di ako mawawala kahit na may dumating pa dito lang ako iibig sa iyo hanggang nandyan ka pa hanggat wala na ka pang iba dito ay umaga at dyan ay gabi ang oras natin ay magkasalong at aking hapunan ayoko magkahan ngunit kahit na anong mangyari balang araw ay makakapiling ka Dito ang umaga, andyan ay gabi ang oras natin ay magkasalong at aking hapunan ayoko magkahan ngunit kahit na anong mangyari umaga andyan ay gabi ang oras natin ay magkasalong at aking hapunan ayoko magkahan ngunit kahit na anong mangyari balang araw ay makakapiling ka Ang ganda pala nun. Oh, ang ganda na kanta. Pang OFW. Grabe. Magkabilang buhay. Kabilang mundo. Oy, team song daw. Team song. Ano team song nila ni ni Ingo ay taka ni Ate Ann? Hindi, team song namin yan ng mahal ko. Ang tanong, mahal ba ako? Ah. Sabi ni Tugang ano. Yun lang. Uy, Kalimbang boy! Hello! Ano na naman? Kalimbang. Ganda. Oh, ganda, no? Kabilang mundo Kantay na. mo pa rin yung Viva Hindi, pag kabilang mundo, minsan kabilang bahay. Kantayin mo Viva Forever pa rin. Viva Ha? Forever. Ano daw? Viva Forever, kantayin mo daw. Viva Forever? Ano yun? Oo. By Alma Uy, Peron. Kalimbang boy. Si Michael to. Si Michael ang nandyan. Viva Forever? Baka gusto mo kaming Oo, Viva kantahan ng Forever.
Ano yan? Kalimba. Spice Girl? Basta Viva Forever, hanapin mo dyan, buddy. Hanapon ko. New Master All-in-One Clay Wash. Fights germs, controls oil, helps prevent pimples. Mukhang hindi ko to alam ah. Ayun na. Ngayon, Viva Forever. O, yan. Antay mo na yan. Gorde ko ni Aram. Ipakanta mo kay Jay. Ha? Ipakanta mo kay Jay. Paano ko nakakanta na? Di ko man ani Aram. Kuduton ta ka. Hindi ko to kabisado. Aba, ngayon ko lang narinig to. Si Jay, alam ni Jay kanta yan. Alam ni Jay. Ala? Si Chiche talaga? Oo. Oh, hindi ko talaga kabisado. Bala ka dyan. May, halika na, May. May word ka, May. Bakit may pinag-uusapan si Edward sa si May sa si ano dyan? Si Leslie. Parehas lasing nag-uusap. Eh, ba't may lalabs na dyan, oy? May lalabs daw, oh, sabi ni Edward. Oh. Nandamay talaga si Kuya Ingo. Uy, hindi yan ano, kalimbang. Halika na. Si ano to, si Michael? Alam mo daw ba yung Chai? Yung ano? Alin yun? Gum. Yung Viva Alin? Forever daw. Ha? Viva Forever. Ewan ko dito kay Kuya Ingo, aba. Ewan ko dyan. Kudutong ko na ang ano kanina. Baba ko na Ang bunay, nga. ang bunay-bunay kani kudutong ko na. Ano daw? Kuya Mael, shout out. Bunay-bunay, nak. Alam mo, Ano bunay-bunay? Hindi po. Itlog. Itlog. Ano yan, ang bunay-bunay, pinsan niya yung kuyukot. Oo, yung kuyukot. Pinsan niya yung kuyukot. Wala ko dyan. Hala, Sabi ko Ninang. itlog ha. Bitlog. Ay! Itlog. Laminang. Oo. Makukurot na naman tayo. Behave. Si Kuya Edward pala yung ano, lalabs ni ano, charing. Kaya pala nandyan si Kuya Edward eh. Ano? Hindi. Ay, wala. Kaya, I love you forever. I love you. Founder. Nako. Umakyat na nga. I love you Hello, forever. shout out. I love you founder. Mga permission text sheet mo na eh. Permission text sheet. Mais ka. Ay, nako! Andyan si... Ala. Ano to? No! Alam, nag-akyata na. Pagbigyan nyo na. Hello? Uy, umayos kayo. Umayos kayo Ay. ha. Lahat ka. Umayos kayo. Nandun yung Uy, forever ko. hello, Michael. Ang aking mga inaanak na singer, Hello po. Chichay, Nairicos TV, sa Team Tugang. Hello po. Hala. Si Founder Michael din. Si Founder Michael. Ayan. Kulang yata si, ano? Si, You know? Ayan. Paborito niya yung song na kinanta mo. Team song namin yun. Team song ba Sa kabilang niyo? mundo. That is Yung wrong. kininang Bicolana kasi iba na favorite niya, Kabilang Bahay. ay, nako. Hindi ko na yan nire-request na dati. Behave na tayo ngayon. Ay, di naman na. Kulang yata. To si Ingo ng tila. Ha. Anong tila? Parang ewan ko ba, hindi ko maintindihan to si Tugang Ingo ngayon. Hello, Anong tila? thank you ha. Salamat sa ano. Kalimbang boys yan, ano, nak. Apo. Shout out sa... Boys. Aba, Shout yung out bahay sa nila. Pamilya natin. Oo, nasa Shout out ano sa lahat yan. na kasangga. Shout out sa lahat na kasangga. Shout out. Ano daw? Ano sabi mo? Tinatanong si Founder Michael. Tirahin ko to. Ibaba na nga yun. Naka ano ka ba, Tugang talaga? Ano ba talaga? May ano, pababa naman ng bahay nila. Binaba ko na kanina, ma'am. Sige, bababa ko ulit. Hindi ko na, Binaba ko kanina eh. Nakasama yung foundation at saka yung Kalembang Boys. Ay, hindi ko na. Kuya Ingo. Saglit, baba ko ulit ah. Sige, para Tapos ano. akyat ulit ako sandali. Sige. Kuya Ano, Ingo. iniwan si Kuya Okay, Michael. Sino nang susunod na kakanta? Ikaw, nak? Chichay? Yung request ni ano? Ay, panglalaki Alin yung yun? ninang eh. Say the Alin? Google na muna. Oh, sige. Alin yun? Yung Anong request yun? Na. Alin? request ni?
Request ko, Beautiful in White, kantahin mo na pa di. Yun na naman siya. Ba yan? Nagre-request ka. Hindi mo aram. Aba. Beautiful in white. Maganda May yan. request kanina eh. Hindi may request kanina. Nandito. Asan na Oo, yan? Sino nag-request? nakalimutan ko. Eddie Wow yata yun o si Kuya Edward ba yun? Ay, hindi ko na. Oo nga, si Tugang Idiwa. Parang wala na dyan. Teka lang po, hanapin ko lang Baka po. nakatulog Baka uli. Ay, Tugang Idiwaw. Halika Hindi may na. request talaga. Nabasa ko rin kanina. Kaso Oo. kalimut. Kanta lang. Take me to your here. Ano? Yun. Yun, Babs. Ayan. Take. Ayan yan, bahay ni Kalimbang Boys. Ayan si Michael. Sige, puntahan ko. Oo. Take me to your heart yung Michael Kemerut. Okay, meron. Oh, yun nga. Yan. Ito. Try ko lang. Oo, maganda. Sinking. Charing. Try. Ano to? Kalembang Boys on the way. Nakapang taste yun. On the way. Alam niya. Oh. Try. Hide from the rain and snow. How are Trying you? to forget, but I You good? won't let go. Looking at the crowded street, listen to my own heartbeat. So many people all around the world. Tell me where I could find someone let you go. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what love is, have another clue. Tell me that the one day can be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It is here. Take me to your heart. Standing on a mountain high, looking at the moon to the clear blue sky. I should go see some friend, they don't really comprehend. We need too much talking without saying anything. All I need is someone who makes me wanna say. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what love is, have that I do. Show me that wonder can be true. They say nothing lasts forever. We only here today. Love is now or never. Bring you far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Seryoso Show me yan. what love is. Di, baka malamangan. Nawala tuloy. Easy. Take me to your heart. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It is it. Take me to your heart. Yan. Ano pala yung song na yun? Maganda naman.
Huwag kayo mawawala Lovers bukas, need to be ha? in love for Jesus. Paabutin mo alas 9. Kailangan yung humabol bukas. Alin? Ayan. Habol daw tayo bukas. Sige po. Habol kami, Ate May. Ate May. Ay, request si Auntie Codette. Thank you. Oo nga, Ano daw, lang. To be in love. Ano daw? Need to be in love daw. Ay, pambabae yan. Auntie Codette. Hindi ko alam to eh. Wait lang. Ano yan? Carpenters? Need to Oo, be in love? carpenters yan. Parang alam ko to. Sabi ko. Sininang na lang po kakanta. The boses I know, na. Yun Hindi ko alam po eh. I need to be in love by Carpenters. Baka masunog daw pag umakyat. Nasunog na si Damonggol. Ay, ito yung kanta ni Ninang Rosemary. Oo. Yun, saka ni Ate Glendang. Kanta niya to. Ayoko kantahin to. Ay. Paborito ni Ninang Rosemary. Itong, I need to be in love. Di ba yun? Oo, yan. Kinanta ko yan lately lang. Ikaw na lang, Ninang, kumanta, please. Ikaw na, Ninang. Try ko. Kumakain yung isa eh. Try ko na. Try ko, ha? Kain po ako biskuit. Aldrin Escano, mega love shoutout. Celine Doyle. Thank you, Helen V. Celine. Yeah. Ate Ann, heart, akit ka na, dali. Ang ganda mo pa naman, ayaw mo umakyat. Hindi talaga, nag-blooming si Tugang Anhart kasi first time Dali na. Live ata ni Ma'am. Baka merang Oo, manliligaw. nag-blooming talaga siya. Blooming, di ba? Baka may birthday niya kasi ngayon. Oo, birthday kaya blooming, naka-red, Oo, naka-red kaya lipstick naka-red na eh. rin. Nakantahan na ng pasyon eh. Tapos na kaya Holy Week na. Uso pa ba ang pasyon? Ay, meron pa. May Santa Cruzan pa. Mayo naman yun. Mayo. Eh, nagsisimula na ngayon. See? Patapos na kasi yung Abril. Wait nila. Sige. Madre, ano tawag yan? Mayo di... Kayo. Ano yan? 20 minutes na lang para makapagpahinga na kayo. Yan. Hanggang lang. Sige. Auntie ko laki pa dito ng ba? bahay ni Aldrin Escano. Wala bahay yan. Sorry, Auntie ko dito ha. Di tayo singer. Kagaya na yung dalawa dyan. Ito ba yun? Carpenters? Wala sa pagkakit eh. Busy na. The hardest thing I ever done is keep believing there's someone in this crazy world for me. The way that people come and go to dream for our lives, chance could come and I might never know. Used to say no promises, let's keep it simple. But without all the helps, you say goodbye. It took a while for me to learn nothing comes for free. The price I paid is not enough for me. I know I need to be in love. I know I wasted too much time. No, I ask perfections of a quiet, perfect world, and falling up to things that I will find. Wala na. May ata net niya. So here I am with pockets of good intentions, but none of them will comfort me tonight. Right awake at 4 a.m. without a friend inside, hanging on a hope, but when alright. I know I need to be loved.
akin nauna yung fan. Ay, maganda kaya to. Ginagalingan, no? Maganda to. Naganda ko natutugang. Ay, na. Maganda yung lyrics niyan. Oo, super. Oo, Tsaka, mostly naman sa Carpenters na mga kanta, paborito ko. Thank you, Ate Codet. Uy, sige, Kuya Ingo. Tugang Ingo. I know I need to Exit na daw be siya. in black. A medida que los vehículos Ay. Wala, may nagbabarilan na. Ala. Thank you, Tugang. Thank you, ha. Thank you sa support, Tugang. Love you, Tugang. Ay, bakit Akin ba nag-ilapit yun? na pa si May? Ano, may nagluluto? Si May ata, si May. May nagpiprito? Tugang Ingo, thank you, Tugang. Thank you talaga. Grabe ko mga prito, wagas. Ala. Ay, hindi sa akin yun ah. Nung hindi, sa'yo yan. Sa'yo, Ate May. Oo. Kukurting kita, Ate May. Reward, salamat. Thank you. Huwag na. Ililipat ka yung nunal mo sa noo. Grabe siya, baka noo. Tira. Ano yun? Ano yan, Tugang? Ano yun? Dito? O, bigla siyang ano yan? Nag-grounded yung ano niya. Oh, Sa yung ano ata, side set. earphones. Baka low bat na or something. Oo. Baka ano? Nakakala mo nagpiprito. Yes, parang nagpiprito. Akala namin may ano dito. Kala namin, si Nina nagpiprito habang kumakain. Hindi na ako, alam mo, hindi pa ako na lunch. Pero okay lang. Ay. Sige na, Sina. Olo, whitey pa mo. Okay lang. Ay, tita more. Uy, diet man. Too much whitey yan. Too much whitey. Hindi. Kasi ano naman, heavy naman yung breakfast namin, kanin. Kaya okay lang. Too much whitey kaya di nakati ng meeting. 2 months mo lang si Pilyo. Ay, Sino na sunod? Sino na? Para si ano na, si Agum na. Oh, ikaw na. Aliciana. Si Agum na. Ano lang, ito na lang, para sa mga in love dyan, ito. Ako na lang muna, nak. Hayaan mo na si sige. Nina. Pahinga ka dyan. Sige. Habang kumakain Go, pa siya. Ninang. Go. Sa mga in love dyan, May. Mamaya si Ate May na. Dreaming, was he dreaming? Or I am really lying here with you? Maybe take me to your heart. Though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And now just fall in love again. Just one touch and then it's happening every time that I go. I just fall in love again when I do. I can't help myself. I fall in love with you. Tugang Rosemary Official, naglalap siya raw. Thank you, Tugang, for coming. Ninang Rosemary. Sana all. Magic, must be magic. You know. The way I hold you at tonight that seems to fly. Easy for you to take me to a star. Heaven is that moment when I look into your eyes and know I just fall in love again. Just one touch and then it's happening every time that I go. I just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love.
can't help myself and fall in love with you. Tugang Rosemary. Pumasok pati si Tugang Rosemary dito sa YTO. Thank you, Tugang. Mari. Oh, Mari ko, Mari. Ayan. Thank you so much, mga inaanak. Oh, nag-15 pa tayo dyan. Sige, guys. Siguro mag-last. Ninang Rosemary. Tigisa kayo, nak. Tigisa bago mag-time. Sige, Ninang. Oo, Last song tigisa na. kami. Sige. Ikaw, nak, Chichay ang una. Ako muna, Ninang. Kasi isa panguli na ako. Ate Ali, may love shoutout sa'yo, Team Osma. Hindi nyo nakita kaganda ni Ate Ann kanina. Birthday niya po. Birthday niya. Mukha lang kayang Leon. Ayan. Ninang Rosemary, di ka nakatiis. Kinanta yung song mo. Sa susunod, ikaw na magkanta niyan, ha? Ninang Rosemary, ha? Ann, happy birthday! More birthdays to come. Mabuhay ka hanggat gusto mo! Huwag magsawa ka. Alam mo, damunggol din ko si ano. Alam mo. Damunggol din nga eh. Isa rin eh. Talaga naman. Ay, naku, ang saya namin, nak, nung Webes, na gabi sa live. May umakyat nga. Akala ko talaga. Naghuy pa naman si Ate Ann. Huy! Oo ba, pagbalik ko sa Kuwait, kakanta daw Ninang, hindi ko lang na isulat mo, ilista mo, kakanta si Ninang Rosemary dito ng I Need to Be in Love. Mga 10 yung kakantayin niya na I Need to Be in Love. Hindi kasi talaga, guys, i-reply ko talaga yung mga live ko. Kaya, yung mga pinag-usapan, yung mga promises dyan sa live, kaya... May grabe kayo, sabi natin. Ala? Maniningil talaga, maniningil. May grabe kayo. Oo, kaya wag kayo dyan alam mo, kayo ha, kayo ha. Sige, nak. Basta ako isa lang love ko. Ay. Nakita mo, I love you, Pounder. Ay. Ay, wait lang, napapaihina ako. Uy, May, pwede dito, May. Alam mo ba, May, itong dalawa nagkatuluyan. Huy! Mamarites talaga. Dito ka talaga, May, Tugang. Saka si Michael talaga. Susundan ko nga ito si Michael. Pagpakantay natin sa susunod. Mami, ipilit mo. Kahit dumugo, ipilit mo pa rin. Buliin niya ako. Uy, Ate Ali! Ali siya na! Naningin sila sa akin dito. May nakalista na agad ay naapo. Sige na, para hindi na mandamunggol si Ate May, no? Dahil meron naman siyang minamahal. Ay, At mahal na etong kantang ito ay para sa inyo. Hindi natin natanong. Next, bukas na lang. Ha? O kay sarap sa ilalim ng kalawakan, pagkapiling kang tumitig sa kawanan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahal. Oho! Wisit ka talaga, kapansit kahit kailan ka talaga, panira ka eh. Now, parin kita sinta. Hilayo may nagniningning, mistula kang tala. Sa tuwing kakasama ka, lumiliwanag kang daan sa kislap ng iyong mga mata. Pag ikaw ang kasabay, puso'y napapalagay. Dito matumis, wing hawak ko ang iyong kamay. O kay sarap sa ilalim ng kalawakan, kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahal na nating dalawa.
dalawa. Daig pa rin ang liyab na aking nararamdaman sa tuwing tayo'y magkabilang mundo. Isang tingin ko lang sa buwan, napalapit na rin sa'yo. Langit ay nakangiti, nag-aabang sa sandali. Buong paligid ay nasasabik sa ating halik. Nailab na si Kuya Michael. Sarap sa ilalim ng halakan, kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang walang bituin sa pagmamahal nating dalawa. Nating dalawa. Shoutout to Kuya Michael. Puntahan mo na po si Ate May ngayon. Ate Connie. Pinamimigay na namin. Ha? Ate Connie. Namimigay na namin si Ate Ann. Ay, si Ate May. Ate Anhard. Ninang Rosemary. Gusto ko talaga yan. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan, kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Nating dalawa. Halika na sa ilalim ng kalawakan, samahan mo akong tumitig sa kawalan. Saksi ang warat bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Nating dalawa. Ninang Rosemary, thank you for that lovely music. Ayun naman si Kapansit. Halika na sa maitim na kalawa. Huli niya ako. Ikaw Nadali talaga naman ko dun, Kapansit eh. Manang-mana ka sa pinsan mo. Anak, last song, last. Oh, last song na. Oo, thank you so much sa sa pag-akyat. Magmamarites na si Ninang. Last song. Galingan na guys. Uwian na talaga. Wake up in the morning and I raise my one hand. Wag mo masyado galingan, baka maagaw ka. God from the field and there are less made. Tot, si Ate Mo. Only God knows where I'm at. I'm dead along the road, but she's gone now. Gathering the wind. Oy, Ninang Rosemary. Wala po kayo nakikita sa screen, huwag niyo pong agawin na. Charot. Wala po yan. Nanutang lang yan na gitara. When they sing your heart in my seat, when I listen every something, then they have to answer me. They tell me when I'm wanted, yeah, I am wanted man. BFF, pasok. Oho. Guys, huwag kayong makinig, wala yan.
sought to keep. I'm looking for forgiveness, but the policy put there. Lord, can I ask a favor, and I hope you understand. Cause I live like to the fullest, it's a garden like a man. Standing down the bullet, let me wake my final stand. Shot time in the face, Lord. Take me down, road true. I'm going out with the face, Lord. Lord, that never took a first, but a few first, Lord, and I know it's on. Call me your Lord. Ang bilis daw na kamay. Pwede ka daw idayo sa divisory. Dayo. Dayo? Ano yun? Snatcher? Oo, ninang. Ginawa ko yung snatcher ni Kapansit na munggol talaga. Ano ba yun? Kahit kailan talaga to si Kapansit. Nako, kayong dalawa talaga. May angel ng buhay ko. May galaw shoutout. Yun Yan. Uy, Ate thank you May, guys. wag- Sumapalakpi ka dyan. Ay, May. Ay, Ate Maya, okay lang mahulog basta sa tamang tao. Yun Yung angel. Oh, di ba yung Mabuti ako angel? nasa tamang tao na ako. Hoy. Diba? Pero kung may angel ng buhay ko, may angel talaga. Oy, thank you mga inaanak ko. Sure, Nina. Ikaw pa ba? Welcome, Ninang. Ayan, thank you so much. And sa lahat ng mga pumasok kanina pa, until end na nandyan, sumama, na-miss ko talaga kayo. Ayan, alam nyo naman, talagang wanto sawa talaga ako. Ayan. Yan. Ate Ann, ayun si Ate Ann nag-stay hanggang end. Thank Ay, you. angel ng buhay ko. Thank you, Jaycon. Oo nga eh. Ayan, thank you, Jaycon ha. Salamat sa patapos na. Ayan, thank you sa Auntie pasok, Codet. Jaycon. Baba mo yung bahay mo para madikitan ka, Jaycon 30. Sige. Baba mo muna. Channel. Ayan, natin Alin? yan, mga dating Si baba mo yung bahay Jaycon. mo. Patapos na kami, gwapa, kasi late na rin sa Pilipinas yung mga inaanak ko, na mga magagaling na singer. Ayan, Pilipinas yan para Jaycon, baba mo yung bahay mo, yung main channel mo, gwapa. May binaba Thank you siya. din sa mga binaba ko na yung kasangga, bahay Ate mo. Mai. See you tomorrow. Go to channel na lang kayo, nak, para Ayan ba yung bahay po niya? Ali dyan. Yung My Angel? May angel ng buhay ko. Yan ba yung Yan ba yun? Ay, hindi ata Ninja kasi. ata? Pero 361 na rin yung Ninja. Oo. 361. Siguro naman. Eh, yun na yata. O kasi may isang yan eh. Puro live eh. May live eh. Oo. Sige. Sige, dikitan namin to si My Angel. Thank you, Eto na gwapa kami. ha. Kasi nagkita kami. Naka-live na si Papa John TV. Puntan ko nga. Hindi siya nakaakyat kasi busy siya. Siguro pumasok lang siya kanina. Okay na ba yung sound niya? Jaycon 30 channel. Naka-live na siya eh. Nagpap-up sa akin ngayon. Kaya ang Philippines kasi siya pag maaga pa. Yan na nako ang main channel. Right, Thank you Nina. sa See you lahat tomorrow. Sa lahat ng mga tugang. See you Thank you so much. tomorrow. Sa lahat ng mga tugang. Bye-bye. Na umakyat. Thank you so much Bye-bye. mga inaanak ko. Thank you. Love. Sir Ninang, love you, Ninang. Ayan. Thank you so Salamat much, din sa- guys. And see you tomorrow, guys. Sa live ni Maymay. Ayan, JLS niya. Nandun ako. Maaga tayo matulog. Mamaya. Yan, Para nakapin po. Nakapin yung mga niya. Ayan. Good night. Yan, nasa main ako ni ito yung Jaycon. Jaycon 30 nak. Oh. Jaycon 30. Ang niya. Ingat ang lahat. Thank you sa sa pagpasok Jaycon. Ayan. Okay na. Kasi 5:35 Bye, na. Ninang Rosemary. Good night Bye mga po, inaanak. Ninang Ha? Rosemary. Ingat kayo. Ingat po. Ate Codet. Ingat. Ingat.
Ingat. Bye-bye. Thank you so much. Bye-bye. Thank you so much, guys. Thank you sa lahat ng I love you both. Thank you. Hagdan, kakanta ako. Si Kapansit. Utang na loob, Wala ka kapansit dyan, budol kapansit. yan. Damonggol. Oho. Hindi yan ang ako kakanta. Tigilan mo kami. Ngayon ka pa nagpahagdan kung kailan matatapos mo. Langgana ng Sara. Pag nakita ko to si Kapansit, apakan ko paan nito. Lola. End na pala. Oho, end na pala. Wisit. Yung B8 niya, ng oo. Yun talaga yung nagpa-bad trip sa akin ng isang araw. Oho. End na pala. Oo. Yan. Ay, naka, Auntie Codet. Auntie Kadawin ko lang Codet. yung dalawang yan. Okay na ba yung mo, Auntie Codet? Uy, tugang Edward, thank you so much. Good night. Matulog Si Kuya Edward din pala. Maraming Very salamat. supportive. Oy, Kuya Edward. Good Tugang night. Edward, thank you sa lahat ng mga kasangga, Team Tugang sa Kalam, and Team Musmak. Ayan, thank you so much sa lahat ng ng mga pumunta. Ayan. Thank you guys. I love you. God bless us all and stay safe always. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Bye.